Palakpak po tayo ng malakas sa ating pinakamamalapayang Jesus. Everybody shout, praise the Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang gawain po ng Jesus Miracle Crusade International Ministry ng Carlos City, Pangasinan Outreach ay magsisimula na po. Kahit ang lahat po ay magsipaghanda, amen. Ang mga nasa labas, magsipasok na po sa loob. At bago po ang lahat, mga minamahal, ating pong ipinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauuko lamang po sa ating nag-iisang Diyos na buhay. Sa ating pong napakabait na pinakamamalaping Diyos po lamang. Amen. Ang Hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. Isang mapagpalang gabi po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. At atin din pong ipinapaabot ang dobling paggalang, pagbati po ng magandang gabi sa ating pong dearly and beloved Pastor Weldy Estrada Almeida, maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren-in-law to the whole Almeida family. At lagi po nating inaalala mga minamahal ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, ating pong beloved Mama Dear. Amen. Maging sa ating pong mga beloved elders na kapiling po natin, praise the Lord, sa mga beloved choir, beloved instrumentalists, sa mga beloved pastoral worker na pinangasiwaan po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Boboy ni Amen. Katuwang po ating pong beloved sister, Ate Vines here, praise the Lord. Maging sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong live streaming, YouTube and Facebook, kung meron po tayong mga bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain po ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito po ay pinangunahan ng ating pong dearly and beloved Pastor Weldy Estrada Almeida, the end-time prophet of our loving God. Kabalikat po ating pong dearly and beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, ating pong beloved Mama Dear at mga beloved children. Amen. Praise the Lord. Tayo pinagpalang lubos ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sapagkat tayo po, mga minamahal, ay narito muli sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Aklat po ng mga awit, Kabanata po ay 133, talata po ay 1, masdan ninyo na pagkabuti at pagkaligaya sa mga magkakapatid na magsitahang magkakasama sa pagkakaisa. Amen. Napakabuti po, mga minamahal. Amen. Nakabubuti at nakaliligaya sa mga magkakapatid na magsitahang magkakasama sa pagkakaisa, sa pagpupuri, sa pagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen, na laging lumilikha ng maingay at may kagalakan na pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. Ayaw ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ng tahimik na pagpupuri, mga minamahal. Kaya sabi nga po ng aklat ng awit, 101 hanggang 2, magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon, kayong lahat na lupain, mga lingkod kayo na may kasayahan sa Panginoon, magsilapit kayo sa kanyang harapan na may awitan, amen. Kahit kapag tayo po ay narito sa ating bahay-sambahan, mga minamahal, amen, wala tayong ibang iisipin, kundi ang ating pinakamamahal Jesus lamang, amen. Kung paano po natin mapaluluguran ang ating pinakamamahal na Jesus, amen. Kahit nga po, mga minamahal, kapag nalugod ang ating pinakamamahal na Jesus, mga minamahal, amen, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, ibinubuhos ang kanyang matamis at banal na presensya. Kaya nga po dito po Jesus Miracle Crusade International Ministry, talagang mahaba ang pagpupuri sa Diyos, mga minamahal. Amen? Sapagkat tinitiyak, mga minamahal, ng mga tunay na anak ng Diyos, ito po ay turo ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, mga minamahal. Amen? Tinitiyak ng mga tunay na anak ng Diyos na yung ating pagpupuri ay makaabot sa trono ng biyaya sa kalangitan. Amen? At sabi nga po ng aklat ng mga awit, 47, o ipalakpak ang inyong mga kamay, ninyong lahat ng mga bayan, magsihiyaw kayo sa Diyos ng tinig ng pagtatagumpay. Aklat muli ng mga awit, 156, purihin ng bawat bagay na may hininga ang Panginoon. Purihin ninyo ang Panginoon. Ito po pala, mga minamahal, ay nakasulat sa banal na kasulatan. Utos mismo ito ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Kaya't wala po tayong ibang gagawin sa araw na ito, kundi purihin, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan ang ating napakabait na Diyos na buhay sa langit. Walang iba, kundi ang ating pinakamamahal na Jesus. Amen? At bago po tayo magpuri, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Jesus, ang lahat po ay hinihiling na tumayo. Ating pong itaas sa ating dalawang kamay. Sama-sama po tayong dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan, mga minamahal. Ating pong hingin ang patnubay at paggabay ng ating pinakamamalapang Jesus sa araw na ito. Amen? Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa unang dalangin po ng aming dearly and beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, lubos-labis po kami nagpupuring nagpapasalamat o mahal na Panginoon sa dakilang pagkakataon, privilege na pinagkaloob mo po sa bawat isa sa amin, na kami po ay malay nakapagpupuri sa iyo, sumasamba sa Espiritu at katotohanan. Lubos-labis po kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mga pagkukulang, saan man kami nasumpungan sa aming pagsalangsang sa iyong banal na kalooban. Patawarin mo po kami, umalapay Jesus, hugasan mo po kami, linisin mo po kami ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Aming pong idinadalangin, aming pong dearly and beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, patuloy pong palakasin, palusugin, pahabain pa po ang kanilang buhay, pagpalain mo po ang kanilang buong sangbahayan. Lagisan mo po, umalapay Jesus, ang bawat yugto ng aming pananambahan sa araw na ito, mula sa mga papuring awitin, joyful solemn, sa mga buhay na patutuo na ihahayag ng iyong mga pinagpalang mga anak, sa mga papuring awit, alis sa iyo ng mga pinagpalang mga awit, hallelujah, sa pagbibigay na aming kasampung bahagi tandog, susi ng pagpapala, maging sa aming special offerings, at higit sa lahat, langisan mo po, umalapay Jesus, ang iyong banal na salita na dadalhin ng aming pinagpalang mga aral sa araw na ito. Sa amin pong mga minamahal na kapatid, naglalakbay po patungo sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa, pag-ingatan mo po sila, paratingin mo po sila ng maluwalhati sa iyong banal na gawain, umalapay Jesus. I-provide mo po ang kanilang pamasahe, kanilang sasakyan, at aming hinihiling, umalapay Jesus, ang iyong pagkilos sa aming kalagitnaan, iyong ibuhos po ang iyong matamis at banal na presensya. Kahabagan mo po kaming lahat, umalapay Jesus. Pagpalain mo po kami, mahal na Panginoon Jesus, at samahan mo po kami ng iyong kapangyarihan sa makapangyarang pangalan pinakamamahal na Panginoon Kristo. Aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. At tayo po'y magpupuri mga minamahal sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Atin pong ibinibigay ang pagkakataon sa ating pong beloved brother Joshua Villaruz upang tayo po ay pangunahan sa mga joyful songs. Amen. God bless po sa ating beloved elder, ating beloved brother Alvin Reyes sa panguna, sa ating MC at bago tayo magpapatuloy sa pagpupuri, sa ating pinakamamahal Panginoon sa kami kapahintulutan lamang ng ating beloved ordained preacher, aking pinapabot ng pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdakil, pagsamba, pagpaparangal, pagpapasalamat ay para lamang sa ating napakabait at pinakamamahal Panginoon sa ating dakilang Diyos sa buhay, at aking pinapabot ang aking dobling paggalang sa ating beloved and honorable evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, at sa mga hindi malilimutang turo at mga aral ng ating beloved Mama Dear, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, and our beloved children, at sa lahat ng mga beloved pastoral workers, sa mga beloved elders nating kasama na pinangasiwaan ng ating beloved ordained preacher, Kuya Bubunyer, katuwang ang kanilang beloved daughter, at Evangelist sa inyong mga minamahal na kapatiran, baguhan man o datihan sa inyong mga beloved Facebook and YouTube live streaming viewers. Ako'y nagpapabot na palang gabi na sa ating lahat at kung namang oras sa inyo. Ako'y nagpapabot ng pagbati, at sa mga oras ito ay tayo magpupuri sa ating pinakamamahal Panginoon sa unang bahagi ng ating panambahan sa joyful songs. At bago tayo magpatuloy, tayo muna imawit ng isang malumanin na awitin. Praise the Lord. Hallelujah. Sa lahat ng panahon, ikaw ay tapat, di mo hayaan araw ay di sumikat, patak ng ulan, di malilimutan. Sa mga biyaya mo, tunay kang tapat. Higit sa lahat, sa iyong mga anak, sa mga biyaya mo, tunay kang tapat. Handa ka lagi sa lahat ng oras, ang iyong mga
palad, laging bukas. O Jesus, tunay kang ang tapat, pag-ibig mo'y di masukat. Natatanging ka, natatanging walang katulad. Ang katapatan mo'y di kukupas, pangako mo'y di lilipas. Mananatili hanggang wakas. Tulad ng samyo, ihip ng hangin, nadarama kong ika'y laging kapiling. O Panginoon, kay sarap isipin, ang pag-ibig mo'y di magmamaliw. O Jesus, tunay kang ang tapat, pag-ibig mo'y di masukat. Natatangi ka, natatanging walang katulad. Ang katapatan mo'y di kukupas, pagko mo'y di lilipas. Mananatili hanggang wakas. Sa lahat ng panahon, ikaw ay tapat. Di mo hahayaang araw ay di sumikat. Patak ng ulan, di malilimutan. Sa mga halaman at lupang tigang, higit sa lahat, sa iyong mga anak, sa mga biyaya mo, tunay kang tapat. Handa ka lagi sa lahat ng oras, ang iyong mga palad laging bukas. O Jesus, tunay kang ang tapat, pag-ibig mo'y di masukat. Natatangi ka, natatanging walang katulad. Ang katapatan mo'y di kukupas, pangako mo'y di lilipas. Mananatili hanggang wakas. O Jesus, tunay kang ang tapat, pag-ibig mo'y di masukat. Natatangi ka, natatanging walang katulad. Ang katapatan mo'y di kukupas, pangako mo'y di lilipas. Mananatili hanggang wakas. Tulad ng samyo, ihip ng hangin, nadarama kong ika'y laging kapiling. O Panginoon, kay sarap isipin,
Ang pag-ibig mo'y di magmamaliw. O Jesus, tunay kang ang tapat, pag-ibig mo'y masukat. Natatangi ka, natatanging walang katulad. Ang katapatan mo'y di kukupas, pangako mo'y di lilipas. Mananatili hanggang wakas. O Jesus, tunay kang ang tapat, pag-ibig mo'y di masukat. Natatangi ka, natatanging walang katulad. Ang katapatan mo'y di kukupas, pangako mo'y di lilipas. Mananatili hanggang wakas. Mananatili hanggang wakas. Praise the Lord, hallelujah. O sa aking kahinaan, o palakasin mong tunay. Puso'y may kapayapaan pag ikaw ang laging gabay. O Jesus, dalangin ko sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa gawain mo ang buhay ko pag nagwakas. Praise the Lord! At ako'y iyong dinawag, iiwan ang dusa't hirap, uuwi sa bayang madlag. O Jesus, dalangin ko sa iyo'y lapit mo ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa gawain mo. O sa aking kahinaan, praise the Lord, hallelujah. O palakasin mong tunay, puso'y may kapayapaan pag ikaw ang laging kakbay. O Jesus, dalangin ko sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa gawain mo ang buhay ko pag nagwakas. At ako'y iyong dinawag, iiwan ang
sa hirap, uwi sa bayang barilag. Yes, amen, hallelujah. Oh, Jesus, dalangin ko sa iyo'y lapit mo ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa gawain mo. I am weak, but now I'm strong. Jesus keeps me from all wrong. I'll be satisfied, Lord, as I walk. Let me walk close to Thee. Oh yes, a closer walk with Thee. Great Jesus, hear my plea. Daily walking close to Thee. Let it be, my dearest Jesus, let it be. Through this world of toils and snares, if I falter, Lord, who cares? Who with me my burden shares? None but Thee, dear Lord, none but Thee. When my feeble life is o'er, time for me will be no more. Guide me gently, safely o'er to Thy kingdom shore, to Thy shore. Praise the Lord, hallelujah. Just a closer walk with Thee. Great Jesus, hear my plea. Daily walking close to Thee. Let it be, my dearest Jesus, let it be. Napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasid. Ang pagkakaisa, laging sama-sama ng magkakapatid. Kahit na may problema at wala ng pera, di ba't laging masaya? Ganyan lang ang buhay pag na kay Jesus, lagi may galak sa tuwina. O na pagkaligaya at kahanga-hanga kung tayo'y magbabatian. Di nag-iinggitan at walang tampuan, kundi nagmamahalan. O kay sarap magpuri, kay sarap umawit sa Diyos dating Ama. Tinipon niya tayo magkakalapit upang magkasama-sama. Napakaligaya at kahanga-hanga sa ding pagmasid. Yes, amen. Ang pagkakaisa, laging sama-sama ng magkakapatid. Kahit na may problema at wala ng pera, di ba't laging masaya? Ganyan ang buhay pag na kay Jesus, laging may galak sa tuwina. Napakaligaya at kahanga-hanga kung tayo'y magbabatian. Di nag-iinggitan at walang tampuan, kundi nagmamahalan. Kay sarap magpuri, kay sarap umawit sa Diyos nating Ama. Tinipon niya tayo magkakalapit
upang magkasama-sama. Kami iyong pinagsama-sama, aming Panginoon. Kami iyong tinawag sa paglilingkod, kaya't kami ay naririto, umaawit ng papuri sa'yo. Patuloy na aawit para lamang sa'yo. Yes, amen, hallelujah. Salamat sa mga awitin na aming inawit. Salamat po, kami ay ginagamit, kaya kami ay naririto, umaawit ng papuri sa'yo. Patuloy na aawit para lamang sa'yo. Kaming iyong pinagsama-sama, aming Panginoon. Kami iyong tinawag sa paglilingkod, kaya kami ay naririto, umawit ng papuri sa'yo. Patuloy na para lamang sa'yo. I live for Jesus, day after day. Yes, amen. I live for Jesus. Oh, come what will, thy sweet Holy Spirit will I obey. I live for Jesus, day after day. Thy loving kindness is better than life. Thy loving kindness is better than life. My lips shall praise thee, this will I bless thee. Thy loving kindness is better than life. I lift my hands up unto thy name. I lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, this will I bless thee. I lift my hands up unto thy name. I live for there is Jesus, day after day. Praise the Lord. I live for Jesus. Oh, come what may, thy sweet Holy Spirit will I obey. I live for there is Jesus, day after day. Thy loving kindness is better than life. Thy loving kindness is better than life. My lips shall praise thee, this will I bless thee. Thy loving kindness is better than life. I lift my hands up unto thy name. Praise the Lord. I lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, this will I bless thee. I lift my hands up unto thy name. Ako'y kay Jesus araw-araw. Ako'y kay Jesus kahit kailan. Ang kanyang Espiritu ang patnubay ko. Ako'y kay Jesus araw-araw. Praise the Lord. Ako'y kay Jesus araw-araw. Ako'y kay
kay Jesus kahit kailan. Ang kanyang Espiritu ang patnubay ko. Ako'y kay Jesus araw-araw. Ipinanganak na nga akong muli. Si Jesus sa akin tumubos. Ipinanganak na nga akong muli. Ngayon'y anak na rin ako ng Diyos. Isipin mo to'y kamangmangan. Di ako nahihiya. Sala ko kay Kristo'y pinahugasan. Sa Diyos karapat dapat lang. Ipinanganak na nga akong muli. Praise the Lord! Hallelujah! Si Jesus sa akin tumubos. Ipinanganak na nga akong muli. Gayo'y anak na rin ako ng Diyos. May lalaki na lumapit kay Jesus. Nagugulo ang isip niya. Aniya, Guro, nagbuhat ka nga sa Diyos. Kay Kristo ay nanalig siya. Ipinanganak na nga akong muli. Si Jesus sa akin tumubos. Ipinanganak na nga akong muli. Ngayon'y anak na rin ako ng Diyos. Born again, there's really been a change in me. Born again, just like Jesus said. Born again, and all because of Calvary. I'm glad, so glad that I've been born again. You may think it's foolish what I'm about to say. I'm not ashamed, no, not ashamed. One day I pray, Jesus, take my sins away. And that's when I was born again. Born again, there's really been a change in me. Born again, just like Jesus said. Born again, and all because of Calvary. I'm glad, so glad that I've been born again. All over the world, the Spirit is moving. All over the world, as the prophet said it would be. Hallelujah. All over the world, there's a mighty revelation of the glory of the Lord as the waters cover the sea. Praise the Lord! Right here in this place, the Spirit is moving. Right here in this place, as the prophet said it would be. Hallelujah! Right here in this place,
There's a mighty revelation of the glory of the Lord as the waters cover the sea. Deep down in my heart, the Spirit is moving. Deep down in my heart, as the prophet said it would be. Hallelujah. Deep down in my heart, there's a mighty revelation of the glory of the Lord as the waters cover the sea. All over the world, the Spirit is moving. All over the world, as the prophet said it would be. All over the world, there's a mighty revelation of the glory of the Lord as the waters cover the sea. Right here in this place, the Spirit is moving. Right here in this place, as the prophet said it would be. Hallelujah. Right here in this place, there's a mighty revelation of the glory of the Lord as the waters cover the sea. I waited so long, but I so was wrong in not loving you. It took me some years, some pain, some tears, but you pulled me through. I waited so long, now I see you belong deep down in my heart. Anyone who did love you from the start. You are my heaven, all is forgiven. I'm in love with you, Jesus. You put together my love forever. I will live for you. Praise the Lord, hallelujah. I was in pieces, wrinkled with creases until you came. Now I live only simply to worship your name. I waited so long, but I so was wrong in not loving you. It took me some years, some pain, some days, but you pulled me through. I waited so long, now I see you belong deep down in my heart. Did I love you from the start? I was confused then, lost in the world without the spinning round. You stopped the spinning, gave me a beginning from a solid ground. Praise the Lord, hallelujah. Life is a purpose, life let's just say consistent power, Lord. I miss forever, take me in heaven, let believe your word. I waited so long, but I saw what's wrong in not loving you. It took me some years, some pain, some tears, but you pulled me through. I waited so long, I see you belong deep down in my heart. Anyone did I love you from the start? I was confused and lost in a world without the spinning round. You stopped the spinning, gave me a beginning from the solid ground. No life is a purpose, life let the circus is a power, Lord. I wish forever, take me in heaven, let believe your word. I waited so long, but I so was wrong in not loving you. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Some pain, some tears, but you pulled me through. I waited so long, now I see you belong deep down in my heart. Anyone did I love you from the start? I waited so long, but
what is always wrong in not loving you. It took me some years, some pain, some tears, but you pulled me through. I waited so long, now I see you belong deep down in my heart. Anyone didn't love you from the start. Na ako ay malayo pa sa'yo. Di alam kung saan ang tungo. Isipan ay laging lito-lito. Diyos, ikaw nga ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman. Di tiyak ang nilalakaran. Hirap at lungkot ay laging pasan. Tila ba wala nang katapusan? Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya'y tanglaw sa aking landas. Laging namamalas, nang si Kristo'y aking natagpuan. Praise the Lord! Hallelujah! Ay naparang ang buhay ko dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. O nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya'y tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamalaso. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyan pansin ang isang katulad ko.
Inanggo mo mga kasalanan ko at ako'y lubos na iyong binago. Magmula nang makilala ka, ang buhay ko'y anong sigla. Magmula nang makilala ka, ang buhay ko'y anong sigla. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyan pansin ang isang katulad ko. Inako mo mga kasalanan ko. Praise the Lord! Hallelujah! Na iyong binago bilang ganti, Panginoon. Maglingkod ako sa'yo. Yes, amen. Gamutin mo patotoo sa dakilang pag-ibig mo, O Kristo. Tunay na dakila ka, praise the Lord, hallelujah. Tulad ko, inako mo mga kasalanan ko at ako'y lubos na iyong binago. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyan pansin ang isang katulad ko. Inako mo mga kasalanan ko at ako'y lubos na iyong binago bilang ginti, Panginoon. Maglilingkod ako sa'yo. Praise the Lord! Gamitin mo patotoo sa dakilang pag-ibig mo, O Kristo. Tunay na dakila ka, binigyan pansin ang isang katulad ko. Inako mo mga kasalanan ko at ako'y lubos na iyong binago. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyan pansin ang isang katulad ko. Inako mo mga kasalanan ko at ako'y lubos na iyong binago. Isn't He wonderful, wonderful, wonderful? Isn't there Jesus, my good Lord, wonderful? Eyes have seen, ears not heard, what's recorded in God's word. Isn't there Jesus, my good Lord, wonderful? Glory, hallelujah! Isn't He wonderful, wonderful, wonderful? Isn't there Jesus, my good Lord, wonderful? Eyes not seen, ears not heard, what's recorded in God's word. Isn't there Jesus, my good Lord,
wonderful. My God is real. He's real in my soul. My God is real, for He has washed and made me whole. His love for me is like pure gold. My God is real, for I can feel Him deep in my heart. My God is real. He's real in my soul. Praise the Lord. My God is real, for He has washed and made me whole. His love for me is like pure gold. My God is real, for I can feel Him deep in my heart. There are some things I may not know. There are some ways that I can't go. Oh, but I am sure of this one thing. My God is real, for I can feel Him deep in my soul. My God is real, is real in my soul. God is real, for He has washed and made me whole. His love for me is like pure gold. My God is real, for I can feel Him deep in my heart. Some folks may doubt, some folks may scorn. Hallelujah! All can go on and leave me alone. Oh, but as for me, I'll take God's part. My God is real, for I can feel it deep in my heart. My God is real. Glory! Hallelujah! He's real in my soul. My God is real, for He has washed and made me whole. His love for me is like pure gold. My God is real, for I can feel it deep in my heart. My God is real. He's real in my soul. My God is real, for He has washed and made me whole. His love for me is like pure gold. My God is real, for I can feel Him deep in my heart. In one of His days, oh, I'll be there to be with one who died for me. Oh, praise the Lord, for He has saved me, has given me eternal life. In one of His days, oh, I'll be there to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord, for He has saved me, has given me eternal life. I know that someday, oh, I'll be there. I know that someday I'll be with Him. Whether no sorrow, no pain, no sickness, but happiness eternally. One of these days, oh, I'll be there to be with one who died for me. Oh, praise the Lord, for He has saved me, has
given me eternal life. I was not worth the death, for I was a sinner. My destiny then was the burning hell. But Jesus came to me, and He has saved me. Now I am free from the burning hell. In one of these days, oh, I'll be there to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord, for He has saved me, has given me eternal life. In one of these days, oh, I'll be there to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord, hallelujah, for He has saved me, has given me eternal life. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Praise the Lord! Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, ang tunay na pag-ibig, hallelujah, nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, ang tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Ito ang pag-ibig, tunay na pag-ibig, ang kanyang anak ibinigay. Namatay dahil sa ating kasalanan. Ito ang tunay na pag-ibig. Glory! Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Dakilang pasasalamat ang hinandog. Praise the Lord! Karapat dapat kang purihin, purihin ka o Diyos. Walang kasing dakila ang pag-ibig mo, Jesus. Para sa iyo ang aking awitin. Dakilang pasasalamat ang hinandog. Karapat dapat kang purihin. Walang kasing dakila ang pag-ibig mo, Jesus. Para sa iyo ang aking awitin. Sadyang kailapit mo sa akin. Glory! Hallelujah! Upang ako'y iyong marinig ang lahat ng pagsamo ko, Jesus. Si O Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin at sa awit kong ito
ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay pupurihin ko'y ikaw. Ang pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus. Praise the Lord! Ito ay tunay, ako'y iyong anak na labis mong minahal. Kaya't ang awit ko'y para sa'yo, O Kristo. Ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay pupurihin ko'y ikaw. Sadyang kalapit mo sa akin, praise the Lord, hallelujah, upang ako'y iyong marinig. Ang lahat ng pagsabog ko, O Jesus, sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin at sa awit kong ito, ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay pupurihin ko ikaw. Ang pag-ibig mo aking naramdaman, O Jesus. Glory! Sa'yo, Diyos, ito ay tunay, ako'y iyong anak na labis mong minahal. Kaya't ang awit ko'y para sa'yo, O Kristo. Ikaw ay purihin at sa awit, ikaw ay sambahin sa bawat oras ng aking buhay pupurihin ko ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit, ikaw ay sambahin sa bawat oras ng aking buhay pupurihin ko'y ikaw. Ang pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus. Sa'yo, Diyos, ito ay tunay, ako'y iyong anak na labis mong minahal. Kaya ang awit ko'y para sa'yo, O Kristo. Ikaw ay purihin sa awit, ikaw, praise the Lord, hallelujah, sa bawat oras ng aking buhay pupurihin ko ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin at sa awit kong ito, ikaw ay sambahin. Glory! Hallelujah! Sa bawat oras ng aking buhay pupurihin ko ikaw. Di ko man nakita kagandahan ng buhay ko dito sa ibabaw ng mundong magulo. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan ba hindi ako mangangamba.
kabiguan man lahat ng aking pangarap. Mahal ko sa buhay, sa akin mawalay, ako'y patuloy na maglingkod sa Kanya at kailan mailip ko mga ngamba. Pagkat aking alam, darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad. Walang sino man hadlang, ito'y sa Diyos ibinigay ni Jesus sa akin. Walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan at di sa pangarap lang. Hallelujah! Sabihin man nila ako'y isang panatiko at pagdawanan ng dahil kay Jesu Kristo, ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. Pagkat aking alam, darating ang isang araw, pangarap ko'y praise the Lord. Walang sino man hadlang, ito'y sa Diyos ibinigay ni Jesus sa akin. Walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan at di sa pangarap lang. Okay, sarap umawit, awiting makalangit, puso mo'y umiimbag sa tuwa, sa galang ligaya. Magkadamang-dama mo sa iyong inawit, nagbubunyi-bunyi sa langit sa tuwa, sa galang ligaya. Praise the Lord! Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa'yo'y hatid na hindi kayang tumbasan. Ano mga awiting makasalibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit galing masiglan at masaya, magmaladang si Jesus makilala. Okay, sarap umawit, awiting makalangit, puso mo'y umiindag sa tuwa, sa galang ligaya. Pagkadamang-dama mo sa iyong inawit, nagbubunyi-patil sa langit sa tuwa, sa galang ligaya. Mga awiting magalangit, ibang ligaya sa'yo'y hatid na hindi kayang tumasan. Ano mga awiting makasalibutan, ang buhay namin noon at turusa. Ngunit ngayon masiglan at masaya, magmaladang si Jesus ay makilala. Hindi naman sasayang, glory, ang lahat ng kapaguran. Doon ay di naluluha, papahirin niya ang luha sa ating mga mata. Okay, lapit na mangyari, at bago maging muli, kaya siya ayok tanggapin
at sa araw na yun, sa iyong makapiling. Sa araw na yun, tingnan mo ang langit nakiganda. Basta mo at naroon siya, liwanag niya'y tanglad. Siya'y sisikat magpagkailanman. Sa araw na yun, tingnan mo ang langit nakiganda. Basta mo at naroon siya, liwanag niya'y tanghal sa ating buhay. Siya'y sisikat magpagkailanman. Praise the Lord! Kami ay aawi, sana kayo'y makinig. Ito ay ukol sa pag-ibig ni Jesus. Pag-ibig ng laman ay huwag nang ipagaliban. Tanggapin ang iyong kaligtasan. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya't kung iyong ibig, tunay. Praise the Lord! Hallelujah! Lamang ang lapitan. Ngayong iyong narinig ang himig na inaawi. Sana ka yung lahat ay lumapit. Panginoon, oh Jesus, ang siya'y hintay upang ang pag-ibig niya ialay. Tunay. Praise the Lord! Hallelujah! Mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya kung iyong ibig, buhay na hanggang si Jesus lamang ang lapitan. Meron akong kaibigan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Marunong siyang magpatawa kahit na kanino man. Hindi ka niya pababayaan sa oras ng kagipitan. Kung siya iyong tatawagan, naroon siya kahit saan. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinagbuksan. Pag di na makaya, siya ang tatawagan. Glory! Hallelujah! Ako'y makasalanan, ako'y kanyang minamahal. Kay rami man ng kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking iginanti sa aking kaibigan? Nang dahil sa aking kasalanan, ipinako siya sa krus. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinagbuksan. Pag di na makaya, siya ang tatawagan. Patuloy ang aking paghahanap, ako matag. Kung ibig malaman, ang sagot ay di ko. At sa banal na kasulatan, ang totoo ay nalaman. Si Jesus, kaibigan, siya palang kailangan. Pinuksan ko ang puso ko at siya'y pinapasok. Ang aking kaibigan, matagal na kumakatok. Muli akong isinilang matapos ang langit na pangarap, Jesus ko natagpuan. Kahit ako'y makasalanan, ako'y kanyang minamahal. Kay rami man ng kamalian,
ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking iginanti sa aking kaibigan? Nang dahil sa aking mga kasalanan, ipinako siya sa krus. Sa puso ko'y kumakatok, di siya'y pinagbuksan. Pag di na makaya, siya ang tatawagan. Glory! Patuloy ang aking paghahanap, wala akong kasiyahan. Meron akong ibig malaman, ang sagot ay di ko alam. At sa banal na kasulatan, ang totoo ay nalaman. Si Jesus na aking kaibigan, siya pala ang kailangan. Binuksan ko puso ko at siya'y pinapasok. Ang aking kaibigan, matagal na kumakatok. Muli akong isinila. Pangarap, Jesus ko natagpuan. Purihin si Jesus sa banal na templo, Diyos sa uwitan, purihin sa langit, sa lakas na tila. Purihin sa tugtog ng gitara, awin sa sali ng alpat lira, sa patunog ng tambol, tayo magsaya. Ang Diyos ay purihin. Purihin si Jesus sa banal na templo, Diyos sa uwitan, purihin sa langit, sa lakas na tagla. Purihin sa tugtog ng gitara, awit ang sasalo ng apat lira, sa pagtulog ng tambol, tayo magsaya. Ang Diyos ay purihin. For the Lord is my tower, and He gives me a power. Glory! On the enemy, in the difficult hour, He will crush that devourer and bring the powers of darkness and dirty by fear. For the Lord is my tower, glory! He gives me a power to tear down the works of the enemy. In a difficult hour, He will crush that devourer and bring the powers of darkness and burn my feet. There was a crowd gathering from all over the town, and it came to see what it's all about. There was a sound that came down from the upper room where the Holy Ghost has been poured out. It sounded just like a roar of mighty wind and enveloped every one of them. And the wind that blew and Pentecost, praise God, it's blowing again. The wind's blowing again. Glory! The wind's blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. So when the Lord is going to the right today, as the prophet Joel said he would do, it'll be the same from the day of Pentecost. It's for you to dwell to. Open up your heart and let the wind go in. You'll never be the same again. And the wind that blew up Pentecost keeps blowing, blowing again. The wind's blowing again. Glory! The wind's blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. There was a crowd gathering from all over the town, and they came to see what it's all about. There was a sound that came down from the upper room where the Holy Ghost has been poured out. It sounded just like a roar of a mighty wind, and fell on every one of them. And the wind that blew and Pentecost, praise God! The wind's blowing again. The wind's blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. Oh, the wind's blowing again.
the wind's blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. Come on and shout it from the mountaintop. Proclaim it in the city and streets. Go ahead, sing everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on, shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, now who will know? Jesus is coming soon. Come on and shout it from the mountaintop. Proclaim it in the city and streets. See everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Now who will know that Jesus is coming soon, so very soon. Come on and shout it from the mountaintop. Proclaim it in the city and streets. Sing everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Anytime you will know. Jesus is coming soon, so very soon. I wanna tell you what the Lord lifted me. Oh yeah, lifted me. Go back. When there's nothing else could have, Lord lifted me. I wanna tell you what the Lord lifted me. Oh yeah, lifted me. When there's nothing else could have, Lord lifted me. I was sinking deep in sin, far from the peaceful shore, very deeply sinking to rise no more. Praise the Lord! But the master of the sea heard my spirit cry. From the waters lifted me, now soon am I. I wanna tell you what the Lord lifted me. Oh, Lord lifted me. When there's nothing else could help, Lord lifted me. I wanna tell you what the Lord lifted me. Oh, Lord lifted me. When there's nothing else could help, Lord lifted me. Mababa tayo sa langit, Lord, nasa ating puso nating masaya, may bahay tayo sa langit. Walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Praise the Lord! May bahay tayo sa langit, handa sa ating kung tayo'y naroon na. Ang puso natin masaya, may bahay tayo sa langit. Walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. I've got a Holy Ghost down in my soul, like the Bible says. I've got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. When we went to the world to end up in baptized, my soul got happy and I'm satisfied. I will take nothing for my journey now, just like the Bible, just like the Bible, like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, like the Bible says. When we went to the water, when I've been baptized, my soul got happy and I'm satisfied. I will take nothing from my journey now, just like the Bible, just like the Bible, like the Bible says. Magpuri na, magpuri tayo na sa Diyos. Magpuri na, magpuri tayo na sa Diyos. Nakinanuhan, pagbo ng mga Kristyano, silang lang nagpupuri sa Diyos. Ang iba yumawi, ang iba nagpuri, silang lang nagpupuri sa Diyos. Magpuri na, magpuri tayo na sa Diyos. Magpuri na. Praise the Lord, hallelujah. Tayo na sa Diyos. Nakita
nakikita ni Juan. Ugbo ng mga Kristiyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y pumalakpak, ang iba'y tumalon, silang lahat pupuri sa Diyos. Magpuri na! Praise the Lord! Hallelujah! Tayo na sa Diyos. Magpuri na! Puri na! Magpuri tayo na sa Diyos. Nakita ni Juan, ugbo ng mga Kristiyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y umawi, ang iba'y nagpuri, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Magpuri na! Puri na! Magpuri tayo na sa Diyos. Magpuri na! Magpuri na! Magpuri tayo na sa Diyos. This is the day, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice, let us rejoice, gladly, let me gladly, for this is the day the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Be glad. This is the day, this is the day that the Lord has made. This is the night that the Lord has made. The Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the night that the Lord has made. And be glad in it. This is the night that the Lord has made. Sing till the power of the Lord comes down. Sing till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, do not shake. Sing till the power of the Lord comes down. Let's go. Of the Lord comes down. Clap till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not shake. Clap till the power of the Lord comes down. Let us dance till the power of the Lord comes down. Dance till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Dance till the power of the Lord comes down. Let us shout, hallelujah. Shout till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Shout till the power of the Lord comes down. Let's jump till the power of the Lord comes down. Jump till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Jump till the power of the Lord comes down. Sing till the power of the Lord comes down. Sing till the power. Lift up your hands, be not ashamed. Sing till the power of the Lord comes down. Let us till the power of the Lord comes down. Drop till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Drop till the power of the Lord comes down. Let us dance till the power of the Lord comes down. Dance till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Dance till the power of the Lord comes down. Let us shout, hallelujah. Shout till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Shout till the power of the Lord. Till the power of the Lord comes down. Let's jump till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Jump till the power of the Lord comes down. Rejoice, let's rejoice. Rejoice, the children of the Lord. Rejoice, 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 the children of the Lord. Rejoice, let's rejoice. Rejoice, the children of the Lord. Rejoice, let's rejoice, rejoice, the children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, the children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, the children of the Lord. Say amen, say amen, say amen, the children of the Lord. Say amen, say amen, the children of the Lord. Shall praise the Lord, shall praise the Lord, shall praise the Lord, the children of the Lord. Shall praise the Lord, shall praise the Lord, shall praise the Lord, the children of the Lord. Shall praise the Lord, shall praise the Lord, shall praise the Lord, the children of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, the children of the Lord. God's not dead,
He is alive, God's not dead. Yes, He is alive, God's not dead. He is alive, I can feel it all over me. Oh, God's not dead. He is alive, God's not dead. He is alive. Praise the Lord, hallelujah. I can feel it all over me. I can feel it, my head I can feel it, my mind I can feel it, my heart I can feel it all over me. Oh, God's not dead. He is alive. God's not dead. Yes, He is alive. God's not dead. He is alive. I can feel it all over me. I can feel it, my head I can feel it, my mind I can feel it, my heart I can feel it all over me. Oh, di ba ang Diyos ay buhay, di ba ang Diyos ay buhay, di ba ang Diyos ay buhay. Katawan, nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. Ang Diyos ay buhay, di ba ang Diyos ay buhay, di ba? Praise the Lord, hallelujah. Katawan, nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. I feel the love of Jesus and that's alright. I feel the love of Jesus and that's alright. I feel the love of Jesus and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit clapping and that's alright. I feel the Spirit clapping and that's alright. I feel the Spirit clapping and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit singing and that's alright. I feel the Spirit singing and that's alright. I feel the Spirit singing and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit dancing and that's alright. I feel the Spirit dancing. That's alright. I feel the Spirit dancing. That's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit shouting. Hallelujah. I feel the Spirit shouting and that's alright. I feel the Spirit shouting. Hallelujah. That's alright, alright. I feel the Spirit jumping and that's alright. I feel the Spirit jumping and that's alright. I feel the Spirit jumping, that's alright. That's alright. Alright. Kung ikaw may problema at walang sigla, huwag mawawala na pag-asa. Glory! Problema ilagay sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Basta nuwang ibon, kahit binabago, meron pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos ko. Ikaw may problema at walang sigla, huwag mawawala na pag-asa. Problema ilagak sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Basta nuwang ibon, kahit binabago, meron pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo ay sa pagpuri, magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nagdumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Palakpak, palakpak, pumalakpak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nagdumating. Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Lukso, lukso, lukso kapatid, pagkat si Jesus. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Magpuri, puri, magpuri kapatid, malapit nagdumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Pumalakpak, pumalakpak, pumalakpak kapatid, si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Lukso, lukso, lukso kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, like Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah,
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me, it's bubbling on inside, bubbling on inside, bubbling on inside. It's all over me, bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire. It's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. It's bubbling up inside, bubbling up inside. Hallelujah. It's all over me. It's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. It's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me, bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, dear Jesus made me whole. Some people are understanding that Jesus saved my soul. It's bubbling, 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 it's bubbling in my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Hallelujah. Some people are understanding that Jesus saved my soul. It's bubbling, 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 it's bubbling in my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, that Jesus made me whole. Some people are understanding, Jesus saved my soul. It's bubbling, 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 it's bubbling in my soul. We bring the sacrifice of praise to the house of the Lord. We bring the sacrifice of praise to the house of the Lord. We offer unto you sacrifices of thanksgiving. offer unto you sacrifices of joy. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And All that is within me. Praise the Lord, hallelujah. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me. Bless His holy name. Oh, bless the Lord, oh my soul. Praise the Lord, hallelujah. Oh, my soul, and all that is within me, bless His name. Praise the Lord, hallelujah, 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 praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Tunay na napakasarap magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon at dito nagtapos ang ating pag-awitan sa mga joyful songs na alay lamang para sa ating pinakamamahal Panginoon at tayo na may darako sa ating kasunod na pag-upuri sa pamamagitan ng mga solemn songs at habang naghahanda ating beloved song leader, ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes, at hinihiling na tayong lahat ay muling manalangin upang tayo samahan at patnubayan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat sa iyong pangalan. Aming pinakamamahal Panginoon ng dalang beloved Pastor Willis Almeida. Maraming salamat sa patuloy kalakasan, kalusugan, buhay. Taglay ng bawat sa amin sa pagpaparating sa amin sa dakong ito ng malatay tigdas. Maraming salamat sa pag-ingat mo sa amin at ganoon din sa
Pagkapala pagkakataon na ito, binigay mo sa amin upang aming kamuli, sama-sama mapapurihan, malulhatin, masambang mapasalamatan sa Espiritu at sa katotohanan. At bago kami magpatuloy sa pagpupuri sa iyo, kami lahat ay nagpapagumbaba, lumalapit sa iyong paan, nagsumama nagsisisi, isang kami nasumpungan sa pagkakasala. Ito may sa isip, salita o sugo, patawarin mo kami, hugasan kami ng iyong banal na dugo siya sa krus ng Kalbaryo, aming dadalangin na patuloy kalakasan, kalusugan, mahabang buhay ng aming dearly beloved Pastor Lizar Almeida. Patuloy mo sila pagpalain panghuwakan, pag-ingatan sa po ng buong Almeida family at sa aming asagawang pagpupuri sa pamamagitan ng mga solemn songs. Hallelujah lang Son, ang mapapuri uwitin na aming alas sa kusang kapanan gamitin, pagsilbing doon ng spiritual na pagkapala, hindi mawalan ng kabuluhan ang aming pagdalo sa gabing ito. Puspusin mo kaming lahat ng iyong napakatamis at banal na presensya na siya kami kailangan. Pagpalay mo kami at sa unang dalan, beloved Pastor, will destroy Lamed, amin ang naki na katugunan ng aming mga dalangin habang sama-sama na pinaplasit na tinatulian mo, demonyo gawa na ko ay mga adlang, demonyo itong mabalakit sa pagpupuri lumayos sa Paschal Sound. In Jesus' name, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Hallelujah, hallelujah. At tayo magpapatuloy na sa pagpupuri sa ating pinakamamahal sa mga solemn songs at akinang binibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved song leader, beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. God bless po, beloved brother Joshua Villarus. At tayo po magpuri, mga minamahal, ating awitan, ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. You deserve the glory and the honor as we lift our hands to worship, as we magnify your name. You deserve the glory and the honor as we lift our hands to worship, as we magnify your name. You are great, you do miracles so great. There is no one like you. No one else. You are great, you do miracles so great. There is no one like you. No one else like you. Sa'yo ang luwalhati at karangalan. Ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Sa'yong luwalhati at karangalan. Ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamanga. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y alay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y alay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus.
kami ay tumatawag. Sapagkat ikaw ang lagi naming patnubay sa landas na aming tinatahak. Sa dinami-rami ng mga tao sa sanlibutan, kami iyong hinango. Hinugasan ng banal na dugo ni Kristo. O Jesus, salamat, napakabuti mo. Walang katapusan na pasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahangahangang ginawa mo't nilikha sa amin, O Diyos na dakila. O Diyos, maraming salamat. Sa iyong pangalan kami ay tumatawag. Sapagkat ikaw ang lagi naming patnubay sa landas na aming tinatahak. Sa dinami-rami ng mga tao sa sanlibutan, kami iyong inango. Hinugasan ng banal na dugo ni Kristo. O Jesus, salamat, napakabuti mo. Walang katapusan na pasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahangahangang ginawa mo't nilikha sa amin, O Diyos na dakila. Walang katapusan na pasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahangahangang ginawa mo't nilikha sa amin, O Diyos na dakila. O Diyos, maraming salamat. Sa iyong pangalan kami ay tumatawag. Sapagkat ikaw ang lagi naming patnubay sa landas na aming tinatahak. Sa dinami-rami ng mga tao sa sanlibutan, kami iyong hinango. Hinugasan ng banal
sa dugo ni Kristo. Jesus, salamat, napakabuti mo. Walang katapusan na pasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahangahangang ginawa mo't nilikha sa amin, O Diyos na dakila. Walang katapusan na pasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahangahangang ginawa mo't nilikha sa amin, O Diyos na dakila. Pupurihin namin ang iyong pangalan, aawitan na may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namit kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay, pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan, ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Pupurihin namin ang iyong pangalan, aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming paglungan, pag-asa namit kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay, pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan, ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay
buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Upurihin namin ang iyong pangalan, aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namit kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay. Pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw, Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Pupurihin namin ang iyong pangalan, aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namit kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay. Pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman.
sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Di ko kayang bilangin, bituin nagniningning. Dagat ay di ko masukat, di sakop ng paningin. Ang ulap ay bakit patuloy na lumilipad, at saan nagmumula ang hanging habagan. Ang pigilin ang umagay di ko magawa. Sa buong kagandahan ng iyong mga likha, kay lawak ng sansinuko, nagawa ng iyong kamay, na kayang-kayang sakupin maging ang kalangitan. At kung maitutumbas ang aking isipan, di man lang matulad sa maliit na langgam. Narito ako't buhay ko ay ibibigay, buong puso't kaluluwa sa'yo'y ilalaan. Di masukat ang biyaya na sa'yo'y nagmumula. Sa bawat bagong umagay, bumubuhos sa lupa. Tunay nga kahanga ka, O Diyos. At karapat-dapat kang Panginoon. Kung paanong di ko masukat ang langit at lupa, di ko rin kayang sukatin ang handog mong biyaya. Tunay na kahanga ka, O Diyos. At karapat-dapat kang Panginoon ng lahat. Hallelujah. Di masukat ang biyaya na sa'yo nagmumula. Sa bawat bagong umagay, bumubuhos sa lupa. Tunay na kahanga-hanga ka, O Diyos. At karapat-dapat kang Panginoon. Kung paanong di ko
ko masukat ang langit at lupa. Di ko rin kayang sukatin ang handog mong biyaya. Tunay na kahanga-hanga ka, O Diyos. At karapat-dapat ka, Panginoon. Di masukat ang biyaya na sa'yo'y nagmumula. Sa bawat bagong umagay, bumubuhos sa lupa. Tunay na kahanga-hanga ka, O Diyos. At karapat-dapat kang Panginoon. Kung paanong di ko masukat ang langit at lupa, di ko rin kayang sukatin ang handog mong biyaya. Tunay na kahanga-hanga ka, O Diyos. At karapat-dapat kang Panginoon ng lahat. Di ko kayang bilangin bituing nagniningning. Dagat ay di ko masukat, di sakop ng paningin. Ang ulap ay bakit patuloy na lumilipad? At saan nagmumula ang aking habagat? Ang pigilin ang umagay, di ko magawa. Sa buong kagandahan ng iyong mga likha, di masukat ang biyaya na sa'yo nagmumula. Sa bawat bagong umagay, bumubuhos sa lupa. Tunay na kahanga-hanga ka, O Diyos. Ang karapat-dapat kang Panginoon. Kung paanong di ko masukat ang langit at lupa, di ko rin kayang sukatin ang handog mong biyaya. Tunay ngang kahanga-hanga ka, O Diyos. At karapat-dapat kang Panginoon. Di masukat ang biyaya na sa'yo'y nagpumula. Sa bawat bagong umagay, bumubuhos sa lupa. Tunay na kahanga-hanga ka, O Diyos. At karapat-dapat kang Panginoon. Kung paanong di ko masukat ang langit at lupa, di ko rin kayang sukatin ang handog mong biyaya. Tunay ngang kahanga-hanga ka, O Diyos. At karapat-dapat kang Panginoon ng lahat.
Kadiang kaibuti ng ating Panginoon. Nagtatapat sa habang panahon, maging sa kabila ng aking pagkukulang, biyaya niya'y patuloy na lahat. Katulad ng pagsikat ng gintong araw, patuloy siyang nagbibigay taglaw. Kaya't sa puso ko't damdamin, katapatan niya'y aking pupurihin. Dakila ka, O Diyos, tapat kang ang tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man, maasahan kang lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Kaya, O Diyos, ika'y aking pupurihin, sa buong mundo'y aking aawitin. Dakila ang iyong katapatan, pag-ibig mo'y walang hanggan. Dakila ka, O Diyos, sa habang panahon, katapatan mo'y matibay na sandigan. Sa bawat bighati, tagumpay man ay naroon. Daluyan ng pag-asa kung kailangan hinahon. Pag-ibig mong alay sa'kin noon hanggang ngayon. Dakila ka, O Diyos. Dakila ka, O Diyos, tapat kang ang tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man, maaasahan kang lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Dakila ka, O Diyos, tapat kang ang tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man, maaasahan kang lagi, maging hanggang wakas itong buhay. Dakila ka, O Diyos, sa habang panahon, katapatan mo'y matibay na sandigan. Sa bawat bighati, tagumpay man ay naroon. Daluyan ng pag-asa kung kailangang hinahon. Pag-ibig mong alay sa'kin tuon hanggang ngayon. Dakila ka,
mundo. Di kayang ilarawan ng kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula uang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo. Di kayang gilarawan ng kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula uang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo. Di kayang ilarawan ng kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula o ang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Wala kang katulad, wala nang higit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Wala kang katulad, wala nang higit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Wala kang katulad, wala nang higit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Saan man ako, ika'y lagi kong
kapiling. Iniingatan, kinagabayan ang landasin. Inaalala mo aking kakainin, maging ang aking darating. Sa pagtulog, maging sa pagkagising, ikaw ay laging nagkamasid sa akin. Tulad ng isang bata, ako'y nilalambing, minamahal, inahagan. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, ihahandog, maging ang aking buhay. Saan man ako, ika'y lagi kong kapiling. Iniingatan, kinagabayan ang landasin. Inaalala mo aking kakainin, maging ang aking darating. Sa pagtulog, maging sa pagkagising, ikaw ay laging nakamasid sa akin. Tulad ng isang bata, ako'y nilalambing, minamahal, inahagan. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, ihahandog, maging ang aking buhay. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, ihahandog, maging ang aking buhay. Turuan mo ako ay lumakad na ayon sa iyong kalooban. Sa bawat hakbang ko, iyong iparamdam upang hindi na mawalay pa. Hallelujah. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, ihahandog, maging ang aking buhay. O Amang mapagmahal,
iyahandog maging ang aking buhay. Iyahandog maging ang aking buhay. As for me, I will behold thy face in righteousness. I will be satisfied when I wake in the likeness. I want to be, oh, just like you, Lord. As for me, I will behold thy face. Aming Diyos, inaasam Buhay pamasdan, pagising ko sana. Ikaw, O Diyos, ay kapiling na ang nais ko ay matulad sa'yo. Sa'yo, O Diyos, sa kabanalan mo. Ating purihin ang Diyos ng may kagalakan. Pasalamatan si Jesus at paglingkuran. Ating awitan ng Diyos sa kanyang kabutihan. O di nagbabago ang kanyang pagmamahal. Minsan pa ating purihin ng Diyos ng may kagalakan. Amen. Hallelujah. Pasalamatan si Jesus at paglingkuran. Ating awitan ng Diyos sa kanyang kabutihan. O di nagbabago ang kanyang pagmamahal. Buhay ay kasaya kung si Jesus ang iyong kasama. Kagalakan sa puso ay puno ng sigla. Buhay ay kasaya kahit na may problema. Sa tulong ng Diyos di ka na dapat mag-alala. O buhay ay kasaya kung si Jesus ang iyong kasama. Kagalakan sa puso ay puno ng sigla. Buhay ay kasaya kung may problema. Sa tulong ng Diyos di ka na dapat mag-alala. O Diyos, ikaw nga ay kamangha-mangha. Amen, hallelujah. At kay ganda ng iyong mga gawa. Mundo'y puno ng iyong pagpapala. Sa iyong salita nagmula. Hallelujah. O di nagkukulang biyaya mo sa akin. Kaya't ika'y aking pupurihin. Salita't utos mo'y aking susundin. Maging ang buhay ko'y sa'yo rin. Kasaganaan man at kayamanan, praise the Lord, sa pagsunod sa'yo'y makakamtan. Halina tayo ay mag-alay sa Diyos na sa akin nagbigay buhay. Hallelujah! Oh, hindi nakukulang biyaya mo sa akin. Kaya't ika'y aking pupurihin. Sa
salita't utos mo'y aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo rin. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Amen, hallelujah. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong paalisin. Ang Espiritong Banal papagariin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritong Banal papagariin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. Kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa akin. Amen, hallelujah. Oh, kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa iyo. Kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa atin. Mabuti ang Diyos, mabuti ang Diyos sa lahat. Ipalakpak ang mga kamay at ating ikaw ay sabayan sa pag-indak at pagsayaw-sayaw. Ipakita mo, kapatid, na mabuti ang Diyos, mabuti ang Diyos sa lahat. Glad to be in God's service, glad to be in God's service, glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live, He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. Oh, glad to be in God's service. Amen. Glad to be in God's service. Glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live. Hallelujah. He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. I'm glad you reach out before me. I'm glad you look down and you choose me. I'm chosen to work in the vineyard of the Lord. And now I give to Him all my mind. I give to Him all my soul. I wanna use this body for my one more time. Even hallelujah. Oh, glad to be in God's service. Glad to be in God's service. Glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live. He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. I search for Him, and I know not what I'm looking for. I long for Him,
and I know not what I'm longing for when I found Jesus. And I know that I could search no more, that filled my longing down in my soul. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. No more searching, no more looking around to find something worth living for. Well, I found Jesus and there's no doubt about it. He's everything I want anymore. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. No more searching, no more looking around to find something worth living for. Well, I found Jesus and there's no doubt about it. It's everything I want anymore. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. Well, I went to the water and I've been baptized. My soul got happy and now satisfied. I wouldn't trade nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. Well, I went to the water and I've been baptized. My soul got happy and now satisfied. I wouldn't trade nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. Amen, hallelujah. Holy Ghost Down in my soul, just like the Bible says. When I went to the water and I've been baptized, my soul got happy and now satisfied. I wouldn't trade nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible said. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilagak sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Hallelujah! Masdan mo ang ibon kahit pinabagyo, mayroon pa rin silang aawin. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng luto. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilagak sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Hallelujah! Masdan mo ang ibon kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. It's the Holy Ghost and fire, keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. The Holy Ghost and fire that is keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah! Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's bumping up inside, bumping up inside, bumping up inside. It's all over me and it's bumping up inside. My Jesus, bumping up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire now, keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. The Holy Ghost and fire now, keeping me alive, my Jesus, keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah,
hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 praise the Lord. Hallelujah, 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 praise the Lord. Oh, bless the Lord, oh my soul. Oh, bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Purihin natin ang pinakamamalang Panginoon. At God bless po sa ating pong song leader sa pangunguna sa ating congregational singing. At napakasarap talagang mga minamahal ko, alayo ng mga papuring awit na ng pinakamamalang Panginoon. Amen? Amen? Talagang mga minamahal ko, hallelujah, talagang nararamdaman po natin mga minamahal yung iba yung kasiglahan. Kapag mga minamahal ko, hallelujah, lalo na tayo po'y pinawisan. Amen? Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon with all our might, mga minamahal ko, hallelujah, ay atin talagang pinapurihan, pinalugdan ang ating pinakamamahal ng Panginoon sa mamagitan ng mga kalangit na awiting ito, mga minamahal ko, hallelujah. At tayo na po'y darako sa kasunod na bahagi ng ating pananambahan, ang paglalahad ng mga pinagpala at mga buhay ng mga patutuo ng ating mga minamahal mga kapatiran sa pamagitan ng ating testimony portion. Ngunit bago ang lahat, mga minamahal ko, hallelujah, muli ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila at pagsambay na ukol lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Muli nating palakpakan na ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, at lahat ng nagagalak ay magsabi ng praise the Lord. Amen. Talagang tayo po mga minamahal ko patuloy na pinag-iingatan ng mga Panginoon. Narito pa rin tayo mga minamahal ko, hallelujah, na patuloy na naglilingkod sa kanya mga minamahal ko at patuloy na tumatanggap ng mga biyaya at pagpapala galing sa ating dakilang Diyos. I give double honor and respect sa ating pong minamahal, ating ginagalang na Evangelista Waldes Almeida, at patuloy po nating inaalala mga banal na turo ng ating pong beloved Mama Dear, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Nariyan po mga minamahal ko ang kanila pong mga butihing ng ating pong mga beloved elders na kasama po natin sa ngayon, at sa inyo po aking po mga iniibig na mga kapatiran, baguhan man o datihan, at of course sa ating pong mga Facebook Live viewers, mga minamahal ko, hallelujah, sa pamamagitan ng ating pong webcast, amen, live streaming, mga minamahal ko, hallelujah, via Facebook at maging sa ating YouTube channel. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At ang sabi mga minamahal ko ng aklat ng Salmo, kabanatang 70, mga minamahal ko ang talatay 4. Ang sabi dito, mga galak at mga tuwa sa iyo, ang lahat na nagsisihanap sa iyo, at magsabing lagi, yaong umiibig ng iyong kaligtasan, dakilain ang Diyos. Let God be magnified. Amen? At mga minamahal ko, hallelujah, wala tayong ibang gagawin, mga minamahal ko, kundi patuloy na itaas. Amen? Ang mga minamahal ko, hallelujah, ang ating dakilang Diyos. Talagang yung kanya pong kaluwalhatian ay mahayag sa bawat dila, mga minamahal ko, hallelujah, na nagpapahayag ng kanyang kagandahang loob. Amen?
At ating atong mga minamahal ko, hallelujah, ipinapahayag mga minamahal ko sa pamagitan ng mga patutong ito mga minamahal ko. So ang sabi nga, let us be glad habang nagpapatotoo. Tayo po'y mga galak mga minamahal ko. Amen? Hindi natin pwedeng mga minamahal ko, sabihin na tayo po'y pinagpalang lubos. Amen? Pero ang ating pong boses mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang nananamlay. Hindi po yun mga minamahal ko magja-jive, kumbaga, mga minamahal ko, hallelujah. Kaya mga minamahal ko, hallelujah. Let us be glad, mga minamahal ko. Ang sabi mga galak at mga tuwa, ang lahat sa iyo, mga minamahal ko, hallelujah, na nagsisihanap. At magsabi yaong mga umiibig, hallelujah, ng iyong kaligtasan, dakilain ng mahal na Panginoon. Kaya akin na pong pinaghanda, mga minamahal ko, ang mga pinagpalang mga kapatiran, na mabigyan po ng pagkakataon, mga minamahal ko, sa ating pong overnight worship na makapagpahayag ng kanila pong pasasalamat. Sa ating mga beloved brothers, mga minamahal ko, ang mga unang 5, mga minamahal ko. First 5, mga minamahal ko, aking babanggitin, mga minamahal ko. Maganda po ang ating beloved brother Fernando de Guzman, ating beloved brother Edward Padua, ganun din ang ating beloved brother Judel Aquino, beloved brother Norman Entrata, at ating beloved brother Mario Fernandez. At sa ating mga beloved sisters, mga minamahal ko, maganda, ating beloved sister Ami Dillon, ating beloved sister Marisol De Vera, ating beloved sister Norma Benluan, ating beloved sister Nida Bakuyag, at ating beloved sister Jonilyn Milan. At the rest, mga minamahal ko, hallelujah, ay maganda rin, mga minamahal ko, brother Daniel Pereras, sister Evelina Rosario, ating beloved brother June Sabangan, ating beloved sister Christine Cualquiera, ating beloved brother Mark Rolin Dumalanta, ating beloved sister Daisy Tamundong, ating beloved brother Joshua Villarus, ating beloved sister Ching Garcia, ating beloved brother Samuel Villarus, at ating beloved sister Trixie Bigaong, ating beloved brother J.K. Resuelio. At mga minamahal ko, hallelujah, maganda ang bawat isa, mga minamahal ko na ating pong nabanggit. Minimum of 5 minutes, mga minamahal ko, and maximum of 7 minutes, mga minamahal ko, hallelujah. Huwag na nating pakahabaan, mga minamahal ko, masyado para mga minamahal ko, hallelujah, hindi po talaga mainip yung mga nakikinig, amen. At huwag masyadong madetalye, straight to the point, mga minamahal ko. At atin lamang babanggitin, mga minamahal, yung mga pagpapala, mga minamahal ko na ating pong natanggap, mga minamahal ko sa ating mga pinakamamahal ng Panginoon. Amen. At kung maaari, mga iwasan po natin, mga minamahal ko, yung mga panaginip natin, mga minamahal ko, at bibigyan natin ng sarili nating interpretasyon. Kabilin-bilinan po yan ng mga beloved children. Amen. Ng ating beloved parents in the Lord, mga minamahal ko, hallelujah, na iwasan, mga minamahal ko, para hindi po, mga minamahal ko, magkaroon ng confusion, ng kalituhan, mga minamahal ko, yung mga nakikinig, mga minamahal ko, hallelujah. At talagang mag-focus po tayo doon sa mga himala ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Napakarami, amen. Paano tayo nagbago, amen. Pinagaling ang ating pong mga karamdaman. Nagkaroon tayo ng COVID-19 virus, mga minamahal ko, walang confinement, walang gamutan na nangyari. Iniligtas tayo sa mga disgrasya. Amen. Pinagpala tayong lubos, mga minamahal ko. Mula sa kahirapan tayo po'y inaangat ng mahal Panginoon, economically. Amen. Yan ang mga minamahal ko, hallelujah. Kinakailangan marinig, mga minamahal ko, mga nakikinig, mga minamahal, especially yung mga minamahal ko, mga kababayan po natin. Amen. At talagang, mga minamahal, talagang mag-reflect, mga minamahal ko, yung hope na nasa atin ngayon. Sapagkat, mga minamahal ko, hallelujah, ang mga minamahal ko, buong sanlibutan nga, mga minamahal ko, dahil sa pandemyang ating kinakaharap, mga minamahal ko, ay talagang marami po ang kakaroon, mga minamahal ko, ng yung kanilang feelings, mga minamahal ko, yung kanilang pakiramdam ay hopeless na. Ang dami nadidepress, mga minamahal ko. So, talagang kinakailangan ma-lift up po sila sa pamagitan ng mga patutong ito. Amen? Talagang ihayag ang pag-asang nasa atin. Amen? Walang iba kundi ang ating pinakamamahal
na Panginoong Jesucristo. At sa hindi na po pagtatagal mga minamahal ko, let us formally open mga minamahal ko our testimony portion. At narito na po ating beloved brother Fernando de Guzman. At sundan po siya ng ating beloved sister Ami De Leon. Bigyan natin muli ng masigabong palakpak ating mga pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Praise the Lord. Praise the Lord po mga minamahal. Pinakamataas na papuri, pasalamat, pagdakila, pagsamba sa ating dakilang Diyos na buhay, pinakamamahal na Panginoon Jesucristo lamang. Hallelujah, praise the Lord. Dubling maggalang sa ating beloved Pastor Wildy Almeida at ganun din sa kanyang mga turo, aral ng ating assistant Pastor Lina C. Almeida at ganun din sa lahat ng pastoral house sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, Bubuhinir, Pastoral workers po. pastoral worker, Bubuhinir, at ganun din sa mga beloved elders, at ganun din sa inyong mga minamahal na kapatiran. Praise the Lord po mga minamahal. Ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating mahal na Panginoon Hesus mula na siya aking makilala sa ministeryong ito mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, nung araw mga minamahal, may nauna po na nakakilala sa atin mahal na Panginoon Kristo ang aking kapatid mga minamahal. Ako po'y kanyang binahaginan mga minamahal. Sa gawain ito ako po'y sumama mga minamahal. Noong araw mga minamahal, nang hindi pa ako nakakilala sa mahal na Panginoon Hesus, ako po rin mga minamahal bilang isang kabataan noon mga minamahal, taglay ko po ang lahat ng mga bisyo mga minamahal sa aking buhay mga minamahal. Wala rin po akong pagbabago mga minamahal at wala rin po akong kapayapaan sa aking puso't isipan mga minamahal. Kung ano po yung naisipan ko po mga minamahal, siya po ang gagawin ko mga minamahal. Salamat sa mahal na Panginoon Jesucristo mula nang siya aking makilala. Ako po ay kanyang binago sa ministeryo pong ito mga minamahal. Praise the Lord. At ako Hallelujah. rin po ay may karamdaman, sakit sa puso mga minamahal. Malaon din po ito na taglay ko po mga minamahal sa aking kabataan mga minamahal at sakit sa ulo mga minamahal. Ito po, ang siya rin po ang nagpahirap sa akin mga minamahal, ang sakit ng ulo na ito po mga minamahal. Dahil sa aking kalakasan mga minamahal, hindi na po ako nagpapadoktor mga minamahal, tinitis ko na lang po mga minamahal sa karamdaman ko po niyan mga minamahal. Salamat sa mahal na Panginoon Hesus. Mula nang siya aking makilala mga minamahal, ito pong karamdaman pong ito mga minamahal ay pinagaling ng ating mga mahal na Panginoon Hesus. Amen. Hallelujah. At ako po, tinanggap ko po ang mahal na Panginoon sa bautismo sa pangalan ni Jesus. At ako po ay nagpatuloy mga minamahal hanggang sa oras pong ito mga minamahal. Kaya ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating mahal na Panginoon. Pinapasalamatan ko po rin sa oras pong ito mga minamahal ang ating mahal na Panginoon sa aking pagtatrabaho sa loob ng underground mga minamahal year 2011 hanggang 2019 mga minamahal. Salamat salamat sa mahal na Panginoon sa pag-iingat niya sa akin sa pagtatrabaho mga minamahal. Nung wala na po kaming trabaho mga minamahal, napunta na po ako dito sa San Carlos mga minamahal year 2019 mga minamahal. Yung po dito na po ako dumadalo mga minamahal. At sinunod ko po ang kalooban ng ating mahal na Panginoon, dumalos ng 3 bisis sa isang linggo mga minamahal. Salamat sa mahal na Panginoon at pinaunawa niya ang kalooban niya mga minamahal. Kaya ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos hanggang sa oras pong ito mga minamahal sa pag-iingat niya po sa araw-araw ng aking buhay. Bagamat mahirap ang buhay ngayon mga minamahal, ngunit nandiyan ang mahal na Panginoon si Kristo. So, hallelujah. Panalangin
Sa Kanya mga minamahal, ako'y napupuri at napapasalamat sa ating mahal na Panginoon Hesus sa kahabagan ng ating mahal na Panginoon. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Palakpakan po natin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. God bless you, beloved brother Fernando de Guzman, sa inyo pong patutuong yan. At purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon na ating mga kapatid na ito, mga minamahal ko, talagang puspos ng maraming bisyo, mga minamahal ko. Ang sabi nga po niya, mga minamahal ko, yung kanyang talagang free will, mga minamahal ko, na kanyang ini-exercise, mga minamahal ko, talagang gumawa ng masama, mga minamahal ko. Talagang kung ano yung ibigin niya, mga minamahal, walang makakapigil. Pero ngayon, mga minamahal ko, that free will, mga minamahal ko, sinurrender na niya sa mahal na Panginoon. Amen? Para hindi na ako makapaghari, mga minamahal ko, ang kasalanan sa Kanya. Amen? Ganun naman po dapat, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang yung free will natin, amen, sarili nating kagustuhan, mga minamahal ko, dapat surrender na yan, mga minamahal ko. Amen? Hindi naman kalugihan, mga minamahal ko, sapagkat tayo po yung mapapabuti, mga minamahal ko. Amen? Amen? Kaya nga, mga minamahal ko, hallelujah, hindi na tayo, mga minamahal ko, talagang self-centered. Dati, mga minamahal ko, walang ibang magaling kundi tayo. Tayo ang nasusunod, mga minamahal ko. At ang mga Panginoon ay talagang tau-tauhan lamang, mga minamahal ko, sa ating pong mga buhay. Pero ngayon, mga minamahal ko, we took the back seat. Amen? At nang nasa driver's seat na ay ang mahal na Panginoon. Amen? He's leading our life, mga minamahal. He's directing our lives. Amen? Palakpakan po natin ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Patuloy tayo, mga minamahal ko, atin naman pong bigyan ng pagkakataon, ating beloved Sister Ami De Leon. At sunod po siya ng ating beloved Brother Edward Padua. Praise the Lord. Pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, inalatangin lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Lableng paggalang po sa ating beloved Honorable Pastor, Ministrado Almeda. At hindi po natin makakalimutan mga turut aral po na iniwan po sa ating beloved Assistant Pastor, ay ating pong Assistant Pastor, Lila si Almeda, sa ating pong beloved ordained preacher, Brother Bubinier, sa ating pong beloved Sister Pine, sa ating pong mga beloved elders, sa lahat po ng mga beloved workers, at sa inyo po lahat mga minamahal ko mga kapatiran. Ako po babati po ng magandang gabi na po sa ating lahat. Ako po nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na talagang muli na naman po akong tinawag upang siya po yung aking pasalamatan sa gabing pong to, mga minamahal. At ako po papasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nagyan po minamahal na yung aking pong mga kapitbahay po mga minamahal na nagpositibo po mga minamahal. Nagyan po na sila po mga minamahal ay pinsan po ng aking mahal na asawa mga minamahal. Talagang nagyan po na sila ay kapitbahay lang po namin mga minamahal. Ako po nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil talaga nandiyan po na talagang andyan po amin naman ako pinanalangin po maminamahal na sila po maminamahal ay ang kanilang mga pangalan po ay pina-pray request ko po dito sa pastoral house maminamahal. At tunay po maminamahal, talagang nandiyan po maminamahal na yung pong mag-asawa po maminamahal talagang hindi po makahinga mga minamahal. Talagang nandiyan po na naka-oxygen po sila mga minamahal dahil hindi po sila makahinga mga minamahal. Nandiyan na kasama din po ang sipon ubo mga minamahal. Talagang nandiyan po mga minamahal na talagang sila po nagpositibo kasi sila po sinwab test po mga minamahal. Talagang nandiyan po mga minamahal na talagang
malapit lang po sila sa aming tahanan. Magkalapit lang po aming bahay. Subalit talaga na dyan po nga, na kahit Kristiyano po tayo maminamahal, talaga na dyan din po na talaga andyan din po yung takot po natin mga minamahal dahil nandiyan na po na nasa tabi na po ng aming bahay, mga minamahal, mga nagpositibo, mga minamahal. At talaga nandiyan po na hinarangan po minamahal ang aming daan, mga minamahal. Hindi po, talagang nandiyan po mga minamahal na salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil hindi po kami kasama sa quarantine po mga minamahal. Dahil Amen. nasa loob Hallelujah. lang po kami ng compound, iisa lang po ang aming compound po maminamahal. Nasa loob po kami maminamahal. Talaga na yan po na, ako po nanalangin po sa ating pinakamahal na Panginoon. Sabi ko, mahal na Panginoon, bigyan niyo po kami ng dahan para makadalo po kami sa banal na gawain po ng aking mahal na anak. Sabi ko po ganyan maminamahal dahil po, andyan po na makakasama po kami sa quarantine. Hindi po kami makakadalo, sabi ko pong gano'n mga minamahal. Kaya talaga na dyan, napakabait po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nandiyan po kami naman ang panalangin ko mga minamahal talaga dinig po na ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Dinigyan po kami ng sariling daan po namin mga minamahal na hindi po kami makakadadaan po doon sa may positibo, nagpositibo po mga minamahal. Kaya yan din po mga minamahal ng prayer request ko rin po sila rito mga minamahal. Dito po sa pastoral. Ito na yung mga minamahal. Dahil nung gabing yun mga minamahal talagang nag-isip na po ako mga minamahal kung ano po yung may tutulong ko po mga minamahal. So yan po na pinaisip sa akin ng Malapino na talagang yung mga pangalan po nila mga minamahal. Akin po mga minamahal na pina-prayer request po dito, mami na mahal. Talaga na dyan po, mami na mahal. Talagang, so, dalawin po natin, ginagalang po natin mahal na pastor, kabalikat po ng mahal na ate po, mga mahal na manggagawa, mami na mahal. Talaga na dyan po, sila pinagaling po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Mami na mahal. Yung oxygen po, mga minamahal na ginamit po nila. Isang araw lang po yun, mga minamahal, na ginamit po nila. Dahil po, mga minamahal, yung pong babae po, mga minamahal, yung pinsan po ng aking beloved husband, andyan po na, yung kanyang sarili po, dinala niya po sa hospital, sa emergency po, mga minamahal. Dahil nga po, mga minamahal, hindi siya makahinga. At tas, mga minamahal, talagang legit po nung kukuha po sana siya na magpapa-ano po ng oxygen, mga minamahal. Dahil hindi nga po siya makahinga. Tapos maminamahal, nung kinuha po yung pangalan niya, maminamahal, dahil yun nga po, yung St. Thomas po na COVID po yung kayang nararamdaman na hindi siya makahinga, maminamahal. Talagang na-jot po na i-confine po siya doon, maminamahal, sa emergency po. At po na maminamahal na nung nalaman niya po na i-confine siya, tumakas po siya, maminamahal. Talagang umuwi po, mga minamahal, sa kanya, sa bahay po nila, mga minamahal. Hanggat nag-text po yung emergency po dun sa aming barangay na bantayan po yung teacher po, mga minamahal, na nagpositibo po, mga minamahal. At unay nga po, mga minamahal, talagang dyan po na nalaman po ng aming barangay, yun po, maminamahal, talagang sinwab test po sila, talagang nagpositibo po sila, maminamahal. At ayun din po, maminamahal, na lahat po sila mga minamahal. Kahit maminamahal, talagang ayun po na naawa po ko sa kanila, maminamahal. Talagang ayun po na talagang bilang isang Kristiyano po, maminamahal, na kakatabi po natin, kamag-anak po ng aking beloved husband, na hindi po natin alam, maminamahal, sa 14 days po na naka-quarantine po sila, dahil sa Lunes pa po sila matatapos po ng quarantine po nila, maminamahal. Andiyan po, maminamahal, na sa gabi po, maminamahal, talaga niyan, niisip ko po yung kung may pagkain po sila, maminamahal, kung ano po nararamdaman nila, kung ano po yung
kung kumain na po sila, minamahal. Talagang hindi po ako makatulog dahil iniisip ko po sila, minamahal. Tunay nga po na, sabi nga po na tayo po'y mag-ingat, mga minamahal, dahil hindi, kahit nasa mahal na Panginoon po tayo, talaga diyan tayo po'y mag-iingat, mga minamahal, dahil That's tayo po right. mahawaan Hallelujah. po, mga minamahal. Sabalit, ayun po, ang naitulong ko lang po talaga sa kanila, mga minamahal. Talaga sila po'y pinanalangin ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At pina-prayer request ko po sila dito sa pastoral. At tunay nga po, maminamahal, napakabait po na ating pinakamalapay nun dahil ngayon po sila po'y magaling na po mga minamahal. Kahit hindi pa po Amen. tapos mga Hallelujah. minamahal yung quarantine po nila, mga minamahal. Dahil sa Lunes pa po yan, maminamahal talaga na dyan po na talagang nag-usap po kami nung may positibo po pero malayuan naman po, hindi po lapitan po mga minamahal, tsaka lagi po kami nakamas. Pag nasa labas po kami, talagang doon po kami sa terrace po namin, talagang nakamas po kami mga minamahal. Dahil nga po sa mag-iingat din po tayo kahit nasa mahal pa rin po tayo, talagang mag-iingat po tayo mga minamahal. Kaya nandiyan po mga minamahal na ang sabi ko po sa kanila, dahil imposible din po mga minamahal yun na talagang sila po hindi na po makahinga. Hindi po sila nagpa-hospital, mga minamahal. Nasa bahay lang po sila, mga minamahal. Talagang nandiyan po na talagang natatakot na rin po ako para sa kanila dahil araw-araw na lang po may namamatay po doon sa aming barangay, mga minamahal. Wala pong tigil po yung ambulansya po, mga minamahal na ikot ng ikot, mga minamahal, kung hindi mo alam kung saan pupunta, may minamahal, gabi, araw, madaling araw, naririnig po namin yung ambulansya po, mga minamahal. Talagang nandiyan po, mga minamahal na grabe pa salamat ko po sa ating mahal na Panginoon Jesus. Dahil isa po sa Kristiyano po ang mananalangin po sa kanila. Tayo po, mga minamahal, nananalangin sa kanila, mga minamahal. Talagang diyan na pinakinggan po tayo ng ating pinakamahal na Panginoon na sila po'y pagalingin po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kahit mga minamahal, tunay nga po na sabi po niya, nakita ko na po na naglalaban na po, mga minamahal. Naglalaban na po sila, maayos na po yung kain nila, mga minamahal. Andiyan po, mga minamahal na, andiyan po na, naligo na po sila lahat, mga minamahal. Talagang, hinihintay na lang po yung 14 days po, mga minamahal, na para alisin na po yung nakasarado po doon sa harapan ng bahay nila, mga minamahal. Kaya, andyan po, mga minamahal, na sa gabi-gabi ko po na iniisip sila, mga minamahal. Andyan po na ako po'y galing po dito sa pastoral, mga minamahal, dito po sa gawain po, mga minamahal. May binili po kong itlog po, mga minamahal, na andyan po, mga minamahal, na yung itlog na binili ko po, mga minamahal. Talagang andyan po na sabi ko, bibigay ko po sa kanila dahil hindi ko po alam kung pagkain po sila, mga minamahal. Pero talaga andyan, sila po, mga minamahal, ay may kaya. Sabalit hindi po sila makadabas, mga minamahal, para mag-withdraw po ng kanilang pera. Tunay nga po, mga minamahal, na yung itlog po nilagay ko po doon sa may upuan po, mga minamahal, para kunin po nila, para kahit pa paano po, mga minamahal. Talaga nandiyan po na kung wala po talagang magbigay po ng pagkain sa kanila, mga minamahal, at least yung itlog po, pwede naman din po yun, mga minamahal, na yun po yung mang-ulam-ulam po nila, mga minamahal. Talaga nandiyan po, mga minamahal, na ako nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil talaga nandiyan po na pinakita po ng mahal na Panginoon Jesus na talagang totoo ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na tayo po, mga minamahal, na
pina-prayer request ko po sila rito, maminamahal. Talagang dalawang araw lang po, maminamahal, tanggal na po yung oxygen po nila, mga minamahal. Praise Hindi the na po Lord. sila Hallelujah. nagpa-hospital, mga minamahal. Ngayon lumalabas na po sila, andun po sila sa may harapan nila, mga minamahal. Talagang napapasalamat po ako sa ating mahal na Panginoon dahil nakita ko po na hindi po sila namatay po, mga minamahal, kundi mga minamahal, niligtas po sila ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Kaya ako rin po nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na kahapon po, mga minamahal, ako pinagdaos po ng aking pong kaarawan po, mga minamahal. At po ako Praise the Lord. pinagpapasalamat po Hallelujah. sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nandiyan pa rin po yung kalakasan na pinagkakalob po sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Na patuloy pa rin po na mahal na Panginoon, pinapahiram yung buhay, nihiram lang po natin sa Kanya, mga minamahal. Kinabas-labas ko po ito, pinasalamatan po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil andiyan din po na pasalamat din po ako, mga minamahal, dahil andiyan po yung talaga hindi ko rin pong alam po na talagang hindi po may handa po ako, talagang yan po ay binigay po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Talagang yan po na ako po hinandaan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nandiyan din po maminamahal na alam ko po yung mga aking po mamahal na anak, mga minamahal. Kaya labas-labas po ako nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na pinagkalooban pa po niya muli ako ng isa pang kaarawan po, mga minamahal. Ako rin po, mga minamahal, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kagalingan po ng aking karamdaman, mga minamahal. Nandiyan po na, dati po, sabi po nila na may sakit po ako sa puso nang ako po, mga minamahal, ay nagpa-check up po doon, mga minamahal. Subalit ngayon, mga minamahal, talaga nandiyan po na hindi ko na po talaga na ano po yung pagbilis po ng tibok ng puso ko, mga minamahal, talagang nag-normal na po ito, mga minamahal. Dahil noon po, mga minamahal, bago pandemic po yan, mga minamahal, meron pa po akong 2 check-up po yan sa hospital po, sa may Villaflor Hospital po, mga minamahal. Subalit nung time na yun, mga minamahal, naabutan na po ng lockdown, talagang wala na po yung mga doktor, talagang wala na po, hindi na po sila pumapasok sa kanilang clinic, mga minamahal. Kaya hindi na po ako nakapagpa-check up po noon. At ako pinanampalataya lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko, mahal na Panginoon Jesus, sabi ko na ako po, mahal na Panginoon, pagalingin mo na po. Dahil alam ko po na, sabi po na andyan po na kailangan pang check up. Kailangan ko pa po na may 2 check-up pa po ako. Subalit, mahal na Panginoon, sabi ko, alam ko po, mahal na Panginoon, na kayo magpapagaling sa akin. Sabi ko ganun. Pati po yung high blood ko po na mataas din po yung aking dugo, mga minamahal. Tunay na naging normal, nag-normal na rin po, mga minamahal, aking dugo, mga Praise the Lord. Kaya Hallelujah. ako po labis-labis po nagpupuli, nagpapasalamat po sa ating mahal na Panginoon. Sa lahat-lahat po yan, mga minamahal, nagkagalingan po ng aking karamdaman. At maging din po sa mga minamahal sa pagbibigay po, mga minamahal. Tunay, ang pagbibigay po ay susi po ng pagpapala, mga minamahal. At talaga na dyan po na talagang sinuruan po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon ko papabigay po, mga minamahal, na may kasapatan po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At tunay nga po, mga minamahal, talaga na dyan na hindi ko po inaasa alam mga pagpapala, di mo na talaga pinagkakalob mo ng Panginoon, na talagang hinihingi po ng mahal na Panginoon, aking pong mga mahal sa buhay na sa ibang dagat po, maminamahal, na sila po nagpapadala po, maminamahal. Talagang hindi ko po inaasahan na dyan na lang po, maminamahal, sorpresa na lang po ako, maminamahal. Kaya ako pinupupuri na papasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon, na sa lahat-lahat po ng mga biyaya, mga pagpapala, pinagkukolob ng mahal na Panginoon sa aming buhay, sa pag-iingat po ng mahal na Panginoon, aking buong sambahayan. At hanggang dito na lamang po, lahat po ng kapurihan at pasasalamat ay nanatili lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Sister Ami De Leon, sa inyo pong pinagpalang patutuong yan. At talagang mga minamahal ko, hallelujah.
Ang kapurihan ay sa mahal na Panginoon lamang, mga minamahal ko, for taking an extra mile. Amen? Supposedly, mga minamahal ko, magpi-play safe, mga minamahal ko, ating mga kapatid, sapagkat hindi po, mga minamahal ko, biro itong COVID-19 virus na ito, mga minamahal ko. Amen? Ang sabi nga niya, kinakailangan natin mag-ingat, mga minamahal ko. Pero mga minamahal ko, hallelujah, talagang anyo ng pagkatao ang nararapat sa atin sa mga huling panahon na ito, kundi yung kabanalan ay yung pagkamauwain, mga minamahal ko, sa ating po mga minamahal na mga kababayan. Amen? Talagang yung extra effort niya, mga minamahal ko, kinuha niya yung mga pangalan ng mga COVID positive, mga minamahal ko na kamag-anak ng kanyang mister, at talagang dinala rito, mga minamahal ko. At inihingi ng prayer request sa ating mga beloved pastoral workers. At mga minamahal ko, hallelujah, hindi pa nauubos yung oxygen, mga minamahal ko, hallelujah. Amen? Ay mga minamahal ko, magaling na po sila. Amen? Lumalabas na sa kanilang mga bakuran, mga minamahal ko. Kaya talagang totoo, mga minamahal ko, hallelujah. Ang sabi nga ng Matthew chapter 5 verse 16, let your light so shine before men, that they may see your good works and glorify your Father which is in heaven. Lumiwanag na gayon ang inyong ilaw sa harap ng mga tao upang makita nila ang inyong mga mabubuting gawa at kanilang luwalhatiin ang inyong Ama na nasa langit. Amen? Amen? Gumaling ang kaniyang mga kapitbahay doon sa kanilang compound sapagkat merong nagmalasakit na isang Kristiyano. Amen? At talagang mga minamahal ko, hallelujah, naging matapang, mga minamahal ko, na kung tutusin, play safe na, ay baka mahawa ako. Baka ma-contract ko din yung virus na yan. Pero mga minamahal ko, hallelujah, talagang mga minamahal ko, hallelujah, ang ating mga kapatid, mga minamahal ko, hallelujah, talagang naroon, mga minamahal ko, hallelujah, inuudyukan siya, mga minamahal ko ng mahal na Panginoon, na ibahagi, mga minamahal ko, hallelujah, ang tunay na kagamutan. Amen? Kaya nga kung nasa atin ang solusyon, mga minamahal, sa problema ng ating mga kababayan, bakit natin ipagkakait? Palakpakan po natin ating mga pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Patuloy tayo, mga minamahal, kung hindi pa tayo inaantok, magsabi ng amen ang mga inaantok ng mga anak ng Diyos. Praise the Lord. At atin na pong tinatawagan ating beloved Brother Edward Padua at maganda rin po ating beloved Esther Marisol de Vera. Praise the Lord. Ang pagdatakila at paglalalhati ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon. And double honor to our beloved Honorable Pastor Valdistrada Almeda, to cherish the blessed teachings of our Assistant Pastor Linas Almeda, sa kanyang mga minamahal na anak, mga minamahal, sa ating mga beloved workers, sa ating beloved elders, sa ating mga kapatiran, sa ating nagsusubaybay na masugid sa ating live broadcast, mga minamahal, ako'y bumabati ng ating gabi po, mga minamahal. Nagpapasalamat po ako sa pinakamamahal na Panginoon Jesus. Yan po, mga minamahal, nang wala pa po kami sa gawain ito, mga minamahal. Tunay nga po, mga minamahal, na nandyan po yung karamdaman kong asma, mga minamahal. Tunay nga po na yan po yung nagpahirap sa akin, mga minamahal, dahil dyan po na wala pagkabata ko, mga minamahal, hanggang sa na ako'y hanggang grade 6, mga minamahal. Tunay nga po na yan po nandiyan po yung inahanap ng kagalingan, ngunit wala, mga minamahal. Napakabuti ng ating pinakamamahal ng Panginoon Jesus. Nandiyan po na ginamit po ang aking beloved Tito Salaman, mga minamahal, na nandiyan po na siya po ay napadako sa Dakong Maynila, mga minamahal. Tunay nga po, mga minamahal, na nandiyan po na siya po ay umuwi, mga minamahal. Nandiyan po na galak siya, mga minamahal, at sinabi niya, mga minamahal, na kanya na pong natagpuan ng kayamanan, mga minamahal. Nandiyan po na siya po ay nag-share ng Word of God, mga minamahal, na tagpuan niya kaya malang ito, mga minamahal, ang gawaing Jesus Miracle Crusade, mga minamahal. Tunay nga po, mga minamahal, na diyan po na nakita namin, mga minamahal, ang kanyang pagbabago, mga minamahal, na dati-rati siya po ay madaming bisyo, mga minamahal. Siya po ay umiinom, mga minamahal, ngunit nakita namin na
ito'y naalis mga minamahal, kaya kami po'y sumama mga minamahal. Yan po sa dakong linggayin mga minamahal. Tunay nga po na sumama kami mga minamahal na patuloy po kaming dumalo mga minamahal. Yan po na pinangaral din po yung bautismo sa tubig mga minamahal. Tunay nga po na hindi po kami nag-alinlangan mga minamahal. Tunay nga po na tinanggap namin ang bautismo sa tubig mga minamahal. Tunay nga po na paglubog po sa tubig mga minamahal. Tunay nga po na ang karamdamang asma mga minamahal ay pinagaling ng ating Praise the Lord. Hallelujah. Nagpapasalamat din po ako mga minamahal. Yan po na tunay nga po na bilang isang panganay mga minamahal. Tunay nga po dahil maaga pong namatay ang aking beloved father mga minamahal. Tunay na nga. Yan po na ako po'y humingi ng trabaho mga minamahal. Yan po na ang trabaho po mga minamahal. Hindi ko po hinanap mga minamahal. Tunay nga po na sa patuloy na pagtatapat mga minamahal. Tunay nga po na yung trabaho po ang naghanap sa akin mga minamahal. Thank you so much. Praise the Lord. Hallelujah. Papasalamat din po ako sa pinakamamahal na Pang Jesus. Nandiyan po mga himala, mga minamahal. Tunay nga po na aking beloved whole family pang minamahal. Mga lolo, mga minapamangkin, mga minamahal. Tunay nga po na sila po'y dumako ng dakong Manila, mga minamahal. Tunay nga po na karawan po ng aking beloved Tita Salaman, mga minamahal. Yan po mga minamahal dyan. Sila po'y masayang-masaya, mga minamahal na sa kanilang pag-uwi mga minamahal, nandiyan po pala sila'y madidisgrasya po mga minamahal sa dakong Tarlac mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na yan po yung sasakyan na kanilang lunang mga minamahal, jeep po mga minamahal. Tunay nga po na yan po'y umikot-ikot ng mga 5 beses mga minamahal. Nandiyan po na ito po'y parang niyuping lata mga minamahal. Ngunit ang himala ng ating pinakamamahal ng Jesus. Diyan po na sila po'y pinag-ingatan ng ating pinakamamahal ng Amen. Glory to God. Hallelujah. Nagpapasalamat din po ako sa pinakamamahal ng Jesus. Diyan sa aking trabaho mga minamahal. Diyan po na nag-umpisa po ako sa maliit na sahod mga minamahal. Tunay nga po na sa pagtatapat mga minamahal. Diyan po na ako po'y unti-unting. Diyan po na inangat ng ating pinakamamahal ng Jesus. Na diyan po na ginawa po akong isang branch manager po dyan sa Dako. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you so much. Nandiyan po mga minamahal, ang mga pagpapala din mga minamahal. Tunay nga po na, yan po na, dati po service mga minamahal, bike lamang mga minamahal. Ngunit, hiniling ko sa pinakamamahal po Jesus. Na tunay nga po na, kapag tayo nananalangin po ng mga minamahal na tayo po, walang mga kasalanan at mga inililihim mga minamahal. At tunay na, nagtatapat tayo sa ating pinakamamahal po Jesus. Tunay na po lahat na po ng ating ihilingin po ibibigay sa atin mga minamahal. Tunay nga po na isang araw mga minamahal, yan po na hiningi ko sa pinakamamahal po Jesus mga minamahal. Tunay na po sa kinaumagahan. Nandiyan po siya po yung nag-provide ng fang down mga minamahal. Tunay nga po na ako po binigyan ng isang motor ng ating pinakamamahal po Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Nagpapasalamat din po ako sa pinakamamahal po Jesus dahil yan po na tunay nga po na sa panahon ngayon mga minamahal, napakahirap na magkasakit mga minamahal. Ano lang yung paglingkod mga minamahal, yan po na ako po'y natrangka sa mga minamahal ng isang linggo mga minamahal. Tunay nga po na, yan po yung kahinaan mga minamahal. Ngunit nandiyan po yung boses mga minamahal na nagsasabi na wala po'y bumalik sa bilang choir mga minamahal. Tunay nga po na hindi ko po pinakinggan mga minamahal. Nandiyan po na patuloy po akong parang binabaliwala ko mga minamahal. Ngunit nandiyan po na ako'y nabalikan ulit mga minamahal. Nandiyan po na talagang mahina na po ako mga minamahal. Ngunit nandiyan po rin yung boses mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, ang sinasabi niya mga minamahal na magbalik na po ako mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na nang nasambit ko lamang mga minamahal na mapinoon magpapagamit na ako sa iyo mga minamahal. Tunay nga po na sa araw po ng Miyerkules, tunay nga po na ako'y pinatayo at binigyan ng kalagasan ng ating pinakamamahal ng Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Mga minamahal na, yan po na ako po'y nag-fasting mga minamahal na, yan po na ako po'y sa kabagan lamang ng ating pinakamamahal ng Jesus. Yan na po ako'y naka-90s na mga minamahal na yan po na hindi ko po naramdaman yung gutom mga minamahal. Yan po yung kalagasan ng ating pinakamamahal ng Jesus. Tunay nga po na sa pagkikinig, yan po na, sa salita lamang ng ating pinakamamahal ng Jesus, yan po yung kalakasan mga minamahal. Thank you so much, Sir Jesus. Lahat na po ng kapurihan, dito na lang mga minamahal, lahat ng kapurihan, pasasalamat
ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Thank you so much. Praise the Lord. Hallelujah. Ituloy po natin yung palakpak na yan. Mas malakas pang palakpak mga minamahal ko para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon. God bless you, beloved Brother Edward Padua, sa pinagpalang patotoong yan. At purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Na ang ating mga kapatid, mga minamahal ko, hallelujah, mula sa mababang posisyon, mga minamahal ko, nakaka-bless pakinggan. Amen? Kung paano po siya mga minamahal iniangat ng malang Panginoon. Hallelujah. Hindi po biro yung maging branch manager, mga minamahal ko. Amen? Amen? Talagang mga minamahal ko, hallelujah. Yan po ay pagpapala mula sa mahal na Panginoon. Talagang mga minamahal ko, hallelujah, ang kanyang mga anak ay hindi po hinuhuli. Amen? Amen? Hindi ginagawang buntot, kundi ginagawang ulo. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Hallelujah. At tumawag pa tayo ng isang mga minamahal ko bago natin mga minamahal ko, hallelujah, talagang mga gisingin ay ating mga inaantok na diwa. Ating po munang bigyan ng pagkakataon ating beloved Sister Marisol de Vera. Praise the Lord. At mamaya po mga minamahal ko maganda ating beloved Brother Judel Aquino. Praise the Lord. Pinakamataas na papuri at pagluluwalhati, pasasalamat para lang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Bumabati po ako ng madaling araw po sa ating ginagalang Mala Pastor Will Estrada Almeda. Ganun din po sa ating hindi natin malilimutan ng aral at turo ng ating ginagalang Mala Assistant Pastor Lina Almeda, sa mga beloved children po, sa mga beloved workers, sa mga elders at sa lahat ng mga kapatiran po, tsaka sa mga nanonood po sa live webcast. Pinupurit, pinapasalamatan ko ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil last 3 weeks lang po ang nakalipas, mga minamahal. Dun sa pinagtatrabuhan ko, mga minamahal, hindi ko alam kung anong meron sa kanya, mga minamahal. Basta ang alam ko, nung last na magkasama kami, mga minamahal, masama yung pakiramdam niya. Yun lang yung alam ko, mga minamahal. Morning, sabi niya masama yung pakiramdam niya. Siya pa yung nagluto ng almusal namin, mga minamahal, sabay kaming kumain. Tapos nung lunch, malayo na siya. Nung hapon na pauwi na ako, mga minamahal, nakakumot na siya. So binaliwala ko yun, mga minamahal, Monday yun. Wednesday, dumalo kami, mga minamahal, dito sa banal na gawain. Tapos Friday, mga minamahal, nagstay in kami hanggang Sunday. Ang talagang plano lang, mga minamahal, is fasting lang ako, mga minamahal, ng 1 day straight. Pero nangusap sa akin ang mahal na Panginoon, mga minamahal, ng 2 days straight. Hindi ko alam kung ano yung dahilan, mga minamahal, pero ginawa ko yan, mga minamahal, ng 2 days straight. Pag uwi ko, mga minamahal, sa bahay, pag uwi namin ng mga anak ko sa bahay, mga minamahal, natulog kami ng Sunday ng gabi. Kinaumagahan, mga minamahal, dapat pupunta ako sa bahay nung ama ko, mga minamahal. Before ako magpunta, mga minamahal, morning, pagkagising namin, mga minamahal, nagpuri. Tapos pagtas nagpuri, mga minamahal, nanalangin. Sabi ko, mga minamahal, parang tinatamad akong pumunta. Sabi ko, bukas na lang. Pagbukas ko, mga minamahal, ng cellphone ko, sabi nung boss ko, mga minamahal, ate, wag ka munang pupunta rito sa bahay mamaya, sabi niya. Nung tinignan ko yung oras, mga minamahal, 2 o'clock in the morning. Tapos, ate, ibig sabihin, hindi si ma'am yung nag-chat sa akin. Pagbukas ko, mga minamahal, ng Facebook, doon ko nakita, mga minamahal, yung condolence. Sabi ko, condolence, sabi ko. Pagtingin ko, mga minamahal, ng comment, 322, mga minamahal, sabi ko, hindi ito nagbibiro. Nung malaman ko, mga minamahal, nag-chat ako kung ano yung dahilan, sabi, mga minamahal, positive sa COVID. Ang inyong abang lingkod, mga minamahal, nabigla ako, mga minamahal, kasi tapos yung chinat ko, mga minamahal, sabi nag-isolate daw sila, mga minamahal. Tinanong ko kung kailan nila huling nakausap si ma'am, sabi nung nakalang last week pa, sabi ko, so ibig sabihin mas malapit yung sa akin kasi halos 1 week pa lang, sabi ko.
Mga minamahal, nung Wednesday, okay pa yung pakiramdam ko, mga minamahal. Pero nung Friday, ganitong gawain, mga minamahal. Ramdam ko, mga minamahal, na sinisipon ako, tapos may konting ubo. Pero yung sipon talagang hindi siya simple. Binaliwala ko yun, mga minamahal, kasi akala ko simple lang yon. Pero nung pag-uwi ko, mga minamahal, tapos nung Sunday morning, mga minamahal, dati-rati kahit fasting ako ng 2 days, mga minamahal, kaya kong magligpit ng hinigaan naming tent. Pero nung time na yun, mga minamahal, umaga, hindi ko talaga kaya. Kasi hinang-hina ako, mga minamahal. Pati yung pagmulat ng mata ko, mga minamahal, nasisilaw ako sa liwanag. Sabi ko, siguro ako, normal lang ito. Siguro, binaliwala ko yun, mga minamahal. Nung umagang yun, mga minamahal, sobrang natakot ako kasi inisip ko, mga minamahal, kasama ko yung mga anak ko sa tent. Kung carrier ako, mga minamahal, malamang yung mga anak ko meron din. Wala akong ibang ginawa, mga minamahal, kundi pumasok sa loob ng bahay. Nanalangin, nagpuri na sabi ko sa mahal na Panginoon, mahal na Panginoon, mula noon hanggang ngayon, hindi mo kami pinabayan at hindi mo kami iniwan. Dalangin ko, mahal na Panginoon, hanggang ngayon, huwag mo kaming papabayaan. Praise the Lord. Hallelujah. Tapos nung choir, nung umaawit, mga minamahalang mga awit, mga minamahal, sobrang naramdaman ko yung presensya ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Sobrang niiyak ako, mga minamahal, habang kinakanta yung awiting, God is my forever. Ang tanging pumasok sa isip ko, mga minamahal, sobrang saya ko dahil sa kabila ng lahat, sa haba ng panahon, mga minamahal, na nawala ako sa piling ng mahal na Panginoon. Ito ako ngayon, mga minamahal, na umaawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Nung sabi nung anak ng boss ko, mga minamahal, ate, mag-isolate ka, i-isolate mo yung family mo, pati ikaw, sabi niya. Sabi ko, okay, sabi ko, di in-isolate ko. Pasensya ka na, ate, hindi namin alam na madadamay ka, sabi niya. Sabi ko, wala namang may gusto nun. So, in-isolate ko yung sarili ko, inobserbahan ko yung sarili ko. Yung mga anak ko, inobserbahan ko din. Yung pamangkin ko din, mga minamahal, dahil nung Sunday, niyakap ko pa siya. Pero mga minamahal, nung niyakap ko siya, sabay kaming nagpalehans dito sa harap. Pag uwi ko ng Sunday, mga minamahal, yung sipon ko at saka yung ubo ko, mga minamahal, wala na. Kaya sabi ko, nung Monday pa lang, sabi ko talagang, pinagpala pa rin ako, sabi ko. Pinagpala pa rin kami dahil kahit pa paano, hindi, yung sign na yun, mga minamahal, hindi ko na naiuwi sa bahay. Tapos mga minamahal, pag sabi mag-isolate ako ng 2 weeks, nung nilaman ko na nag-positive siya, isolate daw ako ng 2 weeks, then nag-chat na ako dito sa pastoral, mga minamahal, ng prayer request, mga minamahal, dahil COVID yun, mga minamahal, hindi natin nakikita. Pero alam ko, mga minamahal, na may mahal na Panginoon, tayo na magliligtas sa atin. Right. Hallelujah. Nung Friday, mga minamahal, sabi niya, ate, magpa-antigen ka, sabi niya. Sabi ko, saglit. Kinakabahan ako, na-stress ako, sabi ko. Ang sabi ko, i-ready ko lang yung sarili ko, papa-antigen ako. Ang ginawa ko, mga minamahal, bilang tao, mga minamahal, nandoon yung takot, yung ginig. Ang ginawa ko, mga minamahal, para mawala yun, nag-fasting ako ng 2 meals, 2 days. Nanalangin, nagayuno, humingi ng kapatawaran, gabay at patnubay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nung Monday, mga minamahal, nag-antigen ako. Habang iniintay ko yung mag-ano sa akin, mga minamahal, na nagpupuri lang ako sa labas. Hanggang sa lumabas yung result, mga minamahal. Sobrang napaiyak talaga ako, mga minamahal, na nag-negative ako, mga minamahal, sa antigen. Praise the Lord. Hallelujah. Sabi ko, pag uwi ko sa bahay,
Yung mga kapitbahay namin, mga minamahal, nag-aabang sila. Pero nung nagpa-antisyon ako, hindi nila alam. Ang nakakaalam lang sa akin, nang magpa-antisyon ako dito lang sa pastoral at saka mga anak ko. Pagdating ko mga minamahal, saan kagaling sabi nila, nagpa-antisyon ako, negative ako, pinagpala ako ng ating pinakamamahal. Amen. Hallelujah. Sa kabila nun, mga minamahal, alam niyo ba mga minamahal, ang hirap ng naka-isolate. Dahil ang binabantayan ng mga kapitbahay mo, kayo. Binabantayan nila kung anong mangyayari sa inyo. Ang sabi ng kapitbahay namin, buti walang nagkasakit sa inyo. Sabi nila. Sabi ko, may Diyos kaming nagpabantay at nag-aalaga sa amin, sabi ko. That's right. Hallelujah. Kaya ang lahat ng papuri, salamat. Para lang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lang. Praise the Lord. Hallelujah. Lakasan po natin yung palakpak na yan, mga minamahal. Hallelujah. Our God is a healing God, mga minamahal. Amen? Amen? Kaya mga minamahal ko, God bless you, beloved Sister Marisol de Vera, sa pinagpalang patotoong yan. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. Kapag tayo po'y naglagak ng pagtitiwala at pananampalataya sa ating pinakamamahal ng Panginoon. Amen? Tayo po mga minamahal ko, hallelujah, ay hindi ipapahiya ng mga Panginoon. God will never fail us. Amen. Ang sabi nga ng banal na kasulatan, 1,000 mga minamahal ko, 10,000 ay mabubuwal sa ating pong mga minamahal tagiliran. 1,000 mga minamahal ko, hallelujah, ay papanaw, hallelujah, sa ating harapan, ngunit hindi lalapit sa atin. Ang anumang masamang mga minamahal ko, hallelujah, ang anumang salot, mga minamahal ko, hindi lalapit sa ating mga tolda. Amen? Talaga pong narito tayo ngayon sa napakadelikadong panahon. Left and right, mga minamahal ko, hallelujah, now you see them, tomorrow you don't. Sapagkat mga minamahal ko, tinamaan na. Nag-positive na, mga minamahal ko. Talagang mga minamahal, ang dami pong pumapanaw, mga minamahal ko. Ang sabi nga ng ating mga kapatid na nagpatuto kanina, mamaya't maya mga minamahal ko, yung ambulance, mga minamahal ko, hallelujah, paroot, parito. Nakakatakot ang sabi nga niya, mga minamahal ko. Ang sabi ng Psalms 41 verse 8, an evil disease say they, cleaveth fast unto him, and now that he lieth, he shall rise up no more. Amen? Isang masamang sakit, wika nila ay kumapit na madali sa kanya, at ngayon siya'y nahihiga, ay hindi na babangon pa. Amen? Yung mga minamahal ko, hallelujah, talagang itong mga talatang ito ay nagre-remind sa atin, mga minamahal, kung gaano ka-delikado yung panahon na mga kinalalagyan po natin ngayon. Talagang hindi na may kakaila. We're in the end times. Nasa mga huling panahon tayo, mga minamahal ko, na kung saan, mga minamahal ko, God is inviting us to take a braver stand. Stand, mga minamahal ko, for the truth. Ipaglaban talagang ating pong pananampalataya. Amen? We cannot afford to be compromisers of this world. Amen? Na kapag mga minamahal, pabaksin na para talagang masigurado. Amen? Ang kaligtasan at hindi na dumaan sa severe na kaso. Pero mga minamahal ko, hallelujah, ano yung pinapakita sa atin? Na kahit na yung mga vaccinated na mga minamahal ko, yung namamatay pa rin. Amen? Minsan sila pa yung nauuna, mga minamahal ko. Ang dami po mga minamahal ko ng mga seniors, mga minamahal ko na may mga comorbidities, mga minamahal ko na tinatawag, na talagang nagsisi sila. Amen? Iningganyo ng kanilang mga kamag-anak, ng kanilang mga loved ones na magpaturok, mga minamahal, magpa-inject, mga minamahal ko. Kubalit hindi na kayanan ng kanilang katawan. Amen? Dahil nag-react, mga minamahal ko, yung vaccine, mga minamahal ko, hanggang sa mga minamahal, imbis na humaba ang kanilang mga buhay, ay mas lalo tuloy, mga minamahal ko, umiksi. Amen? Loobin ng mga Panginoon, matalakay natin, mga minamahal ko, hallelujah. At hindi tayo pwedeng manahimik. Amen? May mga naglilihim, mga minamahal ko, na all the while, akala natin, mga minamahal ko, hallelujah, they're trying to fight for their faith. Pero mga minamahal ko, medyo nakaka-prostrate.
na talagang nagpabaksin na pala. Mga minamahal ko, hallelujah, tayo po muna ay tumayo, mga minamahal ko, hallelujah, tayo po muna ay magpuri, mga minamahal ko, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, hallelujah, ating pong ipagpag ang ating pong mga inaantok na diwa, mga minamahal ko, napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasid, ang nagkakaisa at laging sama-sama na magkakapatid. O kahit may problema, minsay wala ng pera, hindi ba't laging masaya? Ganyan ang buhay pag na kay Jesus, laging may galak sa tuwina. Napakaligaya at kahanga-hanga kung tayo'y nagbabatihan. Hindi nag-iinggitan at walang tampuhan, kundi nagmamahalan. O kay sarap magpuri, kay sarap umawit sa Diyos nating Ama. Tinipon niya tayo na magkalapit upang magkasama-sama. O napakaligaya at kahanga-hanga kung tayo'y nagbabatian. Hindi nag-iinggitan at walang tampuhan, kundi nagmamahalan. O kay sarap magpuri, kay sarap umawit sa Diyos nating Ama. Tinibon niya tayo na magkalapit upang magkasama-sama. Kami iyong pinagsama-sama, aming Panginoon. Kami iyong tinawag sa paglilingkod, kaya't kami ay naririto, umawit ng papuri sa iyo, patuloy na aawit para lamang sa iyo. Salamat sa mga awitin na aming inaawit. Salamat po, Panginoon, at kami ginagamit. Kaya't kami ay naririto, umaawit ng papuri sa iyo, patuloy na aawit para lamang sa iyo. Patuloy na aawit para lamang sa iyo. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. At naway panandalian tayong nagising mga minamahal upang makapakinig muli mga minamahal ko ng mga pinagpalang mga patutuo, hallelujah, mula sa ating mga minamahal mga kapatiran. At atin na pong tinatawagan ating beloved brother Judel Aquino, at sundan po siya na ating beloved sister Norma Biluan. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas pagpuri, paglalahati, pagdakil ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Ako rin pinagpapabot po ng dobleng paggalang at pagbati po sa ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida, maging sa patuloy na pag-alala, magininto ang turo at aral po natin beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, maging sa kanyang mga beloved children, at sa ating pong mga kapiling na beloved elders, at sa ating pong mga beloved workers, sa pangasiwa po natin beloved ordained preacher, at sa kanilang pong pamilya, sa inyo pong mga beloved kapatiran, baguhan man o datihan, maging sa ating mga beloved live webcast viewers, isang mapagpalang hating gabi na po sa ating lahat. Ako po nagpupuri, nagpapasalamat po mga minamahal sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagkakataong ito na muli ko pong maihayag kanyang makabutihan, himala sa aming buhay mga minamahal. Andiyan po na umaabot na po ng 2 taon ang pandemyang ito mga minamahal, ngunit simula nung magmula ang pandemyang ito mga minamahal hanggang sa mga oras na ito, ni minsan hindi po kami pinabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nandyan po ang lahat ng kanyang pag-iingat sa buong pamilya namin at sa pag-provide ng aming mga pangailangan araw-araw mga minamahal. Andyan na pinapasalamatan ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang kagalingan din po na aking karamdaman na siya nagpahirap sa akin mga minamahal magmula nung ako'y sanggol hanggang sa pagtungtong ko po ng paaralan. Andyan na dala-dala ko po ang sakit na asma mga minamahal.
Andyan na buong akala ko po noon mga minamahal, hindi na po ako makakapasok mga minamahal dahil umabot po ng tatlong linggo hanggang isang buwan mga minamahal na hindi na po ako nakakapasok. Andyan na nahuhuli na po ako sa mga klase mga minamahal. Andyan na sa paghahanap rin po ng kagalingan ng pamilya namin mga minamahal. Andyan na dumulog rin kami sa mga albularyo mga minamahal, ngunit kami po ibigo, walang kagalingan mga minamahal. Maging sa mga doktor na alam naman po natin mga minamahal, andyan ang pasamantalang kagalingan. Maging sa mga advice po ng aming mga kapitbahay na mag-ihaw ng butiki, andyan na ginawa ko po yan mga minamahal. Ngunit wala pong kagalingan mga minamahal. Andyan na magmula nung kami po'y maglingkod po sa ating pinakamamalaping Isus at tanggapin ko po ang bautismo sa tubig sa pangalan po nating pinakamamalaping Isus. Andyan po ang katotohanan, kagalingan ay pinagkalob na ating pinakamamahal na Panginoon Isus. Amen. Natos po Praise sa the Lord. pinapasalamatan yan sa ating pinakamamalaping Isus at sa pag-ingat sa buong pamilya namin na bagamat nariyan ng mga pagsubok, mga problema, mga minamahalan dyan na kami po'y pinag-iingatan pa rin, sinasama ng ating pinakamamalaping Isus. Hindi po kami pinapabayaan mga minamahal at pinapasalamatan ko rin po sa ating pinakamamalaping Isus ang lahat po ng mga pagpalang pinagkakalob sa buong pamilya namin, magmula sa mga pagpapalang physical, financial, higit-higit sa pagpapalang spiritual, maging hindi man po karapat-dapat sa patuloy lang po na kahabagan natin pinakamamalaping Isus ay naggamit po sa kanyang banal na gawain. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapren pagpapasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal Isus po lamang. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Brother Jodel Aquino sa kanyang pinagpalang buhay na patotoo na tunay na ang ating Diyos, mga minamahal, ay talagang napakabuti po na talagang sa buhay ng ating beloved kapatid na hindi pa nakakakilala sa ating dakilang Diyos, na talagang yung kayang karamdaman na asma na talagang nagpahirap sa kanya, na alam natin na maraming paraan, maraming ginawa ang ating beloved kapatid, ngunit nariyan pa rin ang karamdaman na yan. Ngunit talagang napakabuti po ng ating dakilang Diyos dahil talagang natagpuan nila ang katotohanan, natagpuan nila ang ating banal na gawain at talagang kanilang sinunod ang yung tinatawag na urgent invitation ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus, na yung imbitasyon ng ating dakilang Diyos ay kaniyang pinaunlakan at dumalo sa ating banal na gawain at nagpabautismo sa tubig sa magapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Yung kanyang karamdaman na asma, talagang ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Tunay mga minamahal na talagang totoo at buhay ang ating Diyos na pinaglilingkuran sa unang panalangin ng ating minamahal at ginagalang na Ebanghilista Pastor Will Estrada Almeida, na sa ating pagsunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos, sa ating ginagawang pagdalo, pagpupuri, pag-aalay ng ating sakripisyo na ginagawa natin, na ating patuloy na pagdalo, talagang ang bawat isa sa atin, kung mayroong tayong mga daing, ito'y talagang pinapakinggan ng ating dakilang Diyos. Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus at sa kapahintulatan ng ating beloved ordained preacher. Aking pinapaabot ang mapagpalang gabi sa ating minamahal at iginagalang na Ebanghilista Pastor Wilde Estrada Almeida at maging sa kanilang buong beloved Almeida children, at hindi rin natin makalimutan ang mga iniwang turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida, at sa inyong lahat mga minamahal na mga kapatid, isang mapagpalang gabi sa bawat isa sa atin, maging sa ating mga beloved elders na ating kasama ngayon, maging sa ating mga live webcast viewers here in abroad. Mapagpalain po kayo ng ating dakilang Diyos at talagang kayo lamang manatili dyan at makita po ninyo ang
mga ginawang himala ng ating dakilang Diyos sa mga buhay at mga pinagpalang patutuo ng ating mga beloved kapatid. Amen. Praise the Lord. Purin po ang ating dakilang Diyos at tayo mga minamahal ay magpatuloy na sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Atin pong tinatawagan ang ating beloved Sister Norma Binluan. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At sundan po siya ng ating beloved brother Norman Entrada. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagbati, paglalhati, pagdadakil at pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus po lamang. Amen. Praise the Lord. Dobling paggalang din po sa ating beloved Honorable Pastor Weldy Estrada Almeida. Ganon din po sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa ating beloved ordained preacher, sa ating beloved elders, sa iyong mga beloved kapatiran, baguhan, mandatihan. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon na magpahayag na naman po na kabutihan na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po, nung wala pa po ako dito sa kongregasyon na ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, talagang andyan po, wala po akong kapayapaan sa puso't isipan. Andyan din po ang aking bisyo ko po noon na halos ako po yung nakikibarkada po. Umiinom po ng gin. Talaga nandyan, palamura din po ako. Hindi rin po ako marunong kumalang sa aking beloved ate ko po noon, sa aking mga magulang, sinasagot ko po sila. Alam niyo po, nung ako po yung nabautisman po sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoon, lahat ng aking bisyo na yan, inalis po. Ang pag-uugali po, binago po ako ng ating pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa aking kagalingan po dahil noong year 1998 po, nagkaroon po ako ng sakit na ang symptoms po nito ay ako po nag-bleeding po na talagang andyan po na halos ako na po ay mamamatay dahil andyan po na talagang mahina na po ako. Talagang wala na po akong makita, wala na po ang aking paghinga po. Talagang nandyan, talagang mahina po. Ang ginagawa ko lamang po, ibinabagsak ko po ang aking katawan para lang po ako makahinga. Alam niyo po, nung sa oras po na yun, talagang nandyan po na umiiyak po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sabi ko, mamamatay na po ako. Talagang wala na po akong lakas. Sabi ko po, mahal na Panginoong Jesus, sabi ko po, patawarin niyo po ako. Sabi ko po, dugtungan niyo po ang aking buhay. Sabi ko po, alam niyo po, talagang andyan nung pagkatapos ko pong nagsisi, talagang pinahinto po ang aking pag-bleeding na yan. Hallelujah, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hanggang dahil po ang aking mga kapatid, di po sila yung mga kapatid po na lalaki po, sabi nila, talagang takot po sila na ipunta po ako sa doktor. Basta hindi po ako umihimik, ipinunta po ako sa doktor. Alam niyo po, dahil sa mahina po ako, ang mga nurse po, talagang takbuhan po sila na sabi na po na sabi nila, mahina na, sabi niya, wala na, napakababa na po ang dugo niya, sabi niya po ng mga nurse. Alam niyo po, talagang nandun po ako sa hospital po, nananalangin po ako, nadugtungan po ang aking buhay. Talagang nandyan na in-examine po ako. Ang sabi po ng doktor, tumor daw po ito sa matrix. Hanggang patuloy po yan na in-examine po ako. Alam niyo po, ang nakita po sa examine ko po
ay cancer daw po ito sa matris. Kaya doon po ang takot ko po, nasabi ko po, dahil po cancer na po ang sakit mo, mamamatay ka. Sabi ko po, sinabi ko po sa aking bilabod ate ko po, noon nung buhay pa po, sabi ko po, ate, sabi ko po, ang sabi po ng doktor, ang sakit ko daw po ay cancer sa matris. Sabi ko po, mamamatay na po ako, maliliit pa po ang aking mga anak. Sabi ko po, dahil ayaw ko po silang magkawatak-watak pag ako ang nawala. Sabi ko po, sabi niya po, manampalataya ka, walang imposible. Sabi niya po, alam niyo po, talagang dyan, umiiyak po ako lagi sa mahal na Jesus. Nadugtungan po ang aking buhay dahil ako lamang po ang naghahanap buhay para makakain po ang aking anak dahil nag-iisa na po ako. Alam niyo po, nung sabi po ng aking bilabo dati, na manampalataya ka, walang imposible, pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Jesus. Dahil ang sabi po ng doktor ay, umuwi ka muna, magpahinga ka ng 2 linggo at kay bumalik. Schedule ka na operahan, sabi po ng doktor. Alam niyo po, talagang di na po ako bumalik po sa doktor. Talagang nandun po ako sa bahay. Ang sabi po ng aking bilabod, ate, sumama ka, sabi niya po. Ate, ayaw ko po. Sabi ko po, dahil mahina po ako, dahil takot na takot po ako. Ayaw ko pong gumalaw. Nandun lang po ako nakahinga dahil talagang natatakot po ako dahil kung gagalaw po ako, baka dudugin na naman po ako. Alam niyo po, sabi ko po, pag sasama po ako sa iyo, sabi ko, hihiga po ako doon. Sabi ko, basta sumama ka, sabi niya. Alam niyo po, nung pinaunlakan ko po, sumama po ako sa kanya. Pagdating po dyan po sa Barangay Lukban pa po ang gawain po natin. Alam niyo po, nagpupuri ang mga kapatiran. Hindi po ako humiga, kundi nagpuri na po ako nang nagpuri. Alam niyo po, nung pagkatapos po ng pagpupuri, hindi ko po namalayan. Talagang nakalandag po ako ng 3 beses. Talagang pinalakas po ako ng ating pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Talagang dyan nagpatuloy po ako sa paglilingkod po, sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil ang sabi po ng ate ko po, yung lahat ng gamot mo itapon mo, sabi niya po, alam niyo po talagang ginawa ko po, talagang dumalo na po akong dumalo, talagang nandyan, nagpuri po sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa una't panalangin po ng ating bilabad pastor, kabalikat po ng ating bilabad mga manggagawa, ang aking sakit na cancer sa matris. Pinagaling po ako ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil marami pong himala. Lalo na po ang aking anak na siya po'y kinagat ng ahas. 9:00 po ng umaga po yan, kinagat po ng ahas dahil nakatira dyan po sa Barangay Malacanang. Sa amin pa po sa Barangay Tandok. Alam niyo po, 12:00 pumunta po sa amin bahay. Talagang siya po nag-drive po sa kanyang motor. Pagdating niya po doon po sa aming bahay, sabi niya po, Nay, sabi niya po, kinagat ako ng ahas, sabi niya, nakita ko po, binalot niya po ang kanyang paa, na umiiyak, nanginginig po. Sabi ko po, magpasalamat ka sa ating pinakamamahal na Jesus dahil 12:00, sabi ko, 9:00 ka kinagat ng ahas. Kung tumalab po yung kamandag ng ahas, marahil wala ka na, sabi ko po. Kaya, dyan po ang pasasalamat po. Pinasasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Jesus dahil andyan, iningatan po ang aking anak po. Hallelujah, praise the Lord. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus na talaga andyan po na ang aking beloved po, ito lamang po, nagkasakit po, talagang nandyan na nandito po kami, talagang
tumawag po ang aking beloved apo na si Joyce Ann na sabi niya, Nay, mainit na mainit po si Mark Jason. Sabi niya po, alam niyo po, sabi ko po sa kanya, hayaan mo lang, sabi ko po, dahil nandito po kami na nag-overnight po ng aking beloved apo na yan. Alam mo, sabi ko, pagdating ko po dyan, sabi ko po, ililihans ko yan. Sabi ko po, alam niyo po talagang nandyan. Nung pagkatapos po ng overnight po, nagpuri na po ako. Pagdating ko po, nilihans ko po yan. Talagang nandyan na yung lagnat niya po, dahil masakit po ang kanyang likod, masakit po ang kanyang paa. Tsaka, lagi siyang pumupunta sa CR. Alam niyo po, talagang nilihans ko po yan. Kumalma po yung sakit na, yung lagnat niya po, yung sakit ng ulo niya po, talagang hanggang sa ulo niya po, talagang andyan, 4 na, hindi pa po gumaling po yan dahil paggabi po talagang lalagnatin po na naman na masakit po ang kanyang likod. Sabi niya po, ilang oras lang po, minuto lang po ako nakakaiglip. Sabi niya, masakit na talaga yung likod ko. Sabi niya, tawag ng tawag po sa akin. Sabi ko po, manampalataya ka, pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Jesus. Dahil po parang andyan din po bilang tao, natatakot din po ako dahil sa nangyayari na mga ganitong mga sakit. Sabi ko po, pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Jesus. Sabi ko, manalangin ka. Sabi ko, magsambit ka ng hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, dahil 4 na araw po yan, kung sabi ko po, papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil po sa 4 na araw na yan. Nang nagpuri na po akong nagpuri, ang ginagawa lang ko lamang po nagpupuri sa mahal na Jesus dahil po yung teaching nila na yung variant walang sintomas, walang ubo. Siya po talagang walang ubo, masakit po ang likod, talaga masakit ang ulo niya, talagang mataas po ang lagnat niya. Talagang nagpuri na po akong nagpuri. Alam niyo po, nung talagang kinas out ko po yan talaga. Hallelujah, praise the Lord. Sabi ko po, mahal na Jesus, pagalingin niyo na po. Ako'y nananampalataya. Ikaw ay Diyos na magpapagaling po sa aking beloved apo. Sabi ko po, dahil noon pinagaling mo po siya. Sabi ko po, alam niyo po, kinas out ko yan 3 beses po. Di mo yung karamdaman, di mo COVID na yan. Kung ano man sakit yan. Sabi ko mo, lumayas ka sa pangalan ni Jesus. Sabi ko po, alam niyo po, kinabukasan po, yung lagnat po, yung sakit ng likod niya po, wala na po, pinagaling na po ng ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil wala po tayong takbuhan kundi ang ating pinakamamahal na Jesus. Dahil po doon sa amin talagang marami po yung mga nagko-COVID po, yung mga namamatay po, talagang nandyan, positive po sila. Pero nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil hindi niya po tayo pinapabayaan. Diyan lagi siya. Nanalangin po tayo. Nandyan. Pinagkakaloob po ang kagalingan po. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Dahil noon po din talagang napakaliit din po ang aming bahay. Talagang dahil ako lamang pang naghahanap buhay, talagang andyan po yung bahay po namin, tumutulo. Talagang nandyan na butas-butas po. Pero sa kahabagan din po ng ating pinakamamahal na Jesus, talagang yung bahay po namin, talagang wala na po, talagang inayos po ng ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Praise the Lord. Ganon din po, pinagkalooban din po kami ng motor po na talagang andyan po na
yun po ang sinasakyan po namin na papunta dito. Bagamat single pa po, talagang nandyan na nagpapasalamat po ako dahil hindi po tayo pinapabayaan ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Lahat ng ating hinihingi po, bagamat material na bayan, hindi po tayo tumitingin dyan. Hallelujah, praise the Lord. Kaya sabi ko po, ang napakahalaga, sabi ko po, magpatuloy sa paglilingkod. Sabi ko po, sumunod po tayo sa kalooban ng ating pinakamamahal na Jesus dahil lagi po akong nakikinig po. Bagamat andyan po kung sa YouTube po, talagang nakikinig po ako ng preaching po ng ating beloved Honorable Pastor. Talagang nandyan yung nangyayari po ngayon. Parang nagaganap na po. Kaya sabi ko po, magpatuloy po tayo sa paglilingkod. Hallelujah. Maraming salamat. Pinagamahal na Jesus. Hallelujah. Sabi ko po, nagabahan niyo po kami, Ama. Sabi ko, panghawagan niyo po kami. Hallelujah. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Kaya sabi ko po sa aking beloved Apo, alam niyo po, yung pag-aaral na yan, sabi ko po, hindi po natin alam kung ano ang kinakaharap po natin. Basta magpatuloy po tayo sa paglilingkod. Sabi ko po, maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Jesus dahil andyan po sa kahabagan niya po. Andyan na nag-iingat po sa aking mga anak, sa aming karamdaman. Hindi na po tayo pumupunta sa doktor. Pinapagaling na po tayo ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya maraming salamat sa lahat na mabiyaya, pagpapalang physical, material, financial, higit po ang pagpapalang espiritu, ang lahat ng kapurihan, pasasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Praise the Lord po. Amen, praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. God bless po sa ating beloved Sister Norma Binluan sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo na talagang kagilagilalas ang ginawa ng ating dakilang Diyos sa kanilang buhay na kung ating titignan mga minamahal matagal ng panahon yung kanilang karamdaman nung ang ating banal na gawain ay nandun pa sa lukban. Talagang yung kanilang karamdaman na talagang cancer na talagang ito ay kung ating titignan talagang malapit na talagang mawawala sa mundong ito. Ngunit napakabuti po ng ating dakilang Diyos dahil talagang siya ay nahayuan, siya ay nabahaginan ng salita ng ating dakilang Diyos at talagang ito'y kanilang pinaunlakan ang panawagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na talagang ginamit ang beloved kapatid na ibahagi sa Kanya ang Ebanghelyo ng kaligtasan at ating nakita mga minamahal na talagang hanggang ngayon talagang nakita natin na buhay ang ating beloved kapatid. Patunay mga minamahal na ang ating Diyos na pinaglilingkuran ay totoo at tapat sa Kanyang mga pangako. Amen. At kung ating napakinggan yung Kanyang patutuo nung siya ay nandoon sa hospital na talagang nakahiga sa higaan na siya ay dumalangin sa ating dakilang Diyos.
nariyan na talagang tumangis ang ating beloved kapatid kong ating titignan mga minamahal sa buhay ni Haring Hezekiah na ang ating dakilang Diyos ay kukunin na si King Hezekiah. Sinabihan na ang kanyang buong sambahayan na siya ay talagang kukunin na ng dakilang Diyos. Ngunit ano ang ginawa ni King Hezekiah? Siya ay nananalangin sa ating dakilang Diyos. Siya ay dumaing sa ating dakilang Diyos at nakita ng Diyos ang kanyang daing. At yun ang nakita ng ating dakilang Diyos sa ating beloved kapatid na yung kanyang daing, ito ay pinakinggan ng ating dakilang Diyos at siya ay talagang pinagaling nung siya ay mabautismuhan sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa unang panalangin ng ating minamahal at ginagalang na Ebanghilista Will Estrada Almeida, ang kanyang karamdaman ito ay pinagaling. Amen. Dahil sa ating buhay, sa buhay ng Kristiyano, mga minamahal, tayo ay tagumpay na ang buhay ng mga Kristiyano. Amen. Na ang sabi nga po dito sa aklat ng awit ng Kapitulo 47 ng talatay 1, ang sabi nga po dito, at ipagpag ang inyong mga kamay ninyong lahat ng mga bayan. Magsihiyaw kayo sa Diyos ng tinig ng pagtatagumpay. Amen. So ibig sabihin mga minamahal, so habang tayo ay nandito sa ating banal na gawain o nasa bahay man tayo na tayo ay nagpupuri, umaawit sa ating dakilang Diyos at ipinapalagpak ang ating mga kamay, ang sabi ng ating dakilang Diyos na sa ating pag-aawit, pagpupuri na yan, talagang nasa atin ang tagumpay. Amen. Na kung anuman ang mga problema, kung ikaw man ay nanglulupaypay, taglay natin ang karamdaman, ubo, sipon, lagnat, trangkaso, ang sabi ng ating dakilang Diyos sa ating pagpupuri, sa ating pag-aalay ng mga papuring awit, sa ating dakilang Diyos, ang sabi nga po dito na mayroong tayong tagumpay. Amen. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Glory to God. Purihin po ang ating dakilang Diyos na kung ating maalala ang ating dakilang Diyos during His earthly ministry na ang sabi nga po na lahat ng gumaling, sinabi ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na, anak, pinagaling ka ng iyong pananampalataya. So ibig sabihin, ito ay naaayon sa pananampalataya ng bawat isa po sa atin. So sa ating pananampalataya, kung nariyan ang ating talagang serious na pananampalataya sa ating dakilang Diyos, anuman yung mga karamdaman na yan, mga problema na yan, talagang ito ay pagagalingin ng ating dakilang Diyos. Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos at tayo na mga minamahal ay magpatuloy sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Norman Entrata. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Sister Nida Bakuyag. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba ay nakuko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Ako rin po ay nagpapabot ng dubling paggalang sa ating pong minamahal na Pastor Evangelist Will Estrada Almeida at ganoon din po yung mga ginintoang aral at turo ng ating pong beloved Assistant Pastor Lena C. Almeida. Ganoon din po sa ating beloved ordained preacher, sa kanya pong mahal na anak, sa ating pong mga minamahal na elders, sa inyo pong mga minamahal na kapatiran, na isa pong mapagpalang ating gabi na po. At ako rin po ay nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil ako na naman po ay nabigyan po ng chance na siya po ay muling papasalamatan. Patuloy ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, yung patuloy din pong kalakasan na pinagkukulob natin pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ganon din po sa pag-iingat po sa aking buong sa bahayan
Doon po yung ganun din po sa pinoprovide parati natin pinakamamahal na Jesus, yung ating pong mga pangangailangan sa araw-araw. Doon po yung pag-iingat din po sa mga karamdaman, sa mga tarangkaso. And then po yung tayo po binibigyan ng kalakasan, kagalingan. At ganoon din po yung nais ko pong muli pasalamatan po yung ng aking pong nakilala ni pinakamamahal na Jesus, dahil noong araw doon din po yung mga karamdaman, doon po yung bisyo, wala pong kapayapaan sa puso't isipan, subalit nung aking pong nakilala ni pinakamamahal na Jesus at kinahabagan din po mga inamahal, nagpatuloy sa paglilingkod sa pinakamamahal na Jesus. Diyan po na talagang ako rin po, mga inamahal, ay nagkaroon ng kagalingan, mga inamahal, sa mga karamdaman, nakalaya po sa mga bisyo. Kaya yan po pinasalamatan ko sa pinakamamahal na Jesus. Ganoon din po sa panahong ito, mga inamahal, ng pandemic, andun po yung patuloy na pag-iingat din ng ating pinakamamahal na Jesus, mga mata parati pong nasa labas, mga inamahal. Doon po yung sa paghahanap buhay, minsan napupunta po sa dagupan, mga inamahal, napakarami din pong positive doon. Subalit salamat po dahil ating pinakamamahal na Jesus ay nag-iingat. At nais ko rin pong pasalamatan ng pinakamamahal na Jesus dahil sa mga pagpapala, mga inamahal, na kanya pong binibigay. Dahil alam niyo po, mga inamahal, ako rin po noon, mga inamahal, ay nangarap po ng tricycle lang po, mga inamahal, dahil yung sa amin, mga inamahal, ay malayo po sa bayan. Kaya sabi ko sa sarili ko, mas mainam talaga yung may tricycle ka, mga inamahal, dahil pag mamamasahe ka, talagang pag mag-isa ka lang, mga inamahal, 50 pesos na po talaga yung pamasahe, mga inamahal, nung wala pa po yung pandemic, mga inamahal. At alam niyo po, talagang sa pong paghati sundo sa ating mga minamahal na kapatiran, tunay po na talagang pag nagpapagas po ako, mga inamahal, minsan nagbibigay sila ng mga raffle, mga inamahal, na binibigay nila sa pagkatapos mong magpagas. At ang premyo po nun ay tricycle po, mga inamahal. Bali, nagkailang hulog din po ako na ticket, mga inamahal. At sabi ko sa sarili ko, siguro dito na ako magkakaroon ng sariling tricycle. Sabi ko sa sarili ko, mga inamahal. Sa December, kasi December yung nakalagay doon, mga inamahal, na raffle, yung draw. Sabi ko sa December may tricycle na ako, dahil ako'y pagpapalain natin pinakamamahal na Jesus. Aking Diyos na pinaglilingkuran ay buhay, mga inamahal, dito sa ministeryong ito. Subalit ang kaparaan ng tao, mga inamahal, ay hindi pala kaparaan na natin pinakamamahal na Jesus. Dahil alam niyo po, ating pinakamamahal na Jesus, sa himalang kaparaan natin pinakamamahal na Jesus, ang aking tiyahin na matagal ko nang hindi nakakausap, mga inamahal, yun po yung kanya pong ginamit na instrumento na para ako po ay magkaroon po kami ng sariling tricycle. Kaya yan po lubos-lubos ko pong pinasasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus. At salamat po dahil totoo po yung pagbibigay, mga inamahal. Hindi naman kalakihan po yung aking pong naibibigay, mga inamahal, dahil kapiranggot lang din po yung kita, mga inamahal. Subalit sabi nga nila, mga inamahal, wala naman sa laki, mga inamahal, kundi nasa tamang pamantayan. Kaya
Ako po ay nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Diyos dahil mas malaki po yung kanya pong ibinibigay mga mahal. Kaya purihin po ating pinakamamahal na Diyos. Hanggang dito na po, ang pinakamataas na pagpupuri, paglulahati, pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Diyos po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Palagpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos. God bless po sa ating beloved kapatid sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo na tunay na ang ating beloved kapatid sa kanyang patuloy na paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Talagang siya po ay talagang pinagpala na nariyan mga minamahal na talagang hinipo ng ating dakilang Diyos ang kanyang beloved tiyahin na talagang siya ay pinagkalooban ng sasakyan na tunay na talagang sa pag inuna mo ang kalooban ng ating dakilang Diyos, talagang ang ating dakilang Diyos ay gagawa ng paraan ay hipo ng tao upang gamitin na tayo ay talagang pagpalain. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating samahan mga minamahal ang ating mga beloved mga awit na kanilang alay na papuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tayong lahat mga minamahal ay tumayo at atin po silang samahan sa kanilang papuring awit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. It's sweeter than the day before. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin po ang ating dakilang Diyos at ating samahan ang ating mga beloved mga awit sa kanilang papuring awit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Beloved brethren, let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outlet, beloved Children's Choir. Amen. Praise the Lord.
Praise the Lord. Hallelujah. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord.
the Lord. Hallelujah, hallelujah. Lalahanin mo sana, buhay ay saglit lamang, katulad ay bula, mayroong biglang mawawala. Bakit di mo gamitin habang buhay ay tangan? Isuko mo sa Diyos buo mong kabataan. Habang bata ka pa ay gamitin mo na ang buhay mo't lakas ay gamitin mo na. Habang bata ka pa ay gamitin mo na. Buo buhay mo'y ialay sa Kanya. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Lalahanin mo sana, buhay ay saglit lamang, katulad ay pula, mayroong biglang mawawala. Bakit di mo gamitin habang buhay ay tangan? Isuko mo sa Diyos buo mong kabataan. Habang bata ka pa ay gamitin mo na ang buhay mo't lakas ay gamitin mo na. Habang bata ka pa ay gamitin mo na. Buong buhay mo'y ialay sa Kanya. Habang bata ka pa ay gamitin mo na ang buhay mo't lakas ay gamitin mo na. Habang bata ka pa ay gamitin mo na. Buong buhay mo'y ialay sa Kanya. Habang bata ka pa ay gamitin mo na ang buhay mo't lakas ay gamitin mo na. Habang bata ka pa ay gamitin mo na. Buong buhay mo'y ialay sa Kanya. Buong buhay mo'y ialay sa Kanya. Buong buhay mo'y ialay sa Kanya. Amen. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. God bless you po, choir. Amen, praise the Lord. Lahat magsabing praise the Lord. Amen, praise the Lord. At sa kapahintulutan po ng ating beloved ordained preacher, ako po'y buwabati mga minamahal. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglolhati, at pagsamba ay tayong sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. At dobleng paggalang po sa ating beloved pastor, Weldestrada Almeda. Ganon din sa pag-aalala sa mga turut aral ng ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeda. At ganon din sa kanilang mga minamahal na anak sa buong angkan ng Almeda po manimahal. Isang magandang madaling araw po. Ganon din sa
mga manggagawa, sa pangasiwa po nating beloved ordained preacher, Kuya Boboy Nier. Ganon din sa kanilang mahal na anak, Sister Vines. At ganon din sa ating mga minamahal na, sa ating mga beloved elders na kapiling ngayon manamahal. At sa inyo manamahal, maging sa ating mga webcast viewers. Hallelujah. Tunay po na isang magandang madaling araw po sa inyong lahat. At tuloy-tuloy na po tayo manamahal sa ating pagbabahagi ng mga buhay na patotoo. Patuloy po tayong makinig manang mainam manamahal upang patuloy po tayong pagpalain ng ating pinakamamahal na Panginoon. At sa pagpapatuloy po manamahal, akin na pong tinatawagan ng ating beloved Sister Nida Bakuyag, kung sila po'y nakahanda na. Amen. Praise the Lord. At ating pong pinaghahanda ang ating beloved brother Mario Fernandez. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Lubing Hallelujah. paggalang din po sa ating beloved Pastor Will T. Estrada Almeda at atin din pong inaalala mga turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Bumati rin po ako sa ating mga minamahal na mga manggagawa, sa lahat ng mga elders, sa inyong mga kapatiran, magandang madaling araw na po. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil po nabigyan na naman po ako ng pagkakataon na maipahayag ko pong mga kabutihang ginawa sa aming buhay. Hallelujah. Praise the Lord. Alam niyo po mga minamahal, nakilala ko po ang mahal na Panginoong Yesus dahil sa pamamagitan po ng aking beloved kong anak na siya po ay may karamdamang galis sa kanyang buong katawan. Alam niyo mga minamahal, noon po mga minamahal, ako na po ay sinisiran po mga minamahal, ngunit ako po'y, ito po'y binabaliwala ko lang po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, kami po'y dating nakatira po sa dako ng Manila po mga minamahal. Nariyan po mga minamahal na ang aking anak na yan, dinadala ko po sa doktor po mga minamahal. Balik-balik po kami dyan sa may dako ng San Lazaro po mga minamahal. Specialist ng doktor na po ang tumitingin po sa aking beloved kong anak. Ngunit wala pong kagalingan po mga minamahal. At isang araw po mga minamahal na naalala ko po yung nag-share po sa akin po mga minamahal. Tunay po mga minamahal na napakabait ng mahal na Panginoong Yesus sapagkat nung ako po ay dumalo po mga minamahal sa dako po ng Marikina po mga minamahal. Dito ko po napakinggan po lahat ang mga patotoo dito na tunay nga po mga minamahal na kamangha-mangha po mga minamahal na ang cancer po dito ay pinagagaling ng mahal na Panginoong Yesus. Maging ang ketong po mga minamahal ay dito po inililinis ng mahal na Panginoong Yesus. Tunay po mga minamahal, nagkaroon po ako ng pananampalataya po mga minamahal. Ako rin po'y tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoong Yesus. At nagpatuloy po akong dumalo po dito po sa gawain ito ng 3 beses sa isang linggo po mga minamahal. At sa kahabagan ng mahal na Panginoong Yesus, sa pangunat panalangin po ng ating mahal Pastor Will T. Estrada Almeda, tunay po mga minamahal yung galis po ng aking beloved kong anak po, na ito po ay nilinis at pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ganyan po mga minamahal, nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Yesus dahil po, dati po ako po ay mahina po ang aking baga po mga minamahal. Tinaglay ko po ito mula nung ako po'y pagkabata po mga minamahal. Mula nung ako pinabautisman sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoong Yesus, ako rin po ay pinagaling na po ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise Yesus. the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ganyan po, maging sa pagbabago ng buhay, dati-rati magulo po ang aming pamumuhay, talagang di po kami, ako po mga minamahal, hindi po ako talaga nagpapasakop sa aking beloved husband dahil nariyan yung mga pag-uugali kong hindi kaaya-aya sa harapan ng mahal na Panginoong Yesus. Tunay po, nariyan din pong aking mga mabulaklaking dila po mga minamahal, ngunit sa kabagan ng malapay na sa patuloy ko pong pagdalo, tunay po mga minamahal, at nang yan, ito po'y binago, tinalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Hallelujah. Praise the Lord. At ganyan po, nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoong Yesus dahil po, nito lamang po mga minamahal, bali 2 linggo po akong sinipon po mga minamahal, na grabing sipon po mga minamahal, ngunit sa kabagan ng mahal na Panginoong Yesus, ako po mga minamahal ay pinagaling na po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Praise the Lord. Hallelujah. At ganyan po mga minamahal, nung Huwebes lamang po mga minamahal, ako po ay nag-LBM po mga minamahal. Napagising ko po ng umaga po ng Huwebes po mga minamahal, iba na po yung aking pakaramdam po mga minamahal. Akala ko
parang ano lang po mga minamahal, nung bandang sumikat na po ang araw po mga minamahal, bali halos every 30 minutes po mga minamahal, ay talagang pumupunta po ako sa CR po mga minamahal. Nariyan po na ako pinagsumamo po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Nandyan po mga minamahal, humingi po ako ng kapatawaran dahil po Miyerkules nun po mga minamahal, hindi nga po ako nakadalo po mga minamahal at nariyan na maaaring ito paalala ng mahal na Panginoong Yesus sa akin po mga minamahal hanggang sa nariyan na sabi ko po mahal na Panginoong Yesus, pagalingin mo na po ako, sabi ko po mga minamahal dahil ngayon nga overnight po mga minamahal at alam yung mga minamahal napakabait po ng mahal na Panginoong Yesus sapagkat hindi pa po nandyan po na wala pa pong gabi po mga minamahal ng Huwebes na yun. Ako na po, ipinagaling na po ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise Yesus. the Lord. Hallelujah. At talagang Hallelujah. napakabait po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sapagkat tunay nga po mga minamahal, tayo po'y dumalangin at nariyan na humingi ng kapatawaran sa mahal na Panginoong Yesus na tunay po mga minamahal na nariyan po makakamtan po natin yung hallelujah, praise the Lord. Ang kagalingan po nagagaling po sa mahal na Panginoon Yesus. Kaya napakapalad po natin, hallelujah, praise the Lord, sapagkat meron po tayong Diyos na matatawagan. Right, Ano man ang ating mga kahilingan sa mahal na Panginoong Yesus, tayo may mga karamdaman, ano man yung mga minamahal, tunay nga na tumawag lang po tayo sa Diyos. At nariyan po ang katugunan, hallelujah, praise the Lord. Kaya amen. maraming Praise the Lord. salamat po Hallelujah, sa ating hallelujah. pinakamamahal na Panginoon sapagkat ako rin po mga minamahal na ako po'y nakuna noon po mga minamahal. Talagang nag-bleeding po ako mga minamahal. Grabe po mga minamahal. Buo-buo po ito mga minamahal na lumalabas po sa akin po mga minamahal na talagang dumating na po na ako'y nanghina po mga minamahal. Subalit ako po'y nanampalataya sa mahal na Panginoong Yesus na ang Diyos po ang maghimala po sa akin po mga minamahal. Bagamat yung pitos po mga minamahal ay bulok na po sa aking sinapupunan po mga minamahal. Tunay po mga minamahal na ang ginawa ko lang po mga minamahal, tiwala lang po sa mahal na Panginoong Yesus. Sumampalataya po sa mahal na Panginoong Yesus. Hindi po ako nagpadala po sa ospital po mga minamahal. Nariyan po mga minamahal sa pagpupuri, pananalangin lang po mga minamahal. Alam nyo, ang pitos na yan po, ito po ipinalabas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Yesus. Praise the Lord. Napakadakila Hallelujah, ang ating hallelujah. Diyos. Talagang Amen. napakabait ng mahal na Panginoong Yesus. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Maging ang pagbibigay po talaga, isusi po talaga ng pagpapala po mga minamahal. Sapagkat po mga minamahal, dati po napakahirap po ng aming buhay. Talagang naranasan ko po lahat po mga minamahal. Ako po ay nagtinda-tinda. Nandyan po na naglabada rin po ako mga minamahal. Hindi ko po ito kinahiya po mga minamahal. Dahil yan din po ang aming ikinabuhay din po. Bagamat nagtatrabaho ang aking malabadasman noon na nandyan po mga minamahal na kulang po mga minamahal para pantustos po sa aming pangangailangan. Ngunit hindi ko po kinaligtaan po yung pagbibigay po mga minamahal. Maliit man o malaki po mga minamahal ay talagang nariyan na ibinibigay ko po yan sa mahal na Panginoon Yesus. Dati po wala po kaming tahanan po mga minamahal, nakikitira lang po kami. Grabing pag-uusig po sa amin po mga minamahal sapagkat nariyan po mga minamahal na nariyan na naglalakad po kami noon. Mga kapitbahay namin po tinitignan po kami. Nariyan na makakarinig ka ng iba't ibang mga pananalita po nila. Ngunit hindi ko po ito pinapakinggan po mga minamahal. Bagkus kami po ay patuloy na dumalo sa banal na gawain ito. Tunay po na sa kabagan ng mahal na Panginoon Yesus sa pangunat panalangin po ng mahal na pastor. Talagang tunay nga na ang lahat po ng aming pangangailangan po mga minamahal na magkaroon po kami ng sarili naming tahanan. Ito po ay pinagkaloob ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoong Lord. Yesus. Hallelujah, hallelujah. Tunay na napakadakila ng Diyos. Right, amen. Kaya ako nagpapasalamat sa mahal na Panginoong Yesus.
mga biyaya at pagpapala po mga minamahal mula sa financial, material, physical, lalo tigit ang pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan pasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong po lang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved sister Nida Bakuyag sa pinagpalang buhay na patutong yan. Tunay man na mahal na talagang napakabuti natin at napakapalad natin na mahal. At ayon po sa patuto ng ating mahal na kapatid, talagang grabe maging yung mga pangyayari sa kanya na nakunan man na mahal. Talagang yan ang isang sa mga delikadong bagay sa ating mga minamahal na, sa ating mga beloved sisters na ganyan nakatayo na mahal. Kapag sila'y nakukunan na ganyan, talagang maging sa panganak talagang ipinupusta ang buhay. Hallelujah. Talagang grabe. At tunay man na mahal, ayon sa kanyang patotoo na mahal, maraming namamatay ho sa ganyan. Ngunit siya patuloy na nagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At tunay na talagang, sabi nga ng Biblia, ang mga nagtitiwala sa mahal na Panginoon, kailanman ay hindi mapapahiya. Amen. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. At talagang tunay po man na mahal na maging sila man ay nakatikim ng pangungutya. Hallelujah. Na nakikita na sila ay naglalakad. Ngunit talagang, hallelujah, ang Diyos ay napakabuting Diyos. Nandiyan man mahal talagang kapag nakita ng ating pinakamamahal Panginoon, ating pagsusumikap, bagaman tayo walang-wala, kahit wala talagang walang pamasahe, nilalakad, gumagawa ng paraan upang makadalo lamang sa gawain ng ating pinakamamahal Panginoon, ang Diyos natin ay mapagpalang Diyos. Pag nakita niya mga bagay na ganyan na mahal, talagang tunay tayo pagpapalain, pag inuna natin ang kalooban ng Diyos. Amen. Tunay na hindi lang yan, napakarami na po mga patotoo man na mahal, talagang meron pa nga iba man na mahal, talagang walang pamasahe, basta naglalakad na lang. Ngunit sa daan, habang sila'y naglalakad man na mahal, unti-unting nakakapulot sila ng pera at nabubuo na ngayong kanilang pamasahe, talagang ipinagkakaloob ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah! Tunay man na mahal na talagang kailangan lang nating ihakbang ang ating panampalataya. Meron pa din manamahal, yung mga ating mga minamahal na kapatiran talagang pag sumasakay manamahal, nakabarong pa nga manamahal, at pag sakay sa bus manamahal, talagang nakikiusap na lang para sila'y pasakayin manamahal. Ngunit pagdating sa bus, pag nakiusap manamahal, binibigyan pa nga ng pamasahe, pabalik, at binibigyan pa ng pamirienda. Hallelujah. Napakabuti natin pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Doon napakabuti ng Diyos manamahal na talagang sa ating pagsusumikap na mahal na magampanan ang ating tungkulin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo makapakinig ng salita ng Diyos, dumalo sa gawain man mahal. Talagang ang Diyos gagawa at gagawa ng paraan. Hallelujah. Kaya palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon at tuloy-tuloy na po tayo manamahal sa ating pagbabahagi po ng buhay na patotoo. Akin na pong tinatawagan ng ating beloved brother Mario Fernandez at sundan po sila ng ating beloved sister Jonelyn Milan. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagbupuri, pagluwalhati, pagdakilat, pagsamba ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating beloved Pastor Regis Saradal Almeida at sa kanila pong beloved children. Ating po inaalala mga turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina Almeida. Sa ating pong mga beloved elders, beloved workers, sa pangasiwa po ng ating beloved ordinary preacher at sa kanila pong beloved daughter. At sa inyo po lahat kung minamahal kong kapatid na magandang madaling araw na po sa ating pong lahat na minamahal. Minamahal, luyan dyan minamahal na yun po aking mahal na asawa minamahal ang nagdala po dito sa akin sa katotohanan minamahal. Na siya pong unang nasib sa aming sambayan noon minamahal. Dahil po sa kanyang panalangin po minamahal na ako'y kanyang makasama dito sa ating balgawain. Andyan at siya ay nagpatuloy na nalangin po minamahal upang ako'y makumbisi niya po minamahal. Hanggang sa kalaunan po minamahal dahil po sa kanya po napakasipag na panalangin po na ako po ay kanyang makasama minamahal. Andyan po ay natugunan po ng ating pinakamahal na Panginoon dahil po taong 2014 po minamahal nung ako'y na-convert bilang isang Kristiyano po minamahal.
andyan minamahal na habang ako'y nag-aatid po, nagsusundo dito sa ating mga gawain, andyan na aking pong napapakinggan minamahal ang banal na salita diyan po sa labas. At yan ang nagbigay daan din po upang ako'y makakilala sa ministeryong ito minamahal. Andyan minamahal, noon po minamahal, nung ako po'y nasa makasalibutang panggawain minamahal, andyan mga layaw sa laman na aking ginagawa sa aking buhay minamahal. Mga bisyo nung araw, mga pag-inom po ng alak, pagpasok sa mga beer houses po, pagpunta po sa mga kasiyahan minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang Kristiyano po minamahal, dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Amen. Praise the Panginoon Lord. Jesus. Hallelujah. Kahit nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na ako'y napabilang sa ministeryong ito minamahal. Andyan din minamahal, luya na nung araw po minamahal na habang ako'y sumusundo dito sa ating mga gawain, andyan minamahal na hindi ko sukat akalain sa aking buhay minamahal na insidenteng hindi ko inaasahan minamahal na ako po'y sinundan na 4 na kalalaki ang magkakarna po ng sasakyan tricycle noon minamahal. Na kasalukuyang 3 buwan pa lamang noon minamahal yung aking minamanihong tricycle sa kahabagan po ng ating pinakamahal na Panginoon nung araw na iyon minamahal. Dahil po sa paghinto ko po dyan sa ating driveway po minamahal, na yung pong isang lalaki minamahal ay sabi po niya na dinig ko sa aking likuran minamahal na sabi po niya dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya minamahal, na nabasa po niya yung ating signboard po minamahal. Andiyan minamahal nung araw na iyon minamahal, kami po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Na wala Hallelujah. pong anumang Hallelujah. nangyari sa aming sambayan noong taon na iyon minamahal. Kaya nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal Panginoon sa kaligtasan na yan minamahal. Dahil po kung hindi tuwid ang aking pinupuntahan minamahal, maaring wala na ako sa harap ninyo nagpapatuto minamahal. Right. Amen. Andyan din minamahal na pangalawang insidente po minamahal na hindi ko rin ay naasahan sa aking buhay minamahal. Sa amin pong barangay po minamahal ay may kasiyahan po. Andyan minamahal panahon ng December noon minamahal. Andyan na ang pagkadinig ko po sa aming tahanan po minamahal ay binato po. Subalit nung ito ay aking inilawan, ito ay lagaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan minamahal. At noong gabi din na yon minamahal, kami po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Na Hallelujah. wala pong Hallelujah. anumang tinamaan sa aming sambayan noong gabi na iyon minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoon sa ligtas niya po sa amin na minamahal. And din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa dalawa kong beloved son na nagtatrabaho. Bagamat sila ay bihira po umuwi minamahal, sila din po pinag-iingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. And din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa aking pong pagtatrabaho sa bukid minamahal, bagamat andyan ang napakainit po minamahal, pag minsan inaabot po ng ulan minamahal, ako'y pinag-iingatan din po sa physical na pangkatawan minamahal. Nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga pagpapalang pinansyal, physical, ay higit na pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Palapakan mo natin yung pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Mario Fernandez sa pinagpalang buhay na patotoo ngayon. Amen. Praise the Lord. Mga minamahal, tsagain lang po natin manamahal ang makinig ng mga buhay na patotoo para po tayo lalong pagpalain natin pinakamamahal na Panginoon. Talagang tunay manamahal, talagang pinagpala po tayo, nakakarinig tayo ng mga magandang patotoo manamahal. Kagaya po ng sabi ng mahal na kapatid na talagang grabing pag-iingat, lalo na yung mga karnapan manamahal. Dahil sa totoo lang manamahal, marami rin po kung nakita ng mga ganyang insidente manamahal, lalo na po dito sa may parting mga eastern part ng Pangasinan manamahal. Talagang marami po dyan manamahal kapag lalo na kung nakita nila ang motor mo, mga motor mo mga manamahal yung 155.
talagang hahabulin ka talaga minamahal. Minsan ang ginagawa pa dyan minamahal, pag nakasakay ka sa single na gano'n minamahal, talagang hahabulin ka, pag natapatan ka na, basta ka na lang babarilin minamahal para lang makuha yung motor. Ang kalimitan pa nga dyan, kung namamasada ka naman, kunwari, aarkilahin ka nila ng mataas na presyo minamahal. At pagdating mo doon sa destination minamahal, tututukan ka na, ang malimit pa niyan, pinapatay minamahal. Talagang totoo po yung sabi ng mahal na kapatid na mga pangyayaring ganyan. Talagang napakarami po yan minamahal. At kakaunti po yung nakakalusot, nakakaligtas sa mga ganon. Ngunit dahil ang ating mahal na kapatid ay pinagpalang totoo, dahil siya napabilang sa ministeryong ito, andyan ang grabing pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po nating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay minamahal na talagang kung saganang atin lang minamahal, talagang hindi natin kayang pag-ingatan ng ating sarili. Kung hindi ang ating pinakamamahal na Panginoon ang siyang mag-iingat sa atin. Amen. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lalo na po yung ligaw na bahala minamahal. Talagang, lalo na dati, talagang maraming basala ng paputok, mga irresponsableng pagpapaputok minamahal. Pero talagang maraming binabawian ng buhay ng dahil sa gawang ganyan. Ngunit, napakapalad nga po natin, napabilang tayo sa ministeryong ito, may taong nananalangin sa atin araw at gabi minamahal. Ganon din sa lahat ng extension ng ating beloved, ng ating beloved Pastor Well Estrada Almeda, sa mga manggagawan mahal na talagang walang sawang nananalangin sa atin minamahal. Maging hanggang sa mga oras na to, lalo na po sa ating mga karamdaman minamahal, talagang walang tigil ang ating mga minamahal na manggagawan mahal. Yung mga pangalan natin, pinapanalangin yan araw at gabi sa tuwing sila mananalangin minamahal. Talagang napakapalad natin sa lahat ng mapalad. Hallelujah. Kaya nandyan lagi ang protection at pag-iingat sa atin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat magsabing praise the Lord. Amen, praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo minamahal sa pagbabahagi po ng buhay ng patotoo. Akin na pong tinatawagan ng ating beloved Sister Jonelyn Milan. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved brother Daniel Pereras. Amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord po. Ang pinakamataas na papuri, pagwalhati, pagsamba ay nauuko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen, praise the Lord. Yung paggalang po at pagbati sa ating minamahal at ginagana na Pastor Evangelist Well Estrada Almeda at sa kanilang mga beloved children. At hindi po natin makakalimutan ang mga iniwang banal na turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At kaya hindi po binabati ko rin po ang ating mga beloved workers sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, gayon din po sa kanyang mahal na anak na Sister Vines, at sa ating mga beloved elders, sa inyo po mga minamahal mga kapatiran, sa ating live webcast viewer through Facebook, isang mapagpalang madaling araw na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Ako po ay napapasalamat po sa umagang ito at ako po ay nabigyan po muli ng pagkakataon upang aking mapasalamatan, malwalhati, ang mga kabutihan po na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Way back 1997, mga minamahal, ako po ay nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pamagitan po ng ating isang kapatiran na ako po ay nahasikan po ng salita po ng Diyos, mga minamahal. Alam niyo po minamahal, nung araw ako po ay napakarami pong karamdaman. Nandyan po na mula po pagkabata mga minamahal hanggang sa ako'y mag-asawa, taglay ko po ang karamdamang sakit sa baga. Ito po yung aking ginamot, ngunit wala po akong kagalingan sa gamot, mga minamahal, lalo po itong lumala. At mayroon din po akong sakit na almoranas, may tonsillitis din po ako, mga minamahal. Laging sumasakit ang aking dibdib at ang aking ulo, mga minamahal. At gayon din po, mga minamahal, ang aking pinakamatinding karamdaman ay yung laging sumasakit po ang aking sikmura na kapag sinumpong po ito ay palagi po ako nakahiga at ako'y nanghihina. Ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, nung ako po ay nabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa ministeryong ito, lahat po ng aking mga karamdaman na napakatagal ko pong tinaglay na nagpahirap po sa akin. Ito po yung unti-unti pong pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya po sa amin, mga minamahal. Talagang totoo po ang pinatotoo po ng ating mahal na kapatid na unang napatotoo, mga minamahal, na dahil nga po kami nakatira po kami sa tabi po ng kalsada, mga minamahal, halos araw-araw, mga minamahal, marinig mo, mga minamahal, ang ambulansya, mga minamahal, balik-balik, mga minamahal.
talagang napakapalad po natin mga minamahal dahil nandyan po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na lagi po nag-iingat po sa ating mga Right, minamahal. amen. Talagang siya tapat mga minamahal sa ating mga minamahal. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus bagamat marami po mga minamahal sa amin ang mga nagpa-positive sa COVID-19. Marami namamatay ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus kami patuloy na pinag-iingatan po ng ating Amen. pinakamamahal Praise the na Lord. Panginoong Hesus. Hallelujah, hallelujah. At gayon din po maminamal, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagbabago din po ng aking buhay, mga minamahal, dahil nung araw, dahil sa mga problema, natuto po akong uminom po ng alak, magsugal, tumaya sa wedding, makibarkada, ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, nung ako po ay naglingkod po sa ating mahal na Panginoong Hesus, ang lahat po ng aking mga bisyo na yan, inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, binago niya po ang aking buhay. Amen. Praise the Lord. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa palaging pag-iingat niya po sa amin, maminamahal. Alam niyo po nung nagkaroon po ng karamdaman ng aking mahal na anak na si Jamil, siya po ay nagkaroon po ng trangkaso, mga minamahal. Nung stay-in po kami dito, mga minamahal, ang ginawa po namin, magpuri, manalangin, humingi ng kapatawaran sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at sa unang dalangin po ng ating beloved pastor, kabalikat po ng mga manggagawa. Nung ikalawang araw mo minamahal ng kanyang karamdaman, siya po'y pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ako rin po ay kanyang pinag-ingatan, mga minamahal. Dahil dumating din po yung punto, mga minamahal, na nakaramdam din po ako ng panghihina din po ng aking physical na pangatawan. Sumasakit ang aking likod at nagkaroon din po ako ng sipon, mga minamahal, at nawalan din po ako ng panglasa. Ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, nung ako po ay nag-ayuno, mga minamahal, at nanalangin, nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, humingi po ako ng kapatawaran sa aking mga kasalanan. Sa habag at awa ng mahal na Panginoong Hesus, ako'y pinagaling po ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoong Praise the Hesus. Lord. Hallelujah, hallelujah. At hindi po pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingit niya sa akin, mga minamahal, nung ako po ay ma-share ko lamang po, mga minamahal, nung ako po ay nanganak po sa aking pangatlong anak, mga minamahal. Talagang ako po ay nag-50-50, mga minamahal. Alam niyo po, nung pangalawang anak ko at nung pangatlong anak, talagang nakakaranas po ako ng continuous bleeding, mga minamahal, kapag ako po ay nanganganak. Talagang dumarating, mga minamahal, na ako po ay nag-50-50, mga minamahal, sa aking panganganak. At nung sa pangatlong anak ko, mga minamahal, sabi po sa akin ng doktor, sa Regional 1, mga minamahal, hindi na po ako pwedeng manganak. Dahil sabi niya, kapag nanganak pa ako, mga minamahal, ako po ay baka mawala ng buhay, mga minamahal, dahil lagi po nga ako continuous bleeding, mga minamahal. Ngunit hindi ko po inaasahan, nung sinabi nga pong mga minamahal ng doktor na ako po ay magpa-laygit na, mga minamahal, kasi bawal na nga rin po sa akin ng mga anak, mga minamahal. Hindi po natuloy yun, mga minamahal, kasi po kulang po ako sa dugo at hindi ko po inaasahan, mga minamahal, nung pang-apat ko pong anak, mga minamahal, ay talagang ako po ay nagbuntis muli, mga minamahal. At talagang nanampalataya ako sa ating pinakamamahal na Panginoong, sumingi po ako ng habag at awa. Dahil alam ko, maminamahal, ang Diyos na ating pinaglilingkuran ay Diyos na buhay. Maminamahal na tayo pag-iingatan niya, maminamahal. At nung nanganak po ako, maminamahal, sa aking pang-apat na anak, maminamahal, lagi po akong nagpupuri, nananalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong na ako'y kanyang kahabagan, maminamahal. At sa kahabagan po ng mahal na Panginoong nung maipanganak ko po yung aking pang-apat na anak, maminamahal, nandyan po ang pag-iingat po sa akin na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na talagang hindi na po ako, maminamahal, nag-bleeding, maminamahal. At ganyan po pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa paalala niya po sa akin nung ako po ay dumating po yung punto sa akin na ako po ay nanlamig, maminamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Noong taon 2004, maminamahal, umuwi po ako sa aming probinsya, sa lugar po ng Marinduque, maminamahal, at isang araw, naramdaman ko na lamang sa aking sarili, maminamahal, na bumilis po ang tibok po ng aking puso, maminamahal, at hindi ko po alam kung saan ako pupunta, maminamahal, nung mga time na yun, maminamahal. At nung naalala ko, maminamahal, na tumawag dito sa ating pastoral house at nakausap ko po noon si Ate Marilis, maminamahal, at ang sabi niya po sa akin na
magsisi. Yan po ang sabi niya sa akin, mga minamahal. Alam niyo, minamahal, nung mga time na yun, mga minamahal, talagang wala akong masulingan, mga minamahal, wala akong, talagang, ang pakiramdam ko, talagang wala na akong pag-asa, mga minamahal, kasi talagang, nung bumilis ang tibok ng aking puso, tumaas pa ang aking blood pressure, mga minamahal. Kaya nung halos hindi ko na talaga makayanan ang aking karamdaman, nagpadala ako sa aking mahal na ama sa isang hospital, mga minamahal, at doon, mga minamahal, ay magdamag niya akong binantayan. At nung sinaksakan ako ng balyo, mga minamahal, ng isang nurse, talagang hindi po ako nakatulog nung time na yun, mga minamahal, bagkus talagang lalong lumala ang aking karamdaman, mga minamahal. At laking pasasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil nung mga oras na yung maminamahal, hindi ko po inaasahan na tumawag po sa akin ang aking beloved husband. At sabi ko sa kanya, sunduin na niya ako doon sa aming probinsya at iuwi na niya ako dito sa Pangasinan, mga minamahal. Dahil dito nga po kami nakatira, mga minamahal. Kaya nung sinundo po ako ng aking beloved husband, talagang balot na balot po ako ng lamig, mga minamahal. Napakabilis ng tibok ng aking puso. Dumating po yung punto na hindi na ako makatulog, hindi na ako makakain. Parang nawala na po talaga, mga minamahal, ng kulay ang aking buhay, mga minamahal. Kaya lagi akong sa bahay, mga minamahal, lagi akong nananalangin, napupuri, humihingi ako ng habag sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya nung isang araw, mga minamahal, talagang sinabi ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, Mahal na Panginoong Hesus, babalik na po ako sa iyo. Kaya nung bumalik po ako sa paglilingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, lagi po ako nag-aayuno, napupuri, nananalangin, mga minamahal. At sa kahabagan po naman na Panginoong Hesus, sa undalangin po ng ating beloved pastor, kabalikat po ng mga manggagawa, yung aking karamdaman na sakit sa puso at lamig sa buong katawan. Ito po yung unti-unti pong pinagaling po ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoong Lord. Hesus. Hallelujah, hallelujah. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal, ay taglay ko po ang aking buhay at kalakasan nagbumula po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po, mga minamahal, nung ako po ay nagkaroon ng karamdaman na yan, ng sakit sa puso at lamig sa buong katawan, grabe pong panghihina po ng aking physical na pangatawan, mga minamahal. Talagang payat na po ako, mga minamahal, para po akong, ang pakiramdam ko, para po akong naupos na kandila, mga minamahal. Ngunit napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ako po ay kanyang kinahabagan, mga minamahal, na binigyan pa po ako ng pagkakataon upang ako po ay makapaglingkod at makapanumbalik pa sa kanya, mga minamahal. At sa kahabagan po naman na Panginoong Hesus, hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal, ay taglay ko po ang aking buhay at kalakasan na nagmumula po sa ating Praise the Lord. pinakamamahal na Hallelujah, Panginoong hallelujah. Hesus. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat po ng mga biyaya at pagpapala na patuloy na pinagkakalob niya po sa amin, maging sa material, physical at higit po na pagpapalang spiritual. Ang lahat po ng papuri at pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpak po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Halos hindi na po makasigaw yata, manamahal. Hallelujah. Talagang God bless po sa ating beloved Sister Jonalyn Milan sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tunay talagang napakaraming mga pagpapala ang tinamasa ng ating mahal na kapatid sa ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang grabing mga pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay na talagang hindi masayang yung mga ginawa nating paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang sa oras ng kagipitan, sa oras ng pangangailangan, hallelujah, tunay na nandyan lagi ang ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kapag tinawagan, nandyan ang katugunan, at minsan kapag tayo nagkukulang, manamahal, talagang nandyan ang mga paalala na ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil sa grabing pag-ibig niya sa atin, manamahal, dahil ang gusto ng ating pinakamamahal na Panginoon, tayo manatili sa Kanya, na huwag tayo mawalay sa Kanya, manamahal. Ang gusto niya tayo madatnan sa Kanyang pagbabalik, manamahal. Gusto niyang tayo magmana ng buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat magsabing praise the Lord. Amen, praise the Lord. At medyo inaantok na po yata ang iba, manamahal. Minsan po tayong tumayo at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Amen, praise the Lord. Halina't umawit sa kagalakan, purihin siya't pasalamatan. Sa himig ng awit di mapigilan,
Sabay-sabay sa palakpakan, halina tumawit ng haleluya. Sa buhay ay siyang ligaya, siyang tanging daan at katotohanan, umawit sa kagalakan. Halina tumawit sa kagalakan, purihin siya at pasalamatan, sa himig ng awit di mapigilan. Sabay-sabay sa palakpakan, halina tumawit ng haleluya. Sa buhay ay siya ang ligaya, siyang tandaan at katotohanan, mawit sa kagalakan. Halina tumawit sa kagalakan, purihin siya at pasalamatan, sa himig ng awit di mapigilan. Sabay-sabay sa palakpakan, halina at umawit ng haleluya. Sa buhay ay siya ang ligaya, siyang tandaan at katotohanan, mawit sa kagalakan. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, naglalakad sa gintong daanan, doon sa syudad na hindi naluluma. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, iniibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, naglalakad sa gintong daanan, doon sa syudad na hindi naluluma. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, iniibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. May bahay ako sa langit, handa sa akin. Kung ako'y naroon na, puso ko'y masaya. May bahay ako sa langit, walang bayad. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay ako sa langit, handa sa akin. Kung ako'y naroon na, puso ko'y masaya. May bahay ako sa langit, walang bayad. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo minamahal sa mga pagbabahagi po ng buhay na patotoo. Sikapin po nating manatiling gising. Okay lang mapaiglip-iglip. Gawa natin mapagod. Pero sayang yung mga patotoo minamahal na ating pwedeng mapakinggan, makuhanan ng aral. Kaya sa pagpapatuloy po minamahal, at na pong tinatawagan nating beloved, mahal na kapatid, ating beloved brother Daniel Pereira sa pinagpa. At sundan po siya ng ating beloved sister Avelina Rosario. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakilang, pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal pa Jesus po lamang. Ako po ay nagpapaabot, dobling paggalang sa ating minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, at hindi natin malimut-limutan ang aral at turo ng ating minamahal, ginagalang Assistant Pastor
Lina C. Almeida, ganon din sa kanilang mga beloved children, sa lahat ng manggagawa, sa pangasiwa ng ating beloved ordained preachers, ganon din sa kanilang minamahal na anak, sa ating mga beloved elders, at sa inyong mga minamahal kapatiran. Magandang umaga po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah sa gintong pagkakataong ito. Na muli ko na namang mapasalamatan ang ating pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah sa mga himala, mga kabutihan na ginawa ng ating pinakamamahal pa ni Jesus sa aking buhay. Aking pong balikan mga minamahal at bulay-bulayin mga minamahal ang mga himala ng ating pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah. Nung ako po mga minamahal ay nadistino mga minamahal sa Pikit North Cotabato, mga minamahal, kami po ay nakakonvoy papunta po sa aming destinasyon, mga minamahal. Hallelujah. At sa hindi inaasahang pangyayari po, mga minamahal, habang kami po ay nakakonvoy, yung sinusundan po naming tangke, mga minamahal, ay nakaapak po siya, mga minamahal, ng isang landmines, mga minamahal. Hallelujah. Bali, nasa 10 meters po ang layo namin sa tangke na yun, mga minamahal. Hallelujah. Sa bilis ng pangyayari, mga minamahal, pagkaapak niya, mga minamahal, ay bigla pong sumabog, mga minamahal. Hallelujah. Sa isang iglap, mga minamahal, yung napakalaking gulong, mga minamahal. Hallelujah, ng tangke namin, mga minamahal. Hallelujah, ay talagang nagkapunit-punit, mga minamahal. Naubos, mga minamahal. Hallelujah, bakal po ang naiwan doon sa may kabitan ng gulong, mga minamahal. Sa bilis po ng pangyayari, mga minamahal, isa pong sharpnel, mga minamahal, ang tumama sa aking dibdib, mga minamahal. Nung pagtama niya sa akin, mga minamahal, kasi nakatayo kami, mga minamahal, dalawa kami doon, mga minamahal, sa may likod ng driver, sa 6x sa taas kami. Hallelujah, nakatayo kami, mga minamahal. Sa bilis po ng pangyayari, mga minamahal, isa pong sharpnel ang tumama sa aking dibdib, mga minamahal. Pagtama niya sa akin, mga minamahal, hallelujah, sabi ng aking kasama, dahil dalawa kami, sabi niya, Dan, may tama ka, sabi sa akin, mga minamahal. Hallelujah. At ako po, mga minamahal, ay hindi nakaimik, mga minamahal, dahil naramdaman ko talaga yung pagbagsak niya sa aking dibdib. Hallelujah. Hinihintay ko na lamang po, hallelujah, ay kung mahilo ako, mga minamahal, at yung pinapakiramdaman ko po yung dugo na aagos sa aking katawan, dahil sariwa pang dugo, mga minamahal. Ito po ay mainit, mga minamahal. Kaya sabi ko parang wala man yata, sabi ko, hallelujah. Kaya dahan-dahan kong kinapang aking dibdib, mga minamahal. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal pa ni Jesus sa panandalangin ng ating minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. Hallelujah. Hindi tumagos, mga minamahal, ang sharpnel na yon. Hallelujah. Praise the Lord. Maraming salamat sa pag-iingat ng ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah. At isa pa pong himala, mga minamahal, hallelujah, nung kami po, mga minamahal, nung sumiklab ang gulong, mga minamahal, sa may hulo-sulo, mga minamahal, hallelujah, ako po ay nilabasan ng order para mapasama, mga minamahal, sa pinaka-main airport na assaulting team, mga minamahal. Hallelujah. Napasama po ako doon. Bali, nung time na yon, mga minamahal, habang pinapasok namin yung kampo ng Abu Sayyaf, mga minamahal, bali, nasa pangatlo po ako sa unahan. Hallelujah. Ngayon, habang dahan-dahan po namin siya pinapasok, mga minamahal, dahil araw na araw, ang mga kalaban, mga minamahal, ay nasa taas ng bundok. Bali, ang taas niya, mga minamahal, ay ang taas niya ay parang 100 meters lang ang layo, mga minamahal. Hallelujah, sa taas, ganoon, mga minamahal. Kaya overlooking kami, mga minamahal, dahil nasa baba kami. Habang pinapasok namin, mga minamahal, hallelujah, ay nakita ko, mga minamahal, na yung napasok namin, mga minamahal, ay isang killing zone, mga minamahal. Hallelujah. Kaya pag sinabi po, mga minamahal, na killing zone, hallelujah, ay bali 100%, mga minamahal, marami talagang mamamatay. Hallelujah. Kaya sabi ko sa aking opisyal, sabi ko, sir, nakapasok na tayo sa killing zone. Sabi ko, nakanguso na tayo. Sabi ko, hallelujah. Kaya sabi niya, pasukin pa natin. Sabi niya, hallelujah. Kaya ngayon, mga minamahal, dahan-dahan namin pinasok. Sabi ko, kinakabahan ako, mga minamahal, dahil nandun pa naman ako sa pangatlo.
Ngayon sabi ko sir, sabi ko dito lang tayo sir, sabi ko tingnan mo yung mga nyug napakalinis. Ibig sabihin niyan sir, sabi ko, pagka dumapa tayo diyan, kitang-kita tayo. Hallelujah. Kaya sabi ko, putukan natin isang beses. Sabi ko o sige, putukan natin. Hallelujah. Kaya sabi ko, putukan niyo. Sabi ko doon sa may unahan. Kaya nung pinutukan mga minamahal, hallelujah, ay talagang andon ang kalaban nakaabang. Bali, sinagot kami ng libo-libong putok, mga minamahal. Hallelujah. Nagkaroon ng mainitang engkwentro, mga minamahal. Hallelujah. Sa hindi inaasahang pangyayari, mga minamahal. Hallelujah. Dahil overlooking kami. Hallelujah. Isa pong bala ng M203 grenade launcher, mga minamahal, ang bumagsak sa aking harapan. 2 di pa, mga minamahal. Ang layo. Hallelujah. Napakalapit, mga minamahal, sa akin. Pagbagsak, mga minamahal. Hallelujah. Yun po ay sumabog, mga minamahal. Bali, 45 degrees, papunta lahat sa akin ang sharpnel. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah. Sa panandalangin natin, minamahal, kinagalang Evangelist Pastor Will Estrada Almeida. Hallelujah. Walang ni isang sharpnel, mga minamahal. Walang tumama sa akin. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Maraming salamat sa pag-iingat ng ating pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. At pinapasalamatan ko rin sa ating pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah. Dahil year 2010 po, mga minamahal, ako po ay isa sa napili na madistino sa Malacanang, mga minamahal. Hallelujah. Hanggang sa bali naka-10 taon mahigit ako doon, kaya pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah. Hanggang sa nagkapalit ang presidente. Hallelujah. At nung kasagsagan, mga minamahal, ng COVID-19, mga minamahal, hallelujah, ay bali 4 na beses po kaming na-swab test, mga minamahal, doon. Dahil nagkaroon po, mga minamahal, ng unang zona ng Presidente Rodrigo Duterte. Kasama po kami, mga minamahal, sa event na yon. Kaya ang sabi ng aming mga opisyal, hallelujah, bali lahat ng kasama sa event kailangan dumaan sa swab test, mga minamahal. Kaya nagka-swab test kami, mga 4 na beses. Sa unang swab test namin, mga minamahal, hallelujah, ay nung pagkatapos namin swab test, unang swab test, napakarami kaagad, mga minamahal, ang nag-positive sa mga PSG, mga minamahal. Ganon din sa aming mga Marines, mga minamahal, ay napakaraming nag-positive, mga minamahal. Hallelujah. Yung result ng aking swab test, unang swab test ko, mga minamahal, ay ang sabi ng Task Force COVID, natapon daw, mga minamahal. So, wala akong result, mga minamahal. Hallelujah. Kaya, sa dami ng nag-positive, mga minamahal, tumawag ulit ang Task Force COVID na kailangan i-swab test ng pangalawang beses, mga minamahal. Kaya sabi ko, doon sa amin, mga minamahal, sa mga Marines, ay ang nag-positive 29, mga minamahal. Hallelujah. Ngayon, sabi ko, yung napakalit lang ng barracks namin, mga minamahal, bali, naka-aircon kami doon. Sabi ko, paikot-ikot lang ang virus, mga minamahal. Napakalakas na virus, mga minamahal. Hallelujah. Kaya sabi ko, nung bago kami swab test, mga minamahal, ako po ay nag-text dito sa ating pastoral house, sa ating beloved order preachers, Kuya Boboy Nir. Hallelujah. Sabi ko, Kuya, pakisama naman ang aking pangalan dyan sa inyong panalangin dahil magkakaroon ulit kami ng swab test at napakarami na ang nag-positive dito sa amin. Sabi ko sa ating beloved order preachers, kaya ang sabi niya sa akin, magtiwala ka lang sa ating pinakamamahal pa ni Jesus at babalutin ka ng kanyang kapangyarihan. Hallelujah. Kaya, Amen. Praise the Lord. ganun nga, mga minamahal, ako'y nagtiwala sa ating pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah. Hanggang sa sumapit, mga minamahal, yung swab test ng pangalawang swab test namin, mga minamahal. Nung sinwab test kami, mga minamahal, hallelujah, umaga, mga minamahal, pagdating na ng hapon, sabi ko parang nag-iibang timpla ng aking katawan. Sabi ko, hallelujah. Sabi ko, parang nilalamig man ako. Sabi ko, hallelujah. Kaya sabi ko, baka ano lang ito siguro. Sabi ko, kaya nung pagdating na ng gabi, mga minamahal, inapoy na ako ng lagnat, mga minamahal. Sabi ko, iba na ito. Sabi ko, hallelujah. Kaya ako, mga minamahal, ay nagkulong na sa aking kwarto, mga minamahal. Hindi na ako lumabas, mga minamahal, dahil inuubo na ako, mga minamahal. Hallelujah. Makati ang aking lalamunan. Inuubo ako, mga minamahal, na walang lumalabas, mga minamahal. Sumakit ang aking likod, mga minamahal. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, itong aking nararamdaman ay mga sintomas ng COVID ito. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, kung ano man ito, hallelujah, hindi ko sasabihin sa aking mga kasama. Hallelujah. Kaya ganun ng mga minamahal,
talagang hindi ko sinabi sa aking mga kasama, sabi ko, mahal na Panginoon, ikaw nang bahala sa akin, hallelujah. Kaya nung gabi na yon, mga minamahal, talagang hindi ako nakatulog, mga minamahal, dahil sa kaiisip ko, mga minamahal, hanggang sa nung mag-umaga na, pasilip-silip ako, mga minamahal, sa aking pintuan, mga minamahal, nakikiramdam din ako, mga minamahal, hallelujah. Sabi ko, ganito rin siguro nararamdaman mga kasama ko, hallelujah. Kaya nung dumiretso na ako, mga minamahal, doon sa may kusina para kumain, mga minamahal, hallelujah. Habang kami kumakain, mga minamahal, ay ang ulam namin ay paksiw na bangus, mga minamahal, hallelujah. Kaya nung habang kumakain kami, sabi ko, bakit ganito ang lasa nitong bangus na ito? Bakit walang lasa? Sabi ko, bakit walang kaasim-asim? Hallelujah. Kaya sabi ko, habang kumakain ako, naalala ko, mga minamahal, yung walang panglasa, mga minamahal, sabi ko, kasama pala ito sa sintomas ng COVID. Sabi ko, hallelujah. Kaya sabi ko, binilisan kong kumain, mga minamahal. Sabi ko, inom ako ng soft drink. Sabi ko, kaya nung uminom ako ng Coke, mga minamahal, hallelujah. Nung pagkatapos ng kumain, uminom ako ng Coke, hallelujah. Hindi ko nalasahan, mga minamahal, hallelujah. Kaya parang kinabahan ako, mga minamahal, hallelujah. Kaya sabi ko, pumasok ako, mga minamahal, sa aking kwarto, hallelujah. Kinuha ko yung alcohol, nilagay ko sa aking kamay, hallelujah. Hindi ko maamoy, mga minamahal. Sabi ko, yung pabango, hallelujah. Kaya nung pagkuha ko ng pabango, nilagay ko sa aking kamay, nung pag-amoy ko, wala akong maamoy, mga minamahal, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, sintomas ito ng COVID, hallelujah. Kaya, hallelujah, mga minamahal, hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah. Hindi ko sasabihin ito, mahal na Panginoon. Sabi ko, alam ko na, hindi mo ako papabayaan. Sabi ko sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah. Kaya ganun nga, mga minamahal, hallelujah, ang ginawa ko, mga minamahal, ako'y nagpuri sa ating pinakamamahal pa Jesus. 3 beses, mga minamahal, umaga, hapon, gabi, mga minamahal. Talagang iniiyakan ko sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah. Hindi ako tumigil, mga minamahal. Talagang halos araw-araw ako'y nagpupuri sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, pagalingin mo ako, sabi ko sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah. Kaya hanggang sa lumipas ang mga araw, mga minamahal, hallelujah, talagang kasama na rin, mga minamahal, sa kaiisip-isip ko, mga minamahal, sabi ko, may COVID ako, sabi ko, hallelujah. Subalit, talaga, hindi ko sinabi sa aking mga kasama, dahil yung mga kasama ko, mga minamahal, may mga COVID din sila, hallelujah. Kina-quarantine, dinadala sila, mga minamahal, sa Tarlac, kung saan-saan ang quarantine area, mga minamahal, hallelujah. Subalit, sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, ako titiwala sa iyo, mga Panginoon, alam kong ako yung pagagalingin, hallelujah. Kaya, ganun nga, mga minamahal, ang aking ginawa, ako'y nagpuri lagi sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah, hanggang sumapit ang mga ilang araw, mga minamahal, na talagang hindi ko maintindihan ang aking sarili, mga minamahal, hallelujah. Nanghihina talaga ako, mga minamahal, hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah. Ang iniisip ko, iba na yung iniisip ko, mga minamahal, dahil ang iniisip ko, mga minamahal, sabi ko, baka bigla akong mamatay, hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, alam ko na, hindi mo ako papabayaan. Sabi ko sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah. Hanggang sa ilang araw, mga minamahal, nararamdaman ko talagang pahinang-pahina ako, mga minamahal. Subalit, hallelujah, ang aking pagtitiwala sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah, lagi akong nagpupuri, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, huwag mo akong pabayaan, hallelujah. Kaya ganong, mga minamahal, hanggang sa ako'y nagpupuri sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah. Grabe ang hina ng aking katawan, mga minamahal. Sabi ko, mahal Panginoon, hallelujah. Sabi ko, parang hindi ko kayang magpuri, mahal na Panginoon. Sabi ko, hallelujah. Pero pinilit ko, mga minamahal, ako'y nagpuri sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah. Hanggang talagang bibigay ang aking katawan, mga minamahal. Sabi ko, mahal na Panginoon, parang gusto kong maiga, hallelujah. Nahiga ako, mga minamahal, hallelujah. At ako'y nakatulog, mga minamahal. Paggising ko, hapon na, hallelujah. Sabi ko, puri na naman ako, mga minamahal, hallelujah. Puri ako sa mahal na Panginoon, hallelujah. Hanggang sa ganon, mga minamahal, may time, mga minamahal, na ako'y natutulog ako, mga minamahal. Nagising ako bandang 2:00, madaling araw, dahil hindi ako makahinga, mga minamahal, hallelujah. Hirap akong huminga, mga minamahal. Bigla akong gising ka agad, mga minamahal. Sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, ano kaya ito? Sabi ko, kaya ako'y lumabas sa aking kwarto, mga minamahal, hallelujah. Naglakad-lakad ako, mga minamahal, para sagap ng hangin, mga minamahal, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah. Kaya grabe ang isip ko, mga minamahal, noon sa araw ng oras na yun, mga minamahal, hallelujah. Sabi ko, alam ko na hindi ako papabayaan ng mahal Panginoon, hallelujah. Kaya habang naglalakad-lakad ako, magpunta ako sa opisina, mga minamahal, hallelujah.
kinuha ko yung iskanon ng lagnat, mga minamahal, dahil napakataas ng aking lagnat, mga minamahal. Hallelujah. Kaya nung iniskan ko, mga minamahal, ang aking sarili, hallelujah, 35 degrees, mga minamahal. Hallelujah. Sabi ko, mababa man ito. Sabi ko, bakit napakataas ng aking lagnat? Hallelujah. Kaya alas 2 pa yun, mga minamahal. Ako'y bumalik sa aking kwarto. Natulog ako ulit, mga minamahal. Hanggang sa nakatulog ako ng konti, mga minamahal. Maya-maya, gising na naman ako, mga minamahal, dahil talaga hindi naman ako makahinga, mga minamahal. Hallelujah. Parang pag hindi ako nakahinga, mga minamahal, parang lumalaki, mga minamahal, yung dibdib ko, mga minamahal. Hallelujah. Kaya sabi ko, Panginoon, ano kaya ito? Sabi ko, hallelujah. Gising ulit ako, mga minamahal. Ako lakad-lakad ulit, mga minamahal, pupunta sa opisina. Hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, huwag mo akong pabayaan. Hallelujah. Kaya gano'n nga, mga minamahal, niskan ko ulit ang aking sarili, mga minamahal. Hallelujah. 34 degrees na, mga minamahal. Sabi ko, pababa naman ang pababa ito. Sabi ko, hallelujah, sira yata. Hallelujah. Hanggang sa ganun nga, mga minamahal. Hallelujah. Ako'y laging nagpupuri sa ating pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah. Kaya, nung tumawag, mga minamahal, ulit ang Task Force COVID, kailangan na i-swab test kami ng pangatlo, mga minamahal. Hallelujah. Kaya, sabi ko, mahal na Panginoon, mayroon na namang swab test ng pangatlo. Hallelujah. Sana po, pagkalingin mo na ako, mahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya, ganun nga, mga minamahal, 2 days before, bago kami i-swab test, mga minamahal, tinanggal ng ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah, ang aking lagnat. Hallelujah. Praise Kaya, the Lord. sabi ko, mahal na Panginoon, maraming salamat. Tinanggal mo ang aking lagnat. Hallelujah. Malapit na kami i-swab test. Hallelujah. At may mga tira pa. Hallelujah. Hanggang sa dumating yung araw, mga minamahal, na swab test kami. Andiyan pa, mga minamahal, na wala akong panglasa at pangamoy. Mayroon pa akong ubo, mga minamahal. Masakit ang aking likod, mga minamahal. Yung lagnat lang yung nawala sa akin. Nung pagka-swab test namin, mga minamahal, wala kami imikan doon, mga minamahal. Hanggang sa dumating yung mga ilang araw, mga minamahal, lumabas ang result. Napakaraming nag-positive, mga minamahal. Yung sa aking result, mga minamahal, yung pangalawang swab test ko, wala pang result. Hanggang yung pangatlo, mga minamahal, ay wala pa rin, na-delay, mga minamahal. Hallelujah. Kaya sa dami ng nag-positive, mga minamahal sa amin, tumawag ulit ang Task Force COVID na kailangan i-swab test kami ng pang-apat, mga minamahal. Hallelujah. Kaya sabi ko, swab test na naman tayo. Sabi ko, masakit ng aking ilong. Sabi ko, wala pa nga akong result, mabuti sa inyo. May mga result na kayo. Hallelujah. Kaya sabi sa akin, ganito talaga. Sabi sa akin, kaya sige, swab test tayo. Sabi ko, mga minamahal. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, may pang-apat na swab test na naman kami. Hallelujah. Kaya, mahal na Panginoon, hallelujah, hindi ko pa nasubukan na labas ang result. Hallelujah. Sana po, itong pang-apat na swab test na ito, tuluyan mo na akong pagalingin. Sabi ko sa ating pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah. Kaya, Praise the Lord. ganun, mga minamahal, lagi ako nagpupuri sa ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah. Talagang hindi ako sumasala, mga minamahal. Talagang araw-araw, mga minamahal. Hallelujah. Kaya, nung dumating, nung mga 2 days before, mga minamahal, bago kami i-swab test ng pang-apat na swab test, hallelujah, ay tinanggal ng ating pinakamahal pa Jesus ang aking ubo, mga minamahal. Hallelujah, ang sakit sa aking dibdib, mga minamahal, likod. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, pinagaling mo na ako. Sabi ko, nararamdaman ko, mga minamahal, na ako'y lumalakas, mga minamahal, na walang aking ubo, mga minamahal. Hallelujah. Kaya grabe ang tuwa ko, mga minamahal. Sabi ko, mahal na Panginoon, alam ko na pinagaling mo na ako. Hallelujah. Kaya grabe ang tuwa ko, mga minamahal. Yung panglasa, mga minamahal, talagang hindi ko naisip yun, mga minamahal. Kaya nung nakatambay ako, mga minamahal, doon sa harap ng aming barracks doon, may dumaan, mga minamahal, na trabahador doon sa may Malacanang. Hallelujah. Nung pagdaan niya sa akin, naamoy ko yung pabango niya, mga minamahal. Kaya sabi ko, naalala ko, mga minamahal, sabi ko, mahal Panginoon, may pangamoy na ako. Hallelujah. Kaya ako ay bumalik, mga minamahal, sa pumasok sa barracks. Ako po ay kumain, mga minamahal. Alipuri ng ating pinakamamahal pa Jesus. Nalasahan ko ang pagkain, mga minamahal. Hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, binaling mo ang aking pangamoy at panglasa. Hallelujah. Tinanggal mo lahat ang aking nararamdaman. Hallelujah. Yung pang-apat na swab test na ito, hallelujah, alam kong ako yung pinagaling. Hallelujah. Baliwala na ito sa akin. Hallelujah. Kaya ganun nga, mga minamahal. Grabe ang tuwa ko, mga minamahal. Hallelujah. At nung dumating, mga minamahal, yung time na i-swab test kami, pang-apat na swab test, hallelujah, hindi alam ng aking mga kasama. Hindi ko rin sinabi na ganun ang aking naramdaman. Hallelujah. Grabe ang tuwa ko, mga minamahal. Sabi ko, baliwala na sa akin ang swab test na yan. Sabi ko, hallelujah. Kaya nung swab test kami, mga minamahal, hallelujah, pagkatapos ng swab test, mga minamahal, talagang naramdaman ko ang lakas ng aking katawan.
Hallelujah, hanggang sa lumipas sa mga ilang araw, sabi sa akin ng kasama ko, Sarge, may lumabas na result. Sabi sa akin, anong result yung pangatlo? Sabi niya, sabi ko, naalala ko mga minamahal dahil nung sinoptis kami ng pangatlong swab test, may mga sintomas pa ako mga minamahal na naramdaman. Sabi ko, tingnan natin. Kaya nung tinignan namin mga minamahal, talagang napakarami ang nag-positive mga minamahal. At kasama po ako mga minamahal na nag-positive sa COVID-19 sa pangatlong swab test mga minamahal. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal Panginoon, nag-positive ako dito. Pero yung pangapat, pinagaling mo na ako doon. Negative na ako doon. Hallelujah. Sabi ko sa ating pinakamalapay ni Jesus. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal Panginoon, yung pangapat, hallelujah, negative na ako doon. Hallelujah. Kaya sabi ng aming opisyal, sabi, lahat ng nag-positive ng pangatlong swab test, dito, separate kayo lahat. Dadaling kayo sa Tarlac bukas. Sabi sa amin mga minamahal. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, ayaw kong pumunta doon sa Tarlac. Hallelujah. Sana po lumabas na yung result bukas. Hallelujah. Kaya kinabukasan mga minamahal. Hallelujah. Sabi na aking kasama, Sarge, lumabas na yung pangapat natin na swab test. Sabi sa akin, sabi ko, kumusta yung result mo? Sabi ko, positive pa rin ako. Sabi niya, classmate pa rin tayo. Sabi niya, sabi ko, hindi na. Sabi ko, pinagaling na ako ng malapay noon. Hallelujah. Kaya, pumasok ako mga minamahal sa aking kwarto. Ako'y nagpuri sa ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah. Ako'y nanalangin sa ating malapay sa halibig ko. Mahal na Panginoon, hallelujah sa panandalangin na minamahal. Ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada, Almeida, Kabalik at lahat ng manggagawa. Bago matapos sa aking pagpupuri sa pangalang Jesus, lalabas na ang result. Magni-negative na ako sa pangalang Jesus. Hallelujah. Kaya, habang ako po ay nagpupuri, mga minamahal, habang sa kalagitnaan ng aking pagpupuri, nag-text po mga minamahal ang task force COVID. Hallelujah. Negative na ako mga minamahal sa pang-apat na swab test. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Walang gamot-gamot mga minamahal, walang ospital-ospital. Ako'y pinagaling ng ating pinakamamahal pa Jesus. Praise the Lord. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah. At pinapasalamatan ko rin sa ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah. Ang mga pagpapalang pinansyal, hallelujah, physical, hallelujah, higit sa lahat, sa spiritual. Hanggang dito na lang po, lahat ng kapuri't pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal pa Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. God bless, mahal na kapatid sa buhay na patutuo. Kamangha-mangha ang gawa ng ating dakilang Diyos na buhay. Talaga pong hindi po malirip, hindi maunawaan mga minamahal. Talaga pong kahanga-hanga ang kapangyarihan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po, at ang ating mahal na kapatid, mga minamahal, kung nagpapatuto ito, mga minamahal, naalala ko po ang ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida nung umakyat po sila sa Talipa Lopez Mission, mga minamahal. Alam natin po lahat nangyari doon, mga minamahal, lahat ng armas na ginamit ng mga Abu Sayyaf, mga minamahal, maging military, mga minamahal, sa ating beloved pastor, 12 warrior, mga minamahal. Lahat po ng kanilang armas, mga minamahal, naging baliwala po, mga minamahal. Kaya naniwala po yung mga Abu Sayyaf sa ating beloved pastor na siya pong binansagan niyang hero, mga minamahal, at naniwala po sa ating pinakamamalapan sa Kristo na siya ang Diyos, mga minamahal, na nagkatawan tao, mga minamahal. Dinapaan na sila ng masinggan, mga minamahal, nung hindi napuputok yung mga baril ng 45, sari-sari mga baril, mga minamahal, tinutok sa beloved pastor natin, sa 12 prayer warrior, mga minamahal. Talaga pong wala pong pumutok, mga minamahal. Kagila-gilalas po talaga ang gawa ng ating pinakamamahal buhay, ang ating Diyos, mga minamahal, katulad po ng patutuo ng ating mahal na kapatid. Alam niyo po, nung binumba po sila ng mga military, mga minamahal, pati yung nagbumba, mga minamahal, talaga pong direct hit ang grupo po ng ating beloved pastor. Yung mga Abu Sayyaf, ayaw nang umiwalay si Commander Robot sa ating beloved pastor kasi naniwala na po, mga minamahal, na kung kasama niya ang ating beloved pastor, hindi sila maano. Kaya tuwan-tuwa, bagamat talaga po andyan yung pangamba. Pag andyan na yung mga delikadong parte, sabi ni Commander Robot, manalangin ka na beloved pastor, andyan na yung mga tutubi, sabi yung mga helicopter ng military. Binabanatan po sila, mga minamahal, at ang pangako na mahal na Panginoon ay mananatiling buhay at totoo, mga minamahal. Maging yung nagbumba, ilang pong bumba ang ibinanat, mga 40
nabumba sa ating beloved Honorable Pastor 12 Priwari kasama yung mga Abu Sayyaf, mga minamahal. Yung mga Abu Sayyaf kasama ng ating beloved Pastor, nadamay po sila, mga minamahal na sila po, mga minamahal hindi mapahamak, mga minamahal. Kakatumbahan po yung mga puno, mga minamahal, tumatabon sa kanila yung lupa, buhangin, mga minamahal mo. Ni isang galos, mga minamahal. Umuwi ang ating beloved pastor ni isang galos, 12 February, wala po mga minamahal. Katulad po ng ating mahal na kapatid sa kanyang patutuo, mga minamahal. Dapat patay na po ang ating mahal na kapatid mo, totoo po ang pangako ng mahal na Panginoon, na tayo ingatan niya, saan man tayo pumaroon. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, papalakas po ng pananampalataya natin ito, mga minamahal, lalo na po sa mga bisita pa o mga baguhan, sa mga viewers po sa live streaming tsaka sa YouTube, mga minamahal. Mapalad po kayo, mga minamahal, sapagkat itong nangyayari dito, mga minamahal, nung nasa dati pa tayo, wala po tayo nakikitang ganitong himala, maging sa pagpapagaling ng karamdaman ng ating mahal na Panginoon. Wala po, mga minamahal, dito lang po matatagpuan sa gawain ito, mga minamahal. Hanggang sa dumating po, nagkaroon siya ng, doon po, bali, naroon po siya sa Malacanang bilang presidential guard, mga minamahal. Kita niyo po, mga minamahal, sa kanya, mga minamahal, lahat ng sintomas ay nasa kanya, mga minamahal. Ngunit salamat sa mahal na Panginoon dahil yung isa, dalawa, tatlo na swab test nila, mga minamahal, yung pangatlo, na-lose po yung resulta, mga minamahal, yung pangatlo na dili po. Hanggang dumating yung pang-apat, mga minamahal. Yung patutuo niya talagang positive po siya sa sarili niya, mga minamahal, dahil lahat ng sintomas nabanggit niya na sa kanya. Ngunit ang Diyos, ipinahintulot niya ito para magkaroon po, mga minamahal, ng kalakasan ng ating pananampalataya kung dumarating sa atin ang mga bagay na ito upang hindi tayo manghina. Ano pong ginawa ng ating mahal na kapatid, mga minamahal, tayong ginawa niya, mga minamahal, sa paunang panalangin ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida sa lahat ng minamahal na manggagawa. Ang ginawa niya po, humingi po siya ng prayer request, mga minamahal, siya po pinayuhan, mga minamahal. At yun po yung nagpatatag sa kanya. Ang ginawa niya, nagpuri siya na nagpuri hanggang sa sinwapte sila ng pang-apat, mga minamahal. At doon po naramdaman ng ating mahal na kapatid na siya po pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya yung pang-apat na swab test niya, mga minamahal, siya po nag-negative na. Ganyang kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Pinapahintulot niya ito upang tayo, mga minamahal, alam po natin yung gagawin natin. Kung pinahintulot. At saka isang patutuo na rin po upang mahayag ang Diyos natin ay buhay, nagpapagaling ng kahit anong uri ng karamdaman. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Purihin po ang kapurihan lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Una po sa lahat, ako po bumabati ng magandang umaga po. Ang pinakamataas na papupuri, pagluwalhati, pagsamba, pasasalamat tanging sa ating dakilang Diyos na buhay. Anoon din po doble paggalang sa ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, sa magandang alaala ng ating beloved Honorable Assistant Pastor sa kanyang mga pagpapagal at turo, mga minamahal na kinabubuhay po natin sa pananampalataya. Salamat sa mahal na Panginoon, ganoon din po. Magandang umaga ng pagbati sa kanyang mga anak, manugang nga po, sa lahat nilang mahal sa buhay. Sa lahat ng ating minamahal na manggagawa, mga minamahal, ating beloved elders, kasama po natin sa inyo po, mga minamahal kong kapatid. Sa pananampalataya, sa baguhan o bisita kung mayroon po. Ganoon din po sa ating viewers po natin sa Facebook live streaming, sa YouTube channel. Magandang umaga po. Oras po ng alas 12:30 ng umaga po dito. Ang saan man lupalop ng daigdig na nakakarinig po ng gawain ito, maaring tanghali o maaring hapon, maaring gabi po dyan, mga minahal sa inyo, magandang umaga po sa ating lahat. Magandang pagbati po sa ating lahat. Praise the Lord po, mga minamahal, sa kapahintulutan po ng ating beloved ordained preacher, ang kapurihan lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dumalangin po tayo sa ating coffee break, mga minamahal.
Dakilang Diyos, mapagpala naming Ama, Banal Diyos na makapangyarihan sa lahat sa Panginoon Kristo. Kami po nagpupuri, papasalamat, mahal na Panginoon, sa breaking na kaloob mong ito. Mahal na Panginoon, basta nagpagpalain mo, maging kalusugan, kalakasan po ng aming piskal sa pangatawan, upang lahat ng mga patuto, mga papuring awit hanggang sa iyong banal na salita na siyang tanglaw, gabay sa lamin ng aming buhay tungo sa aming kaligtasan, aming mapakinggan, mahal na Panginoon. At kayo po magpala, magbalik na makalibong bisis sa lahat ng ginamit mo, mahal na Panginoon, sa mga nagpagal, mahal na Panginoon, sa pangkalatang panalangin po ng aming beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Amen and amen. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamalaking tinatawagan na po. Ating beloved sister Abilina Rosario po. Sundan po siya ng ating beloved brother June Sabangan. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. Pagpalain po kayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Taas na pagbati, pagpupuri, pagwalhatis, pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. At ganun din po. Hallelujah, praise the Lord. Ganun din po sa beloved mga hallelujah, praise the Lord. Beloved Evangelist Wildy Estrada Almeida. Ganun din po sa kanilang mga anak, apot manugang, hallelujah, praise the Lord. Ganun din po sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganun din po sa ating mga manggagawa, pinangasiwan ating beloved ordained preacher sa kanilang nag-iisang anak. Hallelujah, praise the Lord. Ganon din po sa beloved kapatiran, datihan o baguhan man. Hallelujah, praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil may pahayag ko na naman po ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoong Praise the Lord. Hesus sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord. Nung wala pa po kami sa ministeryong ito'y talagang nandyan po ang pag yan ay sinusumpong ng pananakit ng ulo. Hallelujah. Halos hindi po ako makapagtrabaho sa aming bahay. Hallelujah, praise the Lord. Ngunit nung naiswit ko po yung television namin, talagang tamang-tama po. Inilipat-lipat ko po yan. Talagang hallelujah, tamang-tama po ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Habang sinusubaybayan ko po yan, talagang nagkaroon po ako ng pananampalataya. Hallelujah, praise the Amen. Lord. Praise the Lord. Hinanap po namin ang gawain ito, tamang-tama po dyan sa Lukban. Pagkatapos ng gawain, talagang nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung karamdaman kong sakitin ng ulo, istampong pinagaling ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil talaga yung aking mahal na mga anak, nung wala pa po kami sa gawain ito, talagang sunod-sunod po silang nagkakasakit. Halos hindi ko po alam kung saan ko po sila dadalhin. Ngunit sa kahabagan ng pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa unang panalangin na ating beloved Evangelist Wildy Estrada Almeida, ganun din po sa beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, kabalikan ng mga manggagawa, yung sakitin po nila ay talagang pinawi ng pinakamamahal na Panginoong Praise the Lord. Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil hallelujah, dahil ang mahal na Panginoong Hesus dahil napakabait talaga ng pinakamamahal na Amen. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Talagang hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Dati rin po yung hallelujah, aking mahal na mga anak. Hallelujah. Na-encounter po sila sa disgrasya. Talagang nagsalpukan yung sinasakyan nila. Hallelujah, praise the Lord.
talagang tumilapon po dyan, tumilapon lamang po siya sa gilid ni Gasgas Bukol man ay talagang wala po siyang natamo. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Kaya Praise the Lord. maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil talagang may napakapalad natin, talagang may matatawagan po Amen. tayo. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Talagang napakabait talaga ng pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil talagang siya po ang nag-iingat sa aming buong sambahayan. Hallelujah, praise the Lord. Sa pandemyang ito na, hallelujah, kumikilos sa sanlibutan ito. Hallelujah, praise the Lord. Kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil yung aking mahal na anak na pangalawa, yung lalaki, talagang hindi po siya dumadalo. Talagang nung isang araw, talagang napakainit niya. Hallelujah, praise the Lord. Magsisika, sabi ko sa kanya, talagang nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil pinagaling po siya sa kanyang lagnat. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Kaya Praise the Lord. maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil siya po ang nagpro-provide ng aming pangangailangan sa araw-araw. Hallelujah, praise the Lord. Ganon din po sa lahat ng hallelujah mula no hanggang sa mga oras na ito, talagang hindi na po kami gumagamit ng gamot sa pagpupuri, Praise sa the Lord. pagsisisi, sa paglilihans na aming talagang nandyan ang kagalingan ng pinagkakalob ng ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Hesus. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapuray pasasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus pa lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. God bless, mahal na kapatid, sa buhay na pagtotoo. Ang lahat ng tao, mga minamahal ng Diyos, mga minamahal. Dito po sa Matthew 11:28, "Come unto me, all ye that labor and are heavy laden, and I will give you rest." Lahat daw napapagal o nabibigitang lubha sa kanyang karamdaman. Lahat ng tao, mga minamahal. Kaya po, kung napapakinggan niyo po ito, mga minamahal, nananawagan po ang ating pinakamamahal na Panginoon na lahat na nagpapagal, nahihirapan ng lubha, lumapit daw tayo sa dakilang Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pamamagitan po ng gawain ito. Katulad po ating kapatid, hinahanap-hanap niya sa mga manggagamot, hindi po siya gumaling. Nung natagpuan niya po ang banal na gawain na ito, mga minamahal, siya mismo nagpapatutuo yung kanyang karamdaman, nagpahirap sa kanyang pananakit ng ulo. Mga minamahal, maging sa kanyang mga anak, maging sa mga disgrasya ng kanyang anak, mga minamahal. Patutuo niya, mga minamahal, lahat po, mga minamahal, hindi siya pinakinggan ng ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat yan po yung pangako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord po. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, aking tinatawagan na po ang ating beloved brother John Sabangan. Sundan po siya ng ating beloved sister Christine Qualquira. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakil at pagsamba ay nauuko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Amen. Jesus. Praise the Lord. Pangalawa, ako'y nagpapabot ng nobling ang paggalang sa ating beloved Honorable Pastor Evangelist Bildy Almeida. And we always cherish the blessed memories and teaching to our dearly beloved Assistant Pastor Lina praise the C. Lord. Almeida, sa kanilang mga beloved children, sa ating beloved pastoral worker, sa pangangasiwa po ng ating ordained preacher, sa ating mga beloved elder na kapiling natin ngayon, sa inyong mga kapatiran, baguhan man o datihan. Ako yung bumabati ng magandang umaga po sa ating lahat. Muli po ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang mabigyan muli ng pagkakataon upang siya ay aking papurihan. Ako rin po ay nakikilala sa gawain na ito
sa pamamagitan po ng isang sa krusada kung saan nagdaos ang ating Jesus Miracle Crusade ng krusada sa dako ng Luneta, na kung saan po ay kasalukuyan po ako ay nanggaling sa ating dambuhalang reliyon, na kung saan hindi ako naniniwala sa mga itong gawain dahil ang alam ko lahat ng mga nagsasalita dito sa harapan ay binabayaran. Bagamat ganun yung aking paniniwala, ang aking bilabid na pinsan ay talagang siya ay masigasig na maghayo sa akin na kung at magpaliwanag. Kaya nung ako'y inanyayahan niya, talagang ganun na lang na katigas ang aking puso sa kanya, na sabi ko sa kanya ayaw kong pumunta dyan dahil nung minsan na niyaya mo ko dyan, sabi ko napakatagal ng gawain, ako'y naiinip at saka gutom ang inaabot ko, sabi ko sa aking beloved pinsan, ngunit talagang siya ay sabi niya, doon kapag pagpapalain ng ating pinakamamahal na Panginoon, sabi niya sa akin, dahil sa pinupuntahan mo, wala namang pagbabago yan, hindi ka magbabago dyan, sabi niya sa akin. Kaya nung ako'y nagpatuloy na makinig at dumalo dito sa gawain na to, monggamat halos 6 na buwan akong dumadalo rito. Dumadalo ako pero ayaw kong magpabautismo sa kanya. Sabi ko sa kanya dahil ayaw kong maglingkod dyan, sabi ko sa kanya, ngunit sa kahabagan natin pinakamamahal na Panginoon, katigas ng puso ng isang tao, talagang nandyan ang paghipon ng ating pinakamamahal na Panginoon. Mula nung ako'y nabautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, nandyan na po yun na unti-unting binabago ng aking buhay na hindi ko nalalaman dahil yung mga dati kong ginagawa tulad ng pagtaya ng loto, sa pagsusugal, yung pag-inom ng alak, paninigarilyo, ay unti-unting inalis na ng aking pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Sa mga himala rin, nandyan din po na noong una talagang hindi rin ako naniniwala na nagpapagaling ang pinakamamahal na Panginoon na hindi ka inom ng gamot. Dahil sabi ko, imposible na ang isang tao hindi yang gagaling hanggat hindi inom ng gamot. Sabi ko, nung nandyan na binigyan ako ng pagsubok ng ating pinakamamahal na Panginoon upang bangkong aking pananampalataya, ako'y nagkaroon ng simpleng sakit na trangkaso na nandyan na sinubukan ko na hindi uminom ng gamot. Bagamat nandyan na 3 araw na akong nakaratay sa aking higaan, patuloy pa rin yung panghihina ng aking laman. Tinanong ako ng aking beloved pinsan kung ano yung ginagawa ko dahil nung una hindi ako nagpupuri, basta natutulog na lang ako. Sabi niya, magpuri ka kasi at magsisi ka sa yung mga nagawang kasalanan at ilihans mo yung sakit na yung nararamdaman. Ay kusang alisin niya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sinundan ko yung pattern na yon kung paano gawin. Sabi niya, ito yung sumbok, sabi niya sa akin, magpuri ka, sabi na sa akin, pagkatapos mong magpuri, manalangin ka, magsisi ka. Nung nagawa ko yun, talagang nandyan na, sabi ko, parang wala namang nangyari hanggat, sige lang ako na pagpupuri hanggang sa nakatulugan ko yung aking pagpupuri. Nandyan na, nung madaling araw na, nandyan na, parang naramdaman ko na bumaba yung aking lagnat at medyo lumakas yung aking katawan. Magamat na nandyan na nakapagluto pa ako ng aking noodles na kakainin. Kaya mula noon hanggang ngayon talagang nandyan na ang pagtitiwala ko sa Panginoon ay ganun na lamang. At nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Magamat nung ako'y nanghina sa aking pananampalataya, na lamig na pagdalo dahil yung pagdalo ko dati naging 3 beses, kaya yung laging sinasabi ng ating beloved pastor na dumalo ng 3 beses sa isang linggo. Nagbawas ako ng pagdalo, naging Sunday Christian ako. Nung nag-Sunday Christian ako, nandyan na ako'y pinalo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nagkaroon po ako ng sakit na high blood. Nandyan na
pati yung diabetes ko, tumaas yung aking blood sugar. At sa 6 na buwan ko na naramdaman na sakit na yon at na mild stroke pa ako, naalala ko yung aking nagawang pagkakasala sa ating pinakapamahal na Panginoon, yung aking pagkukulang. Nandyan na sabi ko sa aking sarili, hindi ako gagaling dito sa ospital hanggat hindi ako nagbabalik loob sa ating pinakamamahal na Panginoon. Pinayagan ako ng doktor na ilabas dahil yung aking BPI hindi pa stable dahil siya ay 140/90 pa. Sabi niya, hindi yan na BP. Sabi niya kasi dapat 180/80 bago ka ilabas dito sa ospital. Sabi niya, sa kahilingan mo na nagmamadali kang lumabas, palalabasin kita, ngunit kailangan mo nag-maintenance ng gamot. Sabi niya sa akin, bibigyan kita ng 1 buwan na gamutan para paano mo yung sarili mo kung okay yung gamot na yun. Ngunit sa 1 linggo ko na pagtitik ng gamot na yun, hindi kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil nahihirapan akong huminga, yung aking dibdib parang pinipisil at sa tuwing ako'y humiga, ayaw niya nang ako'y nakatahiya. Gusto niya na nakatagilid lang ako. Bumalik ako sa doktor na yun. Sabi ko, Dok, hindi maata yung binigay mong gamot sa akin dahil nahihirapan akong huminga rito sa binigay mong gamot. Tapos pag umiinom ako ng tubig, kusa ko na lang yung niluluwa. Sabi ko para yung dibdib ko parang naninikip. Sabi niya, palitan natin yung gamot. Sabi niya sa akin, bigyan kita uli ng ibang brand. Baka hindi nga hiyang sa'yo yung gamot. Ngunit, nandyan ang ating pinakamamahal na Panginoon. Naisip ko muli yung aking pagkukulang. Sabi ko, hindi ko na yan bibilin. Sabi ko sa aking sarili. But kailangan manumbalik ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nanumbalik ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ginawa ko yung aking dati kong ginagawa. Dumalo ako ng 3 beses isang linggo. Nandiyan na unti-unti nang binalik ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hanggang ngayon, itong pagpupwet na ito, pinagbawalan din ako. Ngunit ang ginawa natin bilang isang Kristiyano, nandiyan na manalig na lang tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Wala naman akong nararamdaman kahit ako'y nagpupuyat. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupurit, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa dakila niyang pag-iingat sa atin, sa amin din na pamilya. Nandiyan na itong pandemic na ito, umabot na siya ng magdadalawang taon na. Nandiyan na hindi kami pinabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ating beloved na asawa na nasa ibang bansa, magabat kalipkanan din doon ang sakit. Aking mga beloved anak, nandiyan ang protekto ng aking pinakamamahal na Panginoon. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. God bless, mahal na kapatid sa buhay na patutuo. Paalala din po sa atin itong mga minamahal na talaga pong wala na po tayong patatakbuhan o matutunguhan, mga minamahal, kung tayo po ay tatalikod sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ayon po sa kanyang patutuo, mga minamahal, nung siya ay nanlupaypay, mga minamahal, hindi na po naglingkod. Napakaraming karamdaman po yung bumalik sa kanya, mga minamahal. Kaya po, nung siya po yung nanumbalik, mga minamahal, yung pong kanyang karamdaman na nagkaroon po siya ng diabetes, mga minamahal. Nagkaroon siya ng mild stroke, mga minamahal. Talaga po nahirapan siya, mga minamahal. Ito po yung sanhi, mga minamahal, ng pagtalikod, mga minamahal. Pag hindi po tayo nanumbalik, mga minamahal, delikado po talaga mangyayari sa atin. Kaya ito'y paalala, mga minamahal, wala na tayo masusungan, mga minamahal, sapagkat tumanggap na po tayo ng biyaya ng ating pinakamamahal na Panginoon ayon sa patutuo ng pagbabago ng buhay, kagalingan ng karamdaman, kapayapaan, kagalakan sa ating puso. Nagkaroon ng kulay ang ating buhay, mga minamahal. At alam natin ang ating patutunguhan, mga minamahal, kaligtasan at buhay na walang hanggan, mga minamahal. Kaya po, mga minamahal, wala na po talagang
tayo masusilingan, mga minamahal. Mababaliwala na po ang lahat sa atin ng ating buhay, mga minamahal. Maging ating mga mahal sa buhay na dapat ating akayin, mga minamahal, mawawalan na rin po sila ng pag-asa, mga minamahal. Kaya po, napakahalaga po yung pagkatawag, pagkahiram po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa atin, mga minamahal. Kaya hindi na po dapat manlupay pa, magpatuloy na po tayo. Ay ang panahon natin, mga minamahal, padelikado, mga minamahal. Talaga pong lumalaganap yung ubot sipon, mga minamahal, yung latak ng COVID na yan, mga minamahal, kung napabayaan mo ito, nanlupay-pay ka, mga minamahal, hindi lang latak ng COVID, talagang COVID na. Mga minamahal, sari-saring variant na po yung papasok sa katawan natin. Mga minamahal, mawawalan na po tayo ng pananampalataya. Nakakatakot na bagay na po yung mga minamahal. Napagkat ang dakilang layunin ng ating pinakamamahal, kaya gumagawa siya ng mga dakilang tanda himala. Lahat ginagawa niya, mga minamahal, para sa ating kaligtasan. Tayo mga galak, magpatuloy na maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat doon sa nagisnan natin, mga minamahal, wala po talaga tayong patutuo, mga minamahal. Wala tayong pagbabago ng buhay. Hindi natin alam, ang Diyos nagpapagaling. Hindi po natin alam yan. Hindi natin alam, Diyos nagbabago ng buhay. Hindi natin alam yan. Lahat, wala tayong alam, mga minamahal. Ang alam na natin noon, mga minamahal, naglilingkod tayo sa nagisnan natin, doon na lang, mga minamahal, yung pala ang naghihintay sa atin, mga minamahal, kapahamakan mo. Salamat sa ating dakilang Diyos na buhay. Sapagkat dakila siya, ang kanyang pag-ibig ay sa lahat ng tao, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Sister Christine Cualquiera po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved Brother Rolin Dumalanta. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagbati at pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen. Nagpapasalamat po ako sa una at atin po binabati ang ating pong beloved and honorable Pastor Wilde Estrada Almeda at binabati ko rin po ang kanila pong beloved children at atin din po inaalala ang banal na aral at turo natin pong beloved assistant pastor Lina C. Almeda. Binabati ko rin po ang ating pong mga beloved pastoral workers at sa inyo po mga beloved kapatiran. Muli ako po ibabati ng magandang umaga na po sa ating lahat. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon Jesus sa patuloy na kalakasan na pinagkakaloob niya po sa akin sa mga oras na ito, maging po sa aking mga kapamilya. Alam niyo po, mga minamahal, ang iyong abang lingkod nandiyan na sa gitna nitong pandemya na ito, na ang iyong abang lingkod ay nagkaroon po ng trangkaso na 3 beses po na every 2 weeks lamang po yung pagitan na yun na andyan po na tunay na pabalik-balik po yung trangkaso sa akin. Pero nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Yesus dahil po andyan na ang iyong abang lingkod ay tinuruan po natin pong mahal na Panginoon na manampalataya at magtiwala lamang po sa Kanya na tinuturo po dito sa atin na hindi po pinagbabawal ang gamot pero mas tinuturuan po tayong manampalataya sa Kanya. Alam niyo po, mga minamahal, ang ating mahal na Panginoong Isus, hindi po niya ako pinababayaan na andyan ang kahabagan ng mahal na Panginoong Isus, di niya po inalaw na ako po yung mag-take ng gamot. Andyan na instantly pinagaling po ako nating pinakamamahal na Panginoong Isus. Kaya lubos-lubos po ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus, sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Nais ko lamang po muli ma-share sa inyo po mga beloved kapatid na dati po nung ako po'y bata pa po hanggang mag-elementary po ako, andyan na madalas po akong dalhin ng aking mga magulang sa hospital po dahil po andyan na sakitin po ako sa noong mga oras na yon. Andyan po na yung pagiging anemic ko po at pagkakaroon ko po ng UTI, andyan na sabay po yan na sinusumpong po sa akin. Andyan na hindi lamang po yan basta-basta kasi mamumugto po yung mata ko tsaka lalagnatin po ako. Kaya dadalhin na po ako agad-agad ng aking mga magulang sa hospital para po ipa-check up. Alam niyo po, mga minamahal, sa mga oras na yun, hindi po kami ganun kainit na naglilingkod sa mahal na Panginoong Isus, pero nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon dahil magmula nung gamitin niya po kami sa kanyang banal na umpisan bilang isang mga awit. Andiyan na kinahabagan ng mahal na Panginoon na makadalo sa kanyang banal na gawain 3 times a week. Kahabagan lamang po niya. Andiyan na
hindi ko po namamalayan yung mga karamdaman ko na po yan. Andiyan na instantly, inalis na rin po nating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Kaya lubos-lubos po ako nagpapasalamat sa mahal na Panginoon. At maalala ko rin po na nung itong college ko rin po, nung nag-college din po ako na nagkaroon din po ako ng sakit po na sobrang sakit po ng tenga ko. Noong una po binabaliwala ko lamang po na. Pero nung hindi ko na po matiis yung sakit po, andiyan na dumating po sa point na umabsent po ako doon sa school at sa pag-absent ka po nung college, andyan na stricto po sila, kailangan po ng medical certificate. Andyan na, ako po yung nagpa-check up para po makakuha ng medical certificate at yun na nga po, yung findings po nila ay tinatawag po nila acute otitis interna. Alam niyo po, mga minamahal, pinapabalik po ako ng doktor doon sa hospital na yun na pina-check upan ko para po magkaroon po ako ng mini operation para po tanggalin nila kung ano man po yung nasa tenga ko po sa mga oras na yun. Pero nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon. Andiyan na, pinaisip na lamang po niya na mag-stay in at mag-ayuno na lamang po sa mga oras na yun. Alam niyo po mga minamahal, sa kahabagan lamang po na mahal na Panginoon, wala po akong tinik na gamot at wala po akong nilagay na gamot dyan. Andiyan na, after lamang po mag-ayuno, yung nararamdaman ko na yun at sobrang sakit po ng aking tenga, andyan na pinagaling po kaagad yan nating pinakamamahal na Panginoong Yesus. At muli, nais ko po muli ma-share sa inyo mga minamahal yung pag-iingat ng mahal na Panginoong Yesus kasi 2 years ago na po yan, last week po ng September 25, 2019. Alam niyo po nung nagkaroon po kami ng convention sa Baguio, pauwi na po kami sa mga oras na yon. Andyan po na, nagtaka po kami dahil po biglang hininto po nung driver yung aming sinasakyan na pagtingin po namin sa harapan, andyan po na tuloy-tuloy na po pala yung pagguho po ng lupa. Yun po pala sa mga oras na yon, nagkaka-landslide na po kasi kakaulan lamang po sa mga, nung that time po. Andyan na, sa likuran po namin, alanganin po kami maka-atras nun kasi sunod-sunod din po yung mga sasakyan po na nasa likuran po namin at saka may poste po. Pagtitingin naman po kami sa bandang kanan po namin, andyan po na yung bangin po. Pag bandang kaliwa naman po namin, andyan na tuloy-tuloy pa rin po yung pagdagasan ng lupa sa bandang kaliwa at bandang harapan po namin. Alam niyo po sa mga oras na yon, sobrang nagpapanik na po yung mga kasama ko po dahil hindi nila alam kung ano pong gagawin. Pero nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon dahil kinahabagan niya po ako makapakinig ng kanyang banal na salita. At tinuruan tayo ng ating pong beloved pastor na kung tayo nasa gitna ng kagipitan, tayo lamang po'y sumigaw ng hallelujah in Jesus' name, tumawag sa mahal na Panginoong Yesus. Alam niyo po, sa mga oras na yan, nandiyan na, pumikit na lamang po ako at sumigaw ng hallelujah in Jesus' name po. Alam niyo sa mga oras na yan, nandiyan na, pinahinto po ng mahal na Panginoon yung landslide na yan, nandiyan na, instantly kami pinag-ingatan nating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Kaya lubos-lubos ko po yan pinapasalamatan dahil po andyan na, sama-sama po kaming nakauwi ng ligtas at maluwalhati at maayos. Alam niyo, at nagpapasalamat po ako higit sa lahat sa pagpapala po ng spiritual na patuloy niya po kaming ginagamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit at bilang daragdagan po kami po mag-aalay ng makalangit na awitin sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Praise the Lord. Hallelujah. ika'y paglingkuran. Mga pangarap ko'y tinalikdan. Inuna ko, O Diyos, ang iyong kaharian. Kaano man ang hirap na maranasan, susundin ko pa rin ang iyong kalooban. At kahit na ang aking buhay
isang alay, taos pusong ibibigay ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Gamitin mo. At kahit na mayroong alam, sa biyaya mo'y mananahan. Ang buhay ko'y sa'yo lamang inilaan. Kaano man ang hirap na maranasan, susundin ko pa rin ang iyong kalooban. At kahit na ang aking buhay ay maging isang alay, taos puso ibibigay ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Gamitin mo. At kahit na mayroong halang, sa biyaya mo'y mananahan. Ang buhay ko'y sa'yo lamang inilaan. Kaano man ang hirap na maranasan, susundin ko pa rin ang iyong kalooban. At kahit na ang aking buhay ay maging isang alay, taos puso
Gamitin mo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Gamitin mo. Pinakamataas na papuri, pasasalamat, pagdadakila sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po, beloved Sister Christine Cualquera, at sa pinagpalang papuring awitin. Amen. Amen. Sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tayo po, mga minamahal, ay pinagpalang lubos ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Sapagkat tayo po ay pinili ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus upang maglingkod sa Kanya, mga minamahal. Amen. Tayo po, mga minamahal, ay nabubuhay hindi para sa ating sarili lamang, mga minamahal. Amen. Tayo nabubuhay kundi para sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Tayo na po magpatuloy sa pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Kung nakahanda na po ating beloved kapatid, beloved brother Mark Roland Dumalanta, praise the Lord. Nakahanda po bang ating beloved kapatid, beloved brother Mark Roland Dumalanta? At kung hindi pa po nakahanda ating beloved kapatid, atin po munang ibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved brother Joshua. Brother Joshua Villaruz. Praise the Lord. At kung nakahanda po ang ating beloved sister Daisy Tamundong, amen. Palakpakan po muna natin ng malakas, mga minamahal, ating pinakamamahal Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Atin po muna ibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved brother Joshua Villaruz. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo po muna umawit sa ating pinakamamahal Jesus. Amen. Tayo po tumayo, mga minamahal. Habang nag-aanda ating mga beloved kapatid. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Amen. Hallelujah. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and is the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. I'll just keep trusting my Lord. Amen. As I walk alone, I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Through storm cloud dark in the sky, over the heavenly trail, I'll just keep trusting my Lord. He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Through storm cloud dark in the sky, over the heavenly trail, I'll just keep trusting my Lord. He will never fail. Kay Kristo mananalig sa habang panahon. Amen. Hallelujah. Kay Kristo mananalig kahit kailan, kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan. Kay Kristo mananalig, di magbabago. O si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan dun sa malaking hukuman. O si Jesus ay darating na. Amen. Hallelujah. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa
iba upang sila'y maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. Purihin, purihin siya, purihin, purihin siya, purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Ibong lumilipad ng buburi, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Ibong lumilipad nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalapayang Jesus. Amen. Tayo po ay manatiling gising, mga minamahal, upang ating mapakinggan lahat ng mga patotoo ng ating mga pinagpalang mga kapatid. Amen. At tayo rin po ay pagpalain ng lubos ng ating pinakamamahal na Jesus. Amen. At tayo na po ay magpatuloy, mga minamahal, sa pagkikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Kung naganda na po ating beloved kapatid, beloved brother Joshua Villaruz, atin na muna nga binibigyan mo pagkakano. Atin pong pakinggan, mga minamahal, ating beloved kapatid, kung paano po siya pinagpala ng ating pinakamamahal na Jesus. Maganda po ating beloved Sister Daisy Tamundong. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba, pagpaparangal, pagpapasalamat ay para lamang sa ating napakabait at pinakamamahal na Jesus. Amen. Praise sa the ating Lord. dakilang Diyos sa buhay na hindi pinapabot ng aking dobling paggalang sa ating beloved and honorable evangelist pastor Uldis Almeida, sa mga hindi malilimutang turo at mga aral ng ating beloved Mama Dear, ating beloved assistant pastor Lina Almeida, and their beloved children, at sa buong Almeida family, sa lahat ng mga beloved pastor workers, mga beloved elders na pinasiwaan ng ating beloved ordained preacher, Kuya Bubunyir, katuwang ang kanilang beloved daughter, at vice sa inyong mga minamahal na kapatiran, sa inyong mga beloved Facebook and YouTube live streaming viewers, ako'y nagpapabot na mapagpalang umaga na sa ating lahat. Kung namang oras sa inyo, ako'y napupuri at magpapasalamat sa ating pinagkamamahal na Jesus. Unang-una sa pag-ingat sa aking beloved mother na nagtrabaho sa ibayang dagat dahil yung aking beloved auntie ay umuwi na, mga minamahal. At siya, mag-isa niya na lamang doon at kasama niya yung amo niya na babae na talagang sa mga trabaho doon ay kasama niya ang kanyang amo na talagang dalawa sila na nagtatrabaho na lamang doon, mga minamahal, kumikilos, kumbaga. At pinagpapasalamat ko sa ating pinakamamahal Pinusus dahil kung wala ang kahabagan ng ating dakilang Diyos sa buhay, sino ang amo na gagawa rin ng mga gawaing bahay, mga minamahal. Talagang kung hindi hinipo ng ating dakilang Diyos sa buhay, na talagang kasama ang ating beloved mother, at ganoon din ipinagpapasalamat ko sa ating pinakamamahal Pinusus sa pag-provide sa aming pang-araw-araw na pangailangan, at ganoon din maalala ko lamang kung paano naghimala ang ating pinakamamahal Pinusus sa kanyang mga amo na yung kasagsagan ng pagkalat ng COVID doon sa Kuwait, mga minamahal, ay tinamaan yung anak ng kanilang amo, doon nagsimula at nahawaan na yung mga magulang, mga minamahal. Sila ay magkakasama lamang sa isang bahay, mga minamahal. Meaning to say, na ang aking beloved mother ay direct contact dahil nasa isang bahay lamang sila, mga minamahal. Subalit, ang unang himala ng ating pinakamamahal Pinusus, nung ang mga amo niya infected na, hindi siya nahawa sa COVID, mga minamahal. At nung time na sila ay na-quarantine na at inasikaso, mga minamahal. Nung time na sila ay infected, wala pang na-inventong COVID na mga vaccine, mga minamahal. At sa kabagan lamang natin pinakamamahal pinasusunod dala natin beloved pastor Uldis Almeida, kabalikat ang lahat ng mga manggagawa na dumadalangin sa bawat isa sa atin, mga minamahal, ay yung kanyang mga amo, sila ay pinagaling ng ating pinakamamahal Pinusus. Wala pang isang buwan, mga minamahal, wala pang isang buwan at walang ginamit na vaccine, mga minamahal. Pinagpapasalamat ko rin sa ating pinakamamahal Pinusus sa patuloy na kalakasan, kalusugan at
sa pag-ingat sa amin na nagmumula sa ating dakilang Diyos sa buhay. Ganun din sa magpapalang physical, financial, material, lalo sa spiritual, at pinagpapasalamat ko sa ating pinakamamahal na pinususay, bagaman hindi man karapat-dapat, ay kanyang patuloy na ginagamit sa kanyang balalabasan. Kaya ang lahat ng kapurihan, pagdidakil, pagsamba, pagpaparangal para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas, mga minamahal, ating pinakamamalapang Isus. Sabay-sabay po tayong pumalakpak, mga minamahal, ng malakas sa ating pinakamamalapang Isus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalapang Isus. Amen. God bless po. Beloved Brother Joshua Villaruz, sa pinagpalang patutong yan. Amen. Tayo po, mga minamahal, ay talagang magsikap po malakpak, mga minamahal. Amen. Ang palakpak, papuri yan sa ating pinakamamalapang Isus. Hindi po yung tumatayo sa pulpito, sa banal na pulpito, ang ating pinapalakpakan, mga minamahal. Amen. Ang ating pinapalakpakan ay ang ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. At ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon talagang hindi kayang wala tayong masabi, mga minamahal. Amen. Walang katulad kung mag-ingat ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kahit saan man tayo naroroon, mga minamahal, kahit anong sitwasyon, mga minamahal. Amen. Kapag tayo tumawag, mga minamahal, amen, sapagkat Diyos mismo ang naglapit sa atin, sa kanyang sarili, meron tayong privilege, mga minamahal. Amen. Tumawag anumang oras, mga minamahal. Amen. Ang ating dakilang Diyos ay agad-agad tumutugon, mga minamahal. Amen. Ang COVID-19, mga minamahal, ang vaccine, mga minamahal, ay hindi po gamot sa COVID-19 sapagkat yung mga nabaksinan, mga minamahal, amen, yung mga nabaksinan, mga minamahal, ay tinatablan pa rin ng COVID, mga minamahal. Hindi talaga, hindi pa nila na-imbento, hindi pa talaga nila natuklasan ang gamot sa COVID-19, mga minamahal. Amen? Kamakailan lamang, mga minamahal, doon po sa bayan ng Basista, mga minamahal, ay ilan na rin po ang binawian ng buhay dahil po sa COVID-19, mga minamahal. At vaccinated pa sila, mga minamahal. At dito rin po sa Magtaking, yung kapatid ng kumari namin, mga minamahal, ay binawian na ng buhay dahil sa COVID-19, mga minamahal. Amen. Kaya't ang COVID-19 talagang hindi po yan biro-biro, mga minamahal. Amen. Hindi po talaga biro-birong karamdaman yan, mga minamahal. Amen. Kaya tayo naririto, mga minamahal, tayo pinagpalang lubos ng ating pinakamamalapang Isus. Amen. Bagamat tayo po, mga minamahal, ay hindi rin po exempted sa sakit. Ang kaibahan nga lamang, mga minamahal, amen, meron tayong Diyos, buhay na Diyos na pinaglilingkuran. Amen? Anumang oras, mga minamahal, na tayo tumawag sa ating pinakamamalapang Isus, nariyan lagi ang pag-iingat at ang kagalingan, mga minamahal, na ipinagkakaloob sa mga tunay na anak ng Diyos, mga minamahal. Amen? Mga unbelievers, mga minamahal, amen, tawag sila ng tawag, mga minamahal, Panginoon ko, Diyos ko, mga minamahal. At hindi na nakontento sa Diyos ko, Panginoon ko, Aba Maria, mga minamahal. Amen? Inang Maria na ang tinatawagan, mga minamahal. Amen? Yan po, mga minamahal, sapagkat sabi ng Bible, mga minamahal, ang aking bayan ay napahamak dahil sa kakulangan, sa kaalaman, sa salita ng ating pinakamamalapang Diyos. Kaya tayo pinagpalang lubos ng ating pinakamamalapang Diyos dahil meron tayong propeta ng Diyos, ang ating dearly and beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, ibinigay sa atin, mga minamahal. Amen? Ibinigay sa atin, siya po, mga minamahal. Amen? Ang nagmulat sa atin sa buong katotohanan. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalapang Isus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pinakamamalapang Isus. Tayo na po tuloy-tuloy na po, mga minamahal, sa pakikinig ng mga pinagpala at buhay na pototoo. Nakanda na po ba ang ating beloved brother Mark Roland? Atin mo muna ibigay sa ating pong beloved sister Daisy Tamundong. Praise the Lord. Sundan po nating beloved brother Mark Roland Dumalanta. Praise the Lord. Amen.
Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pupuri at pasasalamat, pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Ako Lord. din po nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating pong beloved Pastor Wildy Estrada Almeda at inaalala po natin ang blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda and to their beloved children, sa ating pong beloved pastoral workers, sa ating pong beloved elders, at sa inyo po mga kapatiran, baguhan man po datihan, ako po'y bumabati ng isang pagpalang umaga na po sa ating lahat. Ako po'y Praise the napupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagkakataong ito upang pasalamatan ko po siya sa lahat po ng kabutihang ginawa niya po sa aking buhay. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po muli mga minamahal, diyan nga po na nakadalo po kami ngayong banal na gawain dahil andyan po mga minamahal. Siya po ang nag-provide ng aming masasakyan papunta po dito sa kanyang banal na gawain. Kaya pinapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako di po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maalala ko lamang po mga minamahal, last week of August po, andyan nga po na dinatan po ako ng trangkaso. Diyan po sa linggo po yun mga minamahal. During gawain po talagang ang taas-taas po ng lagnat ko mga minamahal. Alam niyo po, that time nang hina na po ako mga minamahal. Sobrang hina po ng physical na pangangatawan ko po. Andyan nga po mga minamahal after po nun. Andiyan nga po, nabalikan po ulit ako ng trangkaso, mga minamahal. Andiyan nga po na sa bahay po namin nung una ko po, natakot po ako mga minamahal dahil po yung pag-ubo ko po, tas yung sipon po, grabe mga minamahal. Andiyan nga po na isang gabi po, excuse me po sa mga kumakain, andiyan nga po na nagsusuka na din po ako mga minamahal, may kasama na pong dugo. Akala ko po mga minamahal, wala lang po yun, pero andyan po, diretso lang po yun. Every time na nagsusuka po ako, kasama po yung dugo mga minamahal. Andyan nga po na wala pong sawang pagsuka ko po hanggang sa aking pagbawas mga minamahal. Andyan nga po na tubig lamang po ang lumalabas. Alam niyo po mga minamahal, talagang humingi po ako ng kapatawaran sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa lahat po ng pagkukulan ko po, andyan po mga minamahal. Akala ko po mga minamahal, hinang-hina po ako hanggang umabot na po ng Holy Supper. Magto 2 weeks na po yung trangkaso ko po mga minamahal. Andyan po na napakasakit pa po ng aking pangangatawan. Andyan po mga minamahal, talagang hindi po ako makakilos. Ni ang paghinga ko po mga minamahal, tatayo lamang po ako, napapagod na po ako. Andyan po na wala po imposible sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil that time po, nagpupuri po ako sa aming bahay. Mag-isa lamang po, alam ko po wala imposible sa ating pinakamamahal na Panginoon. Andyan nga po, minamahal. Kagagaling ko lamang po last week po. Unti-unti pong binalik ang aking kalakasan. Praise the Lord. Pinapasalamat ko Hallelujah. po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako di po yung napupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil po, hindi lamang po ako natrangkaso mga minamahal. Habang natatrangkaso din po ako, andyan nga po na yung bunsong kapatid ko po, andyan po na natrangkaso din po siya. Everyday po siya nagsusuka mga minamahal. Lahat po na pinapakain ko po sa kanya, sinusuka niyo po. Andyan nga po na 6 days po, diretso po siyang suka po ng suka. Andyan po ang minamahal. Pag-uwi ko po doon, akala ko, nausap po ako ng kapatid ko na kailangan niya daw po ako mga minamahal. And that time po, mag-overnight service po. Pero andyan po pinaisip ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na dumalo lamang sa kanyang banal na gawain. Alam niyo po, minamahal, before po ako umalis, ang pinaisip ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, nakiusap po ako sa aking beloved lolo po na bantayan po ang aking kapatid. Alam niyo po, minamahal, nung nandito po ako nag-overnight po sa ating pinakamamahal na Jesus, kasama niyo po mga minamahal. Pagka umaga pa lang po yung after Finey Square na practice po namin dito, nag-chat po ang aking kapatid, pagaling na daw po ang aking kapatid. Praise Kaya the Lord. pinapasalamat ko po Hallelujah. yan Hallelujah. sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil alam niyo po mga minamahal, sa aming tahanan, nandiyan nga po na talagang ako po yung panganay.
sobrang hirap po mag-manage, lalo na po kung tatlo po kami nagkakasakit that time. Pero andyan natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pinanghawakan ko lamang po ang kanyang mga pangako. Andyan po na lagi po siya nagpapagaling. Amen. Nag-iingat Praise sa the Lord. atin. Hallelujah. Bagamat hindi po ako karapat-dapat, madaming pagkukulang, pero andyan ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ipaparamdam niya na kaya na anong gawin man natin, tatanggapin at papatawarin tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ako di po'y napupuhay, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po andyan nga po mga minamahal na ang aking pong beloved lolo, andyan po nasa mother side ko po, kinuha na po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po mga minamahal talaga. Sobrang pagdadalamhati ko po. Pero andyan ang ating pinakamamahal na Panginoon. Nagbibigay comfort po sa bawat isa sa atin. Amen. Andyan po na Praise the talaga Lord. pinapasalamat ko po yun sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil sa patuloy na pag-iingat niyo po, pagpaparamdam ng pagmamahal niya. Kaya pinapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako din po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil po ang aking beloved mama sa dako po ng ibang bansa. Andiyan nga po na talagang, andiyan po na talagang nalulungkot din po siya. Hindi ko na din po alam ang gagawin ko kung paano ko po siya patahanan dahil iyak po ng iyak aking beloved mama. Pero andyan po, lagi po ako nananalangin tuwing gabi sa ating pinakamamahal na Panginoon na kahit na anumang pagsubok o problema na meron sa buhay, andyan nga po natitingin lamang po tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Andyan po mga minamahal sa kahabagan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nakabalik na po aking beloved mama sa kanyang pagtatrabaho at muli binigay po ang kanyang sigla kaya pinapasalamat ko po yan Praise the Lord. sa ating Hallelujah. pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako din po yung napupuhay, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil andyan po na ng September 11 po, andyan nga po na nagdaos po ng isang taong kaarawan ng aking kapatid na lalaki. Kaya pinapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako din po yung napupuhay, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil hindi mo po ako karapat-dapat. Andyan po ang ating mahal na Panginoon. Patuloy pong kinakahabagan. Ginagamit bilang isang mga awit sa kanyang banal na umasan. Kaya bago po ako tapos, nais po naming alayan ng ating pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nais ko umawit, O Diyos, para sa'yo, upang maipadama ang pag-ibig ko. Nais kong ikaw ang maging bukang-bibig, ang pangalan mo ang siya lagi naririnig. Nais ko sa puso ko, ikaw ang taglay. Habang ako ay may buhay, ilaw mo ang siyang gabay. Sa paglakad ko, ang nais ko, ikaw ang kasabay. Ang lahat sa akin sa'yo'y ibibigay. Habang mayroong himig, hanggang ako
kita. Nais ko sa puso ko, ikaw ang taglay. Habang ako may buhay, ilong mo ang siyang gabay. Sa paglakad ko ay nais ko, ikaw ang kasabay. Ang lahat sa akin sa'yo'y ibibigay. Habang mayroong himig, hanggang ako ay mayroong tinig. Aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita. Pagkat mahal kita. Habang mayroong ibig, hanggang ako ay mayroong tinig. Aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita. Pagkat mahal kita. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig. Aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita. Pagkat mahal kita. Pagkat mahal kita. Pagkat mahal kita. Kaya ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayong pumalakpak ng malakas, mga minamahal, sa ating pinakamama na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamama na Panginoon Jesus. Amen. God bless po, beloved Sister Daisy Tamundong, sa pinagpalang patutungyan at sa pinagpalang papuring awitin, alay sa ating pinakamama na Panginoon Jesus po. Amen. Ang ating beloved kapatid, ang kanyang kapatid, nagkaroon din ng karamdaman, mga minamahal, amen. Hindi niya alam kung iiwanan ba niya, mga minamahal, o hindi niya iiwanan, mga minamahal. Subalit pinaisip sa kanya ng ating dakilang Diyos na unahin muna ang kalooban ng ating pinakamamalaking Jesus. Amen. Kahit inuna niya ang kalooban ng ating pinakamamalaking Jesus, ibinili niya sa kanyang lola na bantayan sandali yung kanyang kapatid, mga minamahal. Amen. At nang nandito po siya, mga minamahal, sa gawain natin dakilang Diyos, nagpra-practice pa lamang, mga minamahal, nagpupuri, mga minamahal. Amen. Tumawag, nag-text, mga minamahal. Sabi ng nag-text, mga minamahal, magaling na yung kanyang kapatid. Amen? Ganyan po, mga minamahal. Amen? Hindi po tayong lugi, mga minamahal. Amen? Kapag may karamdaman yung ating loved ones, mga minamahal. Amen? Ating ibilin, mga minamahal. Amen? Sapagkat kung parehas po tayo na nandoon, mga minamahal, sa bahay, wala ni isa na nagpupuri, mga minamahal, wala pong magagawa, mga minamahal. Amen? Subalit kapag ikaw, inuna mo ang gawain, ang kalooban ng ating pinakamamalaking. Sabi nga ng ating mga napag-aralan, mga minamahal, unahin mo ang kalooban ng ating dakilang Diyos, lahat ng bagay, pawang idaragdag na lamang, mga minamahal. Amen? At bilin po ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, mga minamahal, sapagkat sa panahon ngayon talagang hindi rin naman po tayo exempted sa COVID-19, mga minamahal. Amen? Tinatamaan, mga minamahal, subalit hindi po iginugo po, mga minamahal. Dahil yan sa kapangyarihan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Sabi nga po,
ugaliin po natin talagang magpuri ng magpuri sa ating tahanan, mga minamahal. Amen? Magpuri pagkagising sa umaga at bago matulog sa gabi, magpuri ng magpuri, mga minamahal. Amen? Sapagkat sa patutuo ng ating dearly and beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, mga minamahal, amen, yung kapatid nung pastoral worker, mga minamahal, na kinidnap ni Satanas, mga minamahal, dinala sa impyerno, at nung sinabi niya sa ating beloved pastor, nawawala yung kanyang kapatid, ang ginawa ng ating beloved pastor, mga minamahal, nagpuri, mga minamahal. At bago pa lamang sila magpuri, sabi daw ni Satanas, pakawalan nyo na yung batang yan. Nagpupuri na ang mga Jesus Miracle Crusade. Ibig sabihin, mga minamahal, nayayanig doon, mga minamahal. Nayayanig si Satanas, nayayanig ang buong impyerno, mga minamahal, kapag nagpupuri ang mga tunay na anak ng Diyos. Ibig sabihin, may kapangyarihan talaga, mga minamahal. Amen. Kahit kapag nagpuri tayo sa ating mga tahanan, walang makalalapit, mga minamahal. COVID-19, lahat ng mga uri ng sakit, mga salot, mga minamahal, hindi makalalapit yan sa pangalan ni Jesus. Amen? Kahit magpuri tayo ng magpuri, mga minamahal. Amen? Yung pagpalakpak natin, pagpupuri yan, mga minamahal. Yung pagsasabi natin ng Hallelujah, praise the Lord, mga minamahal. Kailangan pag nagsabi ng Hallelujah, praise the Lord, talagang malakas, mga minamahal. Kapag mahina, hindi tatakas ang kaaway, mga minamahal. Amen? Kailangan talagang malakas. Hallelujah, praise the Lord. Mga minamahal, talagang malakas yung talagang tudol sigaw, mga minamahal, para tumakas ang kaaway, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin mali ng malakas ang ating pinakamamalapang Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Tayo na po yung magpatuloy, mga minamahal, sa pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Kung nakahanda na po ating beloved brother Mark Roland, praise the Lord, dumalanta. Atin na pong binibigay ang buong pagkakataon. Atin pong pakinggan ating beloved kapatid sa kanyang pasalamat sa ating pinakamamalapang Jesus. At maghanda po ating pong beloved sister Sheng Garcia. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na papupuri, pagluluhati, pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Paisos po lamang. Amen. Praise the Lord. Doble pong paggalang sa ating beloved Pastor Weldy Estrada Almeda at ating inaalala ang iniwang banal na aral at turo ng ating beloved assistant pastor Lina C. Almeda. Ako po'y bumabati mapagpalang araw, madaling araw na po sa ating mga manggagawa sa pangasiwa ng ating beloved ordained preacher at sa kanilang anak at sa mga elders at sa inyong lahat minamahal kapatid. Ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus dahil nung bata pa lamang po ako po'y may karamdamang asma. Ngunit sa patuloy po ng pagdalo, ang aking karamdamang asma ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Praise the Lord. Hallelujah. Pinapasalamatan ko din po ang pinakamamahal na Jesus. 5 years old po lang po ako. 3 beses na po akong nakumpay sa ospital dahil sa matinding pananakit ng aking tiyan. Ang ginawa ng aking mga magulang, nagsisi at nagsumamo sa ating pinakamamahal na Jesus at nagpa-back up prayer din po din sila sa ating pastoral house. At ang pananakit ng aking tiyan ay inalis at pinagaling na ating pinakamamahal na Lord. Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Pinapasalamatan ko din po ang pinakamamahal na Jesus sa mga pagpapalang pinagkakalam niya sa amin magmula sa financial, physical, material at higit sa spiritual na pagpapala. Kaya hanggang dito na lang po ang nawat ng papurihan pasalamat para sa ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayong pumalakpak ng malakas, mga minamahal, sa ating pinakamalapang Jesus. Everybody shout, praise the Lord. God bless po, beloved brother Mark Roland Dumalanta at sa pinagpalang patutungyan. Amen. Ating beloved kapatid, mga minamahal. Amen. Talagang natututo na po, mga minamahal. Amen. Huwag po tayong mahiyain, mga minamahal. Amen. Talagang sabi nga po nung nung nabubuhay pa ang ating beloved Ate Les, mga minamahal. Amen. Ay wala tayong mapapala, mga minamahal, kapag tayo po ay mahiyain, mga minamahal. Amen. Ang abang lingkod noon, mga minamahal, ay talagang napakamahiyain po, mga minamahal. Subalit sa tulong at habag ng ating pinakamamalapang Jesus, ginamit ang mga nangangasiwa upang tayo po ay maturuan. Amen. Praise the Lord. At narito po sa kahabagan ng ating pinakamamalapang Jesus. Amen. Kaya nga sabi nga po, mga minamahal, habang bata pa, turuan na natin. Mga minamahal, turuan na
o sa daan na dapat nilang lakaran. Amen? Upang sa kanilang paglaki ay hindi po nila makalimutan. Amen? Sapagkat sa mga nauuna, mga minamahal, sapagkat hindi po bumabata, mga minamahal. Amen? Darating din po, mga minamahal, amen, na sa kahabagan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, ay kukunin din po ng ating pinakamamalapit. At sino ang susunod? Amen? Kaya nga po mga minamahal ating pong beloved ordained preacher ay patuloy na nagtuturo, amen, nagsasanay ng mga gagamitin sa kanyang banal na ubasan, sa banal na ubasan ng ating pinakamamalapit Jesus. Amen? Kung minsan ay iba sa atin na misinterpret, mga minamahal, kapag napagsabihan, amen, agad-agad tayo nagtatampo, mga minamahal, amen, hindi natin iniisip, mga minamahal, sabi nga ng Bible, mga minamahal, sa ngayon, hindi mo pa maintindihan, mga minamahal. Subalit, sa pagdating ng mga araw, mauunawaan din natin, mga minamahal, amen, sapagkat hindi sa lahat ng oras, nariyan lamang tayo nakaupo, mga minamahal, amen, nakikinig, hindi sa lahat ng mga oras, tayo po ay nananatiling mga awit, mga minamahal, amen. At kapag ikaw ay nagpakainit, sumunod, nagpasakop sa nangangasiwa, mga minamahal, amen, mag-grow, mga minamahal, amen, magmamatured ang ating spiritual, mga minamahal, amen. Tayo pagpapalain lubos ng ating pinakamamanapang Diyos at patuloy na magagamit sa kanyang banal na ubasan. Magiging kapakipakinabang tayo, mga minamahal, amen, sa tulong at habag ng ating pinakamamanapang Diyos. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamanapang Diyos. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pinakamamanapang. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, sa pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Kung nakahanda na po ating beloved Sister Sheng Garcia, atin na pong ibinibigay po pagkakataon, atin pong pakinggan ating beloved kapatid sa kanyang pasalamat sa ating pinakamamanapang Jesus, at maghanda po ating beloved brother Samuel Villaruz. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po, mga minamahal. Ang pinakamataas na papuri at pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus po lamang. Amen. Praise the Lord. Dobleng paggalang po sa ating beloved Pastor Roldy Estrada Almeida, sa ating minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida, hallelujah. Sa ating, ako po bumabati sa ating minamahal na mga manggagawa. Sa inyo po mga minamahal kong mga kapatiran, hallelujah. Ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa pagkakataong ito na muli siya aking mapasalamatan sa mga kabutihan niya po sa aming buhay. Hallelujah. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Sa kagalingan na ipinagkaloob sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Sapagkat nung nakaraang buwan po, mga minamahal, nandiyan po na ako po'y nagkaroon ng sakit sa akin dyan, mga minamahal. Masakit po ang akin dyan. Ilang linggo po yun, mga minamahal. Hallelujah. Ngunit sa kabagan po nating pinakamamahal na Panginoong Jesus, ako po'y dumadalo po, mga minamahal. Hallelujah. Sapagkat, hallelujah. Ako po'y nalulungkot pag di po ako makakadalo sa kabagan po nating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nandiyan po, mga minamahal, na napakasakit mga aking tiyan, mga minamahal. Sabi ng aking mga hipag, magpa-check up daw ako, mga minamahal, baka kung ano na po yung nararamdaman ko, mga minamahal. Ngunit ipinaubaya ko po ito sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sabi ko, magpasting at mag-stay sa pastoral house, mga minamahal. Sa kabagan po nating pinakamamahal na Panginoong Jesus, unti-unti niya pong pinagaling ang aking nararamdaman. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa pag-ingat, paggabay niya rin po sa aking mahal na anak, sa dako po ng Angeles, mag-isa aking mahal na asawa. Hallelujah. Sa kanilang pagtatrabaho, mga minamahal. Hallelujah. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa kalakasan na ipinagkakalob niya sa araw-araw sa amin. Hallelujah. Sa po na aking mga mahal sa buhay, maging sa kagalingan po ng mga karamdaman na aking mga anak. Hallelujah. Pinapasalamatan ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagamot hindi karapat-dapat kami po nagagamit sa kanyang banal na lubasan. Hallelujah. Bilang mga awit ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ay pinasasalamatan ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ang aking
pag-aayon sa hallelujah, pag-isti sa atin. Praise Sa the Lord, pastoral house, hallelujah. hallelujah, sa ganang akin, hindi ko po ito magagawa sa habag at awa ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pag-provide niya po sa araw-araw na pangailangan ng aming araw-araw na pangailangan sa aking mahal na anak sa kanyang pag-aaral. Hallelujah. Maging sasakyan na nagsusundo sa amin. Hallelujah. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Hanggang dito na lang po ang pinakamataas na papuri at pasasalamat pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo mga minamahal. Sabay-sabay po nating palakpakan ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po, beloved Sister Sheng Garcia, sa pinagpalang patutong yan. Amen. Tayo po mga minamahal, ang ating paglilingkod ay nakabubuti mga minamahal. Amen. Ang pagsunod sa kalooban ng ating pinakamamahal Jesus, ang pagsisikap natin mga minamahal na makasunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos, sabi ng Bible, nakabubuti po yan mga minamahal. Amen. Bakit mga minamahal? Sapagkat sa oras na dumating sa atin, mga minamahal, ang kabagabagan, mga minamahal, amen, ay meron po tayong matatawagan, mga minamahal. Tayo'y nag-iipon ng kabutihan, mga minamahal. Amen? Aalalahanin ng ating dakilang Diyos ang ating mga gawa. Amen? Ang ating paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Subalit, kapag tayo po, mga minamahal, ay hindi sumusunod, hindi ginaganap, tinutupad ang utos, kalooban ng ating dakilang Diyos, sabi ng Bible, tayo po ay nag-iipon ng puot, mga minamahal. Amen? Nag-iipon tayo ng puot, mga minamahal. Amen? Kaya merong paalala, mga minamahal. Amen? Sa atin, mga minamahal, yung iba nagkakaroon ng karamdaman dahil sa ito, mga minamahal. Amen? Sa panahon, uulan, mamaya iinit, uulan, iinit, sumisingaw yung init ng lupa, mga minamahal. Yung iba sa atin, mga minamahal, may mga pagkukulang, dumarating yung paalala. Yung iba, mga minamahal, merong nais ipagawa ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, amen, na hindi po nagagawa. Yung mga pagtugtog, amen, pagpunta sa mga Bible study, amen, at yung pag-aayuno, yung paghahayo, pagbibigay ng may katapatan, ikasampung bahagit handog, sa pagpamumuhay ng may kabanalan, amen, pagdalo ng 3 beses, mga minamahal, sa mga bagay na yan, mga minamahal, amen, kapag ating ginawa yung mga yan, mga minamahal, amen, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, anuman mga pagsubok dumating sa ating mga buhay, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, laging nariyan, nakatingin sa atin, amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Tayo po yung magpatuloy, mga minamahal, sa pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Nakahanda na po ang ating beloved brother Samuel Villaruz. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Atin pong pakinggan, ating beloved kapatid, kung paano po siya pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At maghanda po ating pong beloved sister Trixie Bigaong. Praise the Lord. Praise God, ang pinakamataas, nagpupuri, paglulahatid, pagdakila sa ating pong pinakamamahal pang Isus. Amen. Praise the Lord. Double honor po sa ating beloved evangelist pastor, Will Estrada Almeida. At din po nga patuloy na inaalala mga pinagpalang mga turo at aral po nating beloved assistant pastor, Linacia Almeida. Praise God. Akin pong pagbati sa lahat po ng ating minamahal na manggagawa, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, sa kanya pong beloved daughter. Praise God. At ako po'y nagpupuri na pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon. Praise God. Dahil ay dyan po minsan na pa na ako'y iningatan at ginabayan ng mga Panginoon. Dahil sa aking pinagdaan ng pagsubok, mga minamahal, na ako po'y nagkaroon ng grabing trangkaso po, mga minamahal, na talagang ako'y nawalan ng lakas at andyan po na kahit na yung isang basong tubig, mga minamahal, talagang hindi ko po maiangat, mga minamahal. At ako po talagang walang malapitan noong time na yun, kundi ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord.
At ako po ay lubos na nampaltaya at nanalangin sa Malapinon na ako ay talagang kanyang iingatan at pagagalingin at andyan po na, ito na po na ako po hindi po binigo ng Malapinon. Ako po iningatan at pinagaling po ng ating pinakamamalaking Jesus. Praise Amen. God. Praise the Lord. Hallelujah. At ako rin po mga minamahal po nagpasalamat dahil sa araw na aking drive ng motor. Andyan po yung pag-iingat ng mga Pinoon. Praise God. Gaya ng isang time na ako po ay papunta ng overnight mga minamahal. At ako po ay nasa isang one-way na daan mga minamahal. Ako po ay nasa madilim na bandang gabi na po yun mga minamahal. At biglang may sumulpot na isang single na motor na pag-iwang-iwang sa harap ko. Yun po isang one-way po mga minamahal. Kahit ako po ay nagulat at talagang kami magbabanggaan mga minamahal. Malamang ito yan nakainom o lasing mga minamahal na talagang sa kanyang pagmamaniho talagang wala po sa ayos mga minamahal. Talagang magbabanggaan na po kami. Ngunit ang tanging naalala ko lang ay sumigaw ng malakas na hallelujah at ako po iningatan po ng ating Praise the Lord. Jesus. Hallelujah, Praise God. hallelujah, hallelujah. At ako rin po nagpapasalamat sa Malapinon dahil dyan po yung talagang ang ating pinakamalapang Jesus, ang ating great provider. Talagang hindi po kami Amen. pinagkukulang sa aming mga pangailangan sa physical, financial, material, higit sa spiritual. Kahit ang pinakamataas na papuri, pasalamat sa ating pong pinakamamalapang Jesus. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo na malakas sa ating pinakamamahal Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalapang Jesus. Amen. God bless po, beloved brother Samuel Pilarus at sa pinagpalang patutong yan. Amen. Ang ating pinakamamalapang Jesus, mga minamahal. Amen. Ang siyang lahat-lahat sa atin. Amen. Wala nang iba, mga minamahal. Amen. Mawala man ang kayamanan, mga kayamanan sanlibutan, mga minamahal, basta't wag lamang mawawala ang ating pinakamamalapang Jesus. Amen? Sapagkat ang ating pinakamamalapang Jesus, minamahal, sa Kanya nagmumula ang kayamanan. Amen? Sa Kanya nagmumula ang kaligtasan. Amen? Tayo na po ituloy-tuloy, mga minamahal, sa ating pakikinig ng mapinagpala at buhay na patotoo. Atin na pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved sister Trixie. Bigaong siya na po ang huling magpapasalamat sa ating pinakamamalapang Jesus. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluluwalhati ay nauuko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord, Kung beloved nagpapaabot choir. ng dobleng paggalang sa ating ginagalang at minamahal na pastor, Will de Estrada Almeda, and we will always cherish, remember the blessed memories and teachings of our dearly assistant pastor, Lina C. Almeda. Ganun din po sa kanila pong mga minamahal na mga anak. Sa inyo pong mga beloved kapatid, ako po'y bumabati po na isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Doon na nga po Amen. muli, Praise the Lord. nagpupurit, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus sa gintong pagkakataon na muling mapahayag ko po at mapasalamatan ang ating pinakamamahal na Jesus sa kabutihan niya po na pinamalas niya sa aming buhay. Ito na nga po, nagpupulit, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na ito na nga po, ngayong abaling ko din po ay isa rin po sa mga ilan po na dinapuan ng trangkaso na yan. Tunay nga po na nagising na lamang po ako ng isang araw. Tunay nga po na masakit na po yung ulo ko, pati po yung mata ko hanggang sa ulo ko po. Tunay nga po napakabigat po niyan hanggang sa tunay nga po umiiyak na po ako dahil hindi ko na po makayanan yung sakit na hindi ko po maintindihan kung ano po yung mararamdaman ko na dumating din po sa punto na tunay nga po nawalan na rin po ako ng pang-amoy. Tunay nga po na labis ko po yung pinagtaka dahil wala po ni isang sintomas na sipon akong nararamdaman, ngunit nawala po yung pang-amoy ko. Ngunit patuloy po ako na nampaltaya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na sa kabila ng paghihirap na nararamdaman ko, tunay nga po na sa isip ko lamang po, tunay nga po na nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa bawat paggising ko po. Tunay nga po pinagtiwalaan kong kapangyarihan ng mahal na Panginoon Jesus. Tunay nga po na hanggang sa nagdaan ng araw, hanggang sa patuloy na pinalakas ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ang aking katawan sa kanyang kahabagan lamang. Tunay nga po din yung
yung trangkaso na po yan, yung init na nararamdaman ko, yung sakit na nararamdaman ko sa aking ulo, tunay nga pong unti-unti po niya inalis na ating pinakamamahal na po Jesus. Hallelujah. Maging din po yung kawalan po ng aking pang-amoy, tunay nga pong unti-unti na po ako nakakaamoy hanggang sa mga oras na ito, na tunay nga po lubos-lubos ko na po akong pinagaling na ating pinakamamahal na po Praise the Jesus. Lord. Thank you so much, Sir Nagpapasalamat Jesus. po ako sa patuloy na habag niyo po, na ipinagkakalob niyo po sa inyong balingkod. Maging din po ako din po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na po Jesus, na ma-share ko lamang po na dati-rati, bata pa lamang po ako nang dinapuan po ako ng karamdamang asthma. Tunay nga po yung asthma na yan ay hindi po lingid sa atin na wala pa po yung total cure. Tunay nga po wala po yung makapag-alis sa katawan ng isang tao. Ngunit tunay nga pong hindi po maikli ang banal na kamay na ating pinakamamahal na po Jesus. Isa po ang iyong abang lingkod na babahaginan ng kanyang mga banal na salita. Nang malaman po namin na meron pong gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa may dako ng San Carlos, hindi po kami atubiling subukan po yon. Tunay nga po na sa unang pagdating lamang po namin dito, andyan po, na nakaupo lamang po ako dyan, tumitingin-tingin sa mga kapatiran hanggang sa kahabagan ng ating pinakamamahal na po Jesus. Yung unang pagdalo po namin ay nasundan po ng pangalawa hanggang sa pangatlo, hanggang sa hindi ko po namamalayan sa paglipas ng panahon at sa pagkatapos po ng magpabautismo sa pangalan ng ating pinakamamahal na po Jesus. Hindi ko po namamalayan na unti-unti na po palang inaalis ng ating pinakamamahal na po Jesus yung Praise the Lord. asthma na yan na Hallelujah. nagpahirap sa akin. Magmula bata pa lamang po ako. Tunay nga po na patuloy lamang po na magpasa hanggang noon, hanggang sa ngayon. Tunay nga po na inalis na po yan ng ating pinakamamahal na po Jesus sa aking katawan. Patuloy lamang po yan na dati-rati hindi po ako makasali sa lahat ng PE activities na yan sa aming school. Ngunit sa kahabagan ng ating pinakamamahal na po Jesus, andyan na malayang-malaya na po ako makagawa ng mga kahit ng mga extreme activities na yan. Sa kahabagan lamang po na ating pinakamamahal na po Jesus, kahit lubos-lubos ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na po Jesus. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na po Jesus, na sa kabila ng lahat ng problema sa mundo, tunay nga po andyan na meron po tayong mahahawakan, meron po tayong malalapitan sa oras ng Amen. Praise the kagipitan. Lord. At yan po ang Hallelujah. ating pinakamamahal na po Jesus, kaya lubos-lubos ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na po Jesus. At bagamat hindi man din po karapat-dapat, sa kahabagan lamang po ng ating pinakamamahal na po Jesus, isa po ang iyong abang lingkod at ang aking beloved ate na gamit po sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay nauuko lamang po sa ating pinakamamahal na po ni Jesus. Amen. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamanapain. God bless po, beloved sister Trexie Bigaong. Amen. Ano man ang mangyari, mga minamahal. Amen. Tayo po ay patuloy lamang manampalataya, magtiwala sa ating pinakamamalapain Jesus. Amen. Sapagkat sa mga oras na ito, wala tayong ibang malalapitan, wala tayong ibang makakapitan, kundi ang ating pinakamamalapain Jesus po lamang. Amen. Ang ating Diyos na buhay, ang pag-asa na hindi humihiya. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalapain Jesus. At dito na po nagtatapos, mga minamahal, ang ating pakikinig ng mga pinagpalat, buhay na patutuo. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamalapain Jesus po lamang. Amen. At habang naghahanda po ang mga pinagpalang mga awit, tayo po muna ay magpuri sa ating pinakamamalapain Jesus. Amen. Oh, how I love Him. How I adore Him, my bread, my sunshine, my all and all. The great Creator became my Savior, and all God who live dwell in Him. Down from His glory, ever-living story. My God and Savior came, and Jesus is His name. Born in a manger, to His soul is a stranger. A man of sorrow, tears, and agony. Oh, how I love Him.
How I adore Him, my bread, my sunshine, my all and all. The great Creator became my Savior, and all God's goodness dwelleth in Him, and all God's goodness dwelleth in Him, and all God's goodness dwelleth in Him. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalapang Diyos, mga minamahal. Tayo lamang po ay manatili na katayo. Atin pong samahan ang mga pinagpalang mga awit para po sa kanilang papuring awitin, alay sa ating pinakamamalapang Diyos po. Amen. Beloved brethren, let us all welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord.
of light. Praising Him can unlock every door. It's a key to release the night. And let your heart celebrate evermore. And give thanks to His wonderful name. It's the voice in sound about the ground, about the peace in your mind. We glorify your heart. Praise His name and sing high. In the power of God and God. Let's praise the Lord. Let's praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise His name and sing high. It's a joy.
God of light, praising Him can unlock every door. It's a key to release the night, and let your heart celebrate evermore, and give thanks to His wonderful name. Raise the voice and sound, the sound of our God. About the years that fall, we glorify your praise His name and sing happy. Let the power of God become alive. Let's praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, praise His name and sing happy. The joy, the greatness, and the state of the Lord. Let's praise the Lord. Let's praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise His name and sing happy. Let the power of God become alive. Let's praise the Lord. Let's praise the Lord. The scribes and the Pharisees brought a woman to be stoned. Now Moses' law said, you must die for the sins that you have done. The master didn't speak a word, he just wrote upon the ground. And when they heard the news, so there was none to accuse, he was the talk of the town. The scribes and the Pharisees brought a woman to be stoned. Now Moses' law said, you must die for the sins that you have done. The master didn't speak a word, he just wrote upon the ground. And when they heard the news, so there was none to accuse, he was the talk of the town.
Hallelujah. Purihin naman ang Panginoon. Hallelujah. We praise your name, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Lord, you're worthy to be praised. Karapat namin ka mo na Panginoon. Alayo na mga papurit pa sa salamat. Mga minamahal, patuloy tayo makipag-ugnay. And see to it, hallelujah, na ating maramdaman ang napakatamis at banal na presensya na ating pinakababala, Panginoon. Sa mga samandali ito, mga minamahal ko, tayo po lahat, ibagkaisang dumalangin. Dumalangin na may lakit na pagsisisi mula sa ating po mga puso. Manalangin tayo lang, dakilang Diyos sa magbanal. Hiningi po namin mga Panginoon, hallelujah, sa umaga yung dakilang kahabagan. Huwag mo na magtignan ang aming mga karumihan, aming mga kalikuan, kundi aming pusong taos pusong nagsisisi sa mga oras na ito, mga Panginoon. Patawarin mo po kami. Mga Panginoon, idali mo na ng masagana ang iyong napakatamis at banal na presensya sa aming kalagitnaan. Palakasin mo kami, mga Panginoon. Patuloy mo kaming aliwin ng iyong Santong Espiritu. Na siya naming kalakasan, katibayan sa paglilingkod sa iyo. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Hallelujah. Hallelujah.
Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Purihin natin napakabait at pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Hallelujah. God bless you, choirs. Hallelujah. Maraming salamat muli sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Sa kanyang pagkilos sa ating kalagitnaan. Hallelujah. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Great is the Lord, and is greatly to be praised in the city of our God, in the mountain of His holiness, a beautiful situation. The joy of the whole earth is Mount Zion in the side of the north, in the city of the great King. Is Mount Zion in the side of the north, in the city of the great King. Oh, great is the Lord, and is greatly to be praised in the city of our God, in the mountain of His holiness, a beautiful situation. The joy of the whole earth is Mount Zion, the side of the north, in the city of the great King. Is Mount Zion, the side of the north, in the city of the great King. Great is the Lord, and is greatly to be praised in the city of our God, in the mountain of His holiness, a beautiful situation. The joy of the whole earth is Mount Zion, the side of the north, and the city of the great King. Is Mount Zion, the side of the north, and the city of the great King. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin natin napakabait at mapagpalang Diyos. At mga minamahal ko, tayo po'y darako sa kasunod na bahagi ng ating pananambahan, ang exhortation ng pagbibigay, ng giving. At muli mga minamahal ko, ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakil at pagsambay na ukol lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Muli nating palakpakan, bigyan ng gising na palakpak ang ating pinakamamahal na Panginoon. At magising na ang mga anak ng Diyos sapagkat tayo po'y nasa bahagi na ng pagbibigay. Amen? At pagkatapos nga nito mga minamahal ko, tayo po'y kakain na ng spiritual na pagkain na inihanda ng mga Panginoon para sa atin. Double honor and respect mga minamahal ko ang akin pong hallelujah, pinagkakaloob sa tao ng Diyos. To the man of God, to the end-time prophet of our living and loving God, ang ating pong minamahal na Evangelista Weldy Estrada Almeda. Patuloy po nating inaalala ang mga banal na turo ng ating pong beloved Mama Dear, beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, at nariyan ang kanila pong mga butihing mga anak, to the whole beloved Almeda children, at sa lahat mga minamahal ko, hallelujah, ng kanila pong mga itinalagang mga manggagawa sa ating pong lugar, ating pong beloved ordained preacher at ng kanyang mahal na anak. At sa lahat ng kanilang co-pastoral workers, blessed morning. At sa ating mga beloved elders natin pong kasama sa ngayon. And of course, sa mga webcast viewers po natin na walang sawang umaantabay sa ating pong banal na gawain dito po sa lugar ng San Carlos City, Pangasinan. Puri natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At ang sabi nga mga minamahal ko, the 10 commandments or the commandments of the Lord are not multiple choice. Amen? Hindi tayo pwede, what's the multiple choice type of test, mga minamahal ko? Yung select the best or correct answer. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi tayo pwedeng mamili, mga minamahal, doon sa lahat ng kautusan ng mga Panginoon. Piliin lamang natin kung ano yung mga minamahal ko, maginhawa para sa atin. Amen? Amen? At kapag mga minamahal ko, hallelujah, pabawas, mga minamahal ko, hindi pa dagdag, mga minamahal ko, yun ang turing talaga, mga minamahal ko ng mga ibang mga anak ng Diyos, especially yung hindi pa talaga nabubuksan ang kanilang mga puso sa giving. Pabawas, mga minamahal ko, imbis na padagdag. So, hindi natin pipiliin yan.
By nature, ang tao, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang makasarili. Pero mga minamahal, iba na ngayon. Tayo po, mga minamahal ko, ay anak na ng Diyos. Amen? And if sons or daughters of God, mga minamahal ko, we ought to follow, mga minamahal ko, our God, because He is our Father. Amen? Amen? Like Father, like Son. Amen? Kung ang mahal na Panginoon, naging modelo, mga minamahal ko, sa pagbibigay during His earthly ministry, na Kanya pong inialay mismo ang Kanyang buhay, mga minamahal ko, tayo na mga followers niya, tayo na mga disciples niya, tayo na mga servants niya, mga minamahal ko, hallelujah, ay nakalanding sumunod, mga minamahal ko, sa Kanyang iyapak. Kaya nga, mga minamahal ko, hallelujah, hindi multiple choice, hindi selective obedience ang hinihingi naman ng Panginoon, na pinipili lamang natin yung magaan. Ay pagbibigay, wag yan, mabigat yan. Pabigat sa bulsa ko yan. Pabigat sa kabuhayan ko, lalo na ngayong pandemya, mga minamahal ko. Kaya nga, mga minamahal ko, napakalinaw ng sinabi, mga minamahal ko, ng aklat ng Santiago, Kabanatang 2, ang talatay 10. Amen? Pamilyar po ba tayo sa versikulong ito, mga minamahal ko? Nang sabi nga, mga minamahal ko, sapagkat ang sino mang gumaganap ng buong kautusan at gayon may natitisod sa isa ay nagiging makasalanan sa lahat. For whosoever shall keep the whole law and yet offend in one point is guilty of all. So sa sino man daw, mga minamahal ko, na gumaganap ng mga minamahal ko, mga kautusan, pero natitisod dito sa bahaging ito ng pagbibigay. Amen? Nababaliwala. Nagiging walang kabuluhan yung mga ibang kautusan na Kanya pong nagagawa. So mga minamahal ko, hallelujah, back to zero. Amen? Amen? Kaya nga, mga minamahal ko, hallelujah, kinakailangan, mga minamahal ko, hallelujah, sundin po natin lahat kasama itong pagbibigay. Kung ano yung pagpapahalaga po natin, mga minamahal ko, sa area ng kabanalan, alam natin, mga minamahal ko, that holiness, amen, ay mahalaga, napakahalaga, mga minamahal ko, sabagat without peace and holiness, ang sabi nga ng Biblia, no one can see the kingdom of God. Kung ano yung pagpapahalaga natin, mga minamahal ko, sa kabanalan, pagpapahalaga po natin sa pagdalo. Amen? Pananalangin, pagpupuri, ay ganoon din naman, mga minamahal ko, ang dapat pagpapahalaga sa bahaging ito, sapagkat, mga minamahal ko, hallelujah, napakalaki ng kaugnayan nito sa ating mga kanya-kanyang kaligtasan, salvation. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Palakpakan po natin ang pinakamamahal ng Panginoon. So, mga minamahal ko, hallelujah, alam po natin, mga minamahal ko, na kapag tayo po'y nagkaloob ng may katapatan, agad na manunukli ang mahal ng Panginoon. Amen? Amen? Kung hindi man yan, mga minamahal ko, sa pinansyal na pagpapala, maaari, mga minamahal ko, hallelujah, sa ibang aspeto. Sa pisikal, mga minamahal ko, na pagpapala, na ikay patuloy na iniingatan ng mahal ng Panginoon. Amen? Sa salot na ito, sa COVID-19 virus na ito, na alam naman po natin, mga minamahal ko, yung mga hindi mananampalataya, yung mga unbelievers na, amen, nahawaan, nagpa-admit sa mga private hospitals. At magkano ang kanilang ginastos? Limpak-limpak na halaga ng salapi. Umaabot sa milyones, mga minamahal ko, kanilang gastos. Yung mga iba, mga minamahal ko, hallelujah, napapailing. Sabi nga, gumastos na nga kami ng milyon sa aming kamag-anak, namatay pa. Kaya nga, mga minamahal ko, napakadelikado ng ating pong panahon, mga minamahal ko. At alam po natin yan, mga minamahal ko, kung magpalang mahal ng Panginoon, in package parati. Kung hindi man yan binabalik sa pinansyal, mga minamahal ko na halaga, yung ikay pinag-iingatan ng mahal ng Panginoon. Amen? Anong gusto mo ngayon? Nagagastos ka ng milyon o libre yung pag-iingat? Amen? Hindi ka tatalaban. Malayo, mga minamahal ko, hallelujah, hindi lalapit sa yung tolda. Yung nga, mga minamahal ko, hallelujah, ang sabi nga ng ating mga kapatid kanina, nakasalamuha ko yung naging positive sa COVID-19. Inobserbahan ko ang aking sarili. Nag-isolate ako.
Ang sabi ng aking mga kapitbahay, talagang ina-expect na nila na ako rin ay mahahawa. Pero napakabait na ating pinakamamahal ng Panginoon. Ang sabi niya, mga minamahal ko, sapagkat yung ubo, yung early symptoms na aking nararamdaman sa aking pag-aayuno, aking pagpupuri, pagnanalangin, biglang nawala yung early symptoms, mga minamahal. Mas malakas pang palakpak at ipagkaloob sa ating ang pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. So, mga minamahal ko, in package parati ko, hindi sa pinansyal, nariyan ang physical na amen? Kalusugan natin. Malayo tayo sa, as I said, mga minamahal ko, malayo tayo dito sa virus na ito, mga minamahal ko. Hallelujah, na bumabagsik ng bumabagsik. Left and right, nakikita natin, ang dami pong namamatay. Amen? At hindi na katulad ng dati, mga minamahal ko, na nakukonfine pa ng matagal sa ospital. Ngayon, mga minamahal ko, itinakbo ngayong umaga, kinagabihan, patay na. Amen? Nakikita natin, mga minamahal, yung mga kakilala natin dati. Mga minamahal ko, talagang nagpo-post sa Facebook, mga minamahal, na sila'y malusog pa. Then all of a sudden, nakita natin yung kanilang profile pic. Amen? Nung mga may nakamag-anak nila, meron ng, di ba, nabigla yung ating mahal kapatid. Condolences. Condolences, mga minamahal ko, sapagkat nawala na. So, ito ngayon, mga minamahal ko, hallelujah, talagang pinagpala tayong mga anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. At higit sa lahat, mga minamahal ko, ang pagpapalang espiritual. Amen? Amen? Na tayo po, mga minamahal ko, may kagalakan. Anytime, mga minamahal ko, pagtunog ng pakakak, makasama tayo doon sa Rapture of the Saints, mga minamahal ko, na napipinto na. Amen? Kapag mga minamahal ko, hallelujah, talagang well in place na. Ang mga minamahal ko, ang eskema ng kalaban, na-reveal na ang Antichrist, mga minamahal ko. Sapagkat mga minamahal ko, akala natin itong COVID vaccine is just an COVID-19 virus, mga minamahal ko, is just an ordinary phenomenon. Hindi po, mga minamahal ko. Ito'y kinasangkapan, mga minamahal ko, ng mga minamahal ko, hallelujah, ng Antikristo. Para talagang mai-push yung kanilang agenda na one world economy, one world currency, one world government, at saka yung one world religion. So, mga minamahal ko, hallelujah, pag-usapan natin, lubin ng mahal na Panginoon. Amen. Amen. Purihin natin yung pinakamamahal na Panginoon. So, mga minamahal ko, out of sa mga income natin sa ngayon, mga minamahal, meron pa rin naman tayong income eh. Amen? So, hindi na tayo makasagot. Kaya nga mga minamahal ko, meron pa rin tayong pambili. Di ba? So, hindi tumitigil, mga minamahal ko. Ang mahal na Panginoon, hallelujah, maraming kaparaanan para dumaloy sa atin ang pagpapala. Sa mga may trabaho pa, sa mga may negosyo pa, sa may mga anak pa sa abroad, mga minamahal ko, hallelujah, na nagpapadala ng mga remittances. Amen? Amen? Sa mga mga minamahal ko, nakakapagtinda pa. Mga minamahal ko, may bahagi ang ating pinakamamahal ng Panginoon. Huwag nating, mga minamahal ko, kaligtaan. Mga minamahal ko, 20% minimum, mga minamahal ko. Doon sa 80%, mga minamahal ko, hallelujah. Doon sa mga pagpapaliwanag, mga alam na po natin yan, mga minamahal ko, the more na nagdaragdag tayo, mga minamahal ko, the more, mga minamahal ko, na nabubuksan ang mga dungawan sa langit. Hindi lang, mga minamahal ko, hallelujah, ang mga daanan, daluyan ng pagpapala ay isa. Amen? All of a sudden, nakatanggap tayo, mga minamahal ko, ating beloved Brother Norman, mga minamahal, all of a sudden, ang sabi niya, yung auntie ko nakuripot na hindi nagpaparamdam for so long years. Amen? Bigla na lang nag-text, tumawag sa akin, nakipag-communicate at tinatanong niya, ano ang may tutulong ko sa'yo? Gusto mong magnegosyo, bibigyan kita ng puhunan. Amen? Kung hindi yan, mga minamahal ko, hinipo ng mga Panginoon, I don't know. Sabi nga niya, mga minamahal ko, kuripot at talagang wala nang silang communication. So, mga minamahal ko, hallelujah, ang mahal na Panginoon, siyang gagawa ng kaparaanan. Do you believe that? Mga minamahal ko, naniniwala po ba tayo na magagawa ng mahal na Panginoon? Amen?
God is able, mga minamahal ko, hallelujah, na i-multiply niya mga blessings natin. Buksan niya mga durungawan. Bigyan tayo ng mga opportunities, mga minamahal ko, to earn, to make a living. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Yung mga minamahal ko, 10,000, 2,000, 20,000, 4,000, mga minamahal ko, hallelujah, 50,000, mga minamahal ko, 10,000, doon sa natirang 40,000, maaari pa tayo magkaloob ng another 1, 2, depende sa atin, mga minamahal ko, hallelujah. Yung mga nagpapatotoo, mga minamahal ko, hallelujah, until now, ang sabi nga nila, mga minamahal ko, until now, we cannot outgive God. Hindi natin kayang higitan ng Panginoon sa pagbibigay. Kaya naman, mga minamahal ko, hallelujah, talagang patuloy na dumadaloy sa kanila ang masaganang biyaya at pagpapala. Kaya mga minamahal ko, narito na po ating beloved Brother Saldi, ating beloved elder, para pangunahan tayo sa pananalangin at magising na ang mga anak ng Diyos na ngayong minamahal ko, hallelujah, medyo nakatulog na, nakaidlip na, mga minamahal ko, sapagat ang pagkatapos nito, mga minamahal ko, yung pagdadala na ng mensahe ng kaligtasan. Narito po ang Bola kapatid. Praise the Lord. Praise the Lord. Dumalangin po tayo, mga minamahal. Dakilang Diyos, mapagpala naming Ama, banal Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan namin pinakamamalapan ni Kristo. Kami po nagpupuri, papasalamat, mahal na Panginoon sa yugtong ito ng pagbibigay namin kaputandog, mahal na Panginoon, na lubos mong kinalulukdan, mahal na Panginoon. Upang ibalik yung pag-aari handog ng pag-ibig mula sa aming mga puso, mahal na kagalakan sa aming mga puso, upang kami, mahal na Panginoon, makapanumbalik at pagpalain sa lahat ng bagay, mahal na Panginoon. Basbasan mo at pagpalain ang yugtong ito, mahal na Panginoon, ito ang iyong pangako sa lahat ng mga anak na matutapat, mahal na Panginoon. Nabubuksan mo ang sandungawan sa langit at huhulog mo isang pagpapala na walang sapat silid, kalalagyan, siksik, liglig at umaapaw. At pangako mo din, mahal na Panginoon, na sasawayin mo ang lahat ng uri na mananakmal sa aming buhay, mahal na Panginoon. At nagtatakip na maraming kasalanan ng iyong mga anak, mahal na Panginoon, sapagkat tagagamit mo ang iyong mga anak, mahal na Panginoon, para sa pananambalik ng mga kaluluwa sa huling araw na ito, mahal na Panginoon, higit sa lahat ang iyong pangako, ang kaligtasan at buhay na walang hanggan sa piling mo, mahal na Panginoon, sa kalangitan, mahal na Panginoon. Ang Diyos, patuloy mong kausapin yung mga anak na hindi pa tumatalima sa yugtong ito, mahal na Panginoon. Tanan ng pananampalataya, kagalakan, mahal na Panginoon, upang lahat ng mga anak, lahat ng pinangako mo sa yugtong ito ay makamtan, mahal na Panginoon, ng iyong mga anak at hindi mapasalob ng sumpa na lumalaganap sa mundong ito, mahal na Panginoon. Magpalain mo din po yung mga anak, mahal na Panginoon, sa kanya-kanyang kaloob mo na trabaho, hayupan ng pananim, lahat ng uri na pinagkakakitaan ayon sa iyong pangako, mahal na Panginoon. Ang iyong mga anak, mahal na Panginoon, gagawin mong ulo at hindi buntot. Bawat mahipo, bawat matanganan ng iyong mga anak ay pagpapalain mo din, mahal na Panginoon. Pabagan mo din po yung mga anak na walang trabaho, pagkakitaan, pagkaluban mo po, mahal na Panginoon, sa himalang kapamaran man. Upang lahat ng iyong mga anak na gamit mo sa dakilang mong layunin ng pagpapalaganap ng iyong banal na salita sa buong sangkatauhan. Ang ibig mo lahat, makalam ng katotohan, mga ligtas sa pamamagitan ng ministeryo ito, ay ng salita na may dakilang pag-ibig, kapangyaring katotohanan at kaligtasan, mahal na Panginoon. Ngayon kami pinapupas. Salamat sa yugtong ito, mahal na Panginoon, sapagkat sa yugtong ito kami nakakilala sa iyo. Lubos mong pagpalain, mahal na Panginoon, sa pangkalatan panalangin na aming minamahal na magulang namin sa iyo. Sa iyong matamis at banal mong pangalan, aming pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen and amen. Praise God.
Pumalakpak ang mga commandment keepers. Amen. Ang mga minamahal ko, hallelujah, talagang nag-iingat at sumusunod sa palatuntunan na ating pinakamamahal ng Panginoon. At ang mga Panginoon magbalik ng a millionfold, mga minamahal ko, sa ating patuloy na katapatan sa baging ito. This point in time, magising na po tayo mga minamahal ko. It's 5 minutes before 5 o'clock in the morning. Amen? Time check. Kaya mga minamahal ko, hallelujah. Kanina, napagbigyan po natin ng ating pong mga mata. Mga minamahal ko, medyo nakaidlip. Hindi man mga minamahal ko talagang, mga minamahal ko, hallelujah, tuloy-tuloy. Sapagkat mga minamahal ko, tayo nga po literal na nagpupuyat. Well, at this point in time, mga minamahal ko, tayo nasa pinakamahalagang bahagi ng ating pananambahan. At bilang pagbibigay galang, sa salita ng Panginoon, tayo na pong lahat ay alerto ng tumayo. Narito po ating pinagpalang mga aral. Ating mga beloved ordained preacher, beloved brother Buboy Nira. Praise the Lord. Bless you, Brother Noel. Let us pray. O budigilat mapagpala naming Diyos, namin sa langit, aming napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Muli, sa magdamag na ito, ang aming marubdob at sa pusong pagpapasalamat, pagluwalhati, pagsamba, ay aming pinapabot sa iyo. Sa dakilang pribilehiyo na pinagkaloob sa amin, pangsama-samang magkakapatid, sasamba sa iyo sa Espiritu at katotohanan. Salamat sa mga nunang yugto ng banal na gawaing sinagawa na iyong nilangisan. Ang mga papuring awit na kay nalugod sa amin, aming nadarama ay napakatamis ng presensya. Ang mga patutong inihayag na iyong mga anak, patuloy nagpapatunay na ikay makapangyarihan, suma sa amin, naramdaman namin na iyong pagmamahal, pag-ibig sa amin, O God. At ganoon din, malapay ng mga papuring awit na inaalay na iyong mga awit, minsan ang pang-ibinuhos sa aming kalagitnaan ng pakatamis na presensya, hanggang sa pagbibigay na may katapatan, patuloy na tumatalima ang iyong mga anak. At sa mga sandaling ito, amin pumuling pag-aralan ng iyong mga salita. Ngunit sa pangkalahatang panalangin ng amin, the beloved Pastor Will Distrada Almeida, lahat kaming narito ay nanikluhod, humihingi muna ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali at mga pagkakasala. Linisin mo kami, hugasan mo kami sa aming mga karumihan, at buksan aming mga pangunawa at kaisipan sa Ebanghelyo ng kaligtasan. Pawiin mo po ang mga antok sa aming kapaligiran. Alisin mo, malapay Isus, ang lahat ng mga hadlang, mga istorbo sa aming pagkinig ng mga salita. Sa makaparehang pangalan ni Isus, and with thy word, O Lord, in the mighty name of Jesus, amen and amen. Hallelujah, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Balik po tayo sa ating mga upuan, maminamahal. At kumuha na po ng mga Biblia. Kumuha ng papel, ballpen, mga kakailanganin maminamahal sa pag-aaral ng salita ng Diyos. Amen? At sabi nga ng ating pong beloved elder, huwag na tayong matulog. Saktong 5:00 maminamahal. Magandang umaga sa lahat ng ating minamahal, mga kapatiran, ating kapiling sa ating patuloy na pagsasagawa ng ating overnight prayer dito sa San Carlos City, Pangasinan Outreach sa Pilipinas. Atin pong binabati ang ating webcast viewers through YouTube at Facebook. Ganon din po, ating pinapaabot ang ating tao sa puso na pagbati na may pagmamahal sa ating dearly beloved and honorable pastor, Will Distrada Almeida. Amen. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings ng ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina C. Almeida. At magandang umaga na rin po sa kanilang mga beloved children, grandchildren at children-in-law. At sa lahat ng ating mga pastoral workers, beloved ordained preachers, prayer warriors, sa ating minamahal na mga elders, ating kapiling sa umagang ito. At kung mayroon tayong mga bisita, welcome po kayo sa banal na gawain ng Mahal na Panginoon. Siyempre po sa lahat ng mga kapatiran natin. Mula pa kanina talagang gising na gising
at nag-antabay talagang maisagawa natin ang ating mga buhay spiritual tuwing overnight prayer. At ang pinakamataas na papuri, pagsamba, pagluwalhati ay nauuko lamang sa ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan muna natin sabay-sabay ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At lagi kong napupuna, maminamahal, na pagdating ng overnight ngayon, parang nabaliktad. Ang Wednesday service ang mas marami kaysa overnight prayer. Alam niyo po ba na kapag nalulungkot ang mahal na pastor nung araw, sabi ng mahal na pastor palagi sa amin, pag nalulungkot ang inyong pastor, mas nalulungkot ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Yung ating mga kapatiran na walang dahilan na bakit hindi sila nakarating sa ating overnight prayer, mas gusto pang manood na lang sa webcast. Mag-isip-isip tayo, maminamahal, dahil ang Diyos ay hindi po magra-rapture sa inyo, sa inyong mga tahanan. Dahil sinabi yan ng man of God na ang rapture of the church is during the service. Andito po talaga sa gawain ng mahal na Panginoon. Palakpakan muna natin ang ating Diyos na buhay. Baka umasa kayo na ira-rapture kayo, pwera na po, maminamahal, yung nandun sa iba yung dagat, hindi naman natin sila makakasama. Amen. Wala po sa bansang Pilipinas at wala po sa gawain ng Jesus Miracle Crusade, at talagang nakukontento na lang sila sa panonood ng webcast sa online. Maminamahal, huwag din yung ugaliin yan. Dahil man of God na po ang nagsasabi na ang kanya pong kukuning buhay, sasalubong sa kanya ay yung pong nagtsatsaga na nandito sa bahay-sambahan ng ating mahal na Panginoong Jesucristo. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Sa umagang ito, maminamahal, atin pong pag-aralan ng salita ng Diyos. Dito po tayo sa aklat ni San Lucas, Kabanatang 6, talatang 46 hanggang 49. Ilang beses na po na paulit-ulit na binabasa at pinag-aralan ito. Atin pag-aralan, mga minamahal, ang napakahalagang araling ito. What foundation are your house built? Ano po bang pundasyon ang iyong bahay o bahay mong itinayo? At para sa ating kaalaman, itong bahay na itinayo na ito, maminamahal, ay hindi po literal itong bahay. Amen. Ito po yung bahay na sinabi ng banal na kasulatan, templo ng Diyos, walang iba kundi yung ating katawang lupa, itong atin pong katauhan. Amen. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Kindly, basa po sa mga sinabing talata. Praise the Lord. Amen. Sa aklat ni Lucas, sa Kabanata 6, ang talata ay 46 hanggang 49. At bakit tinatawag ninyo ako, Panginoon, Panginoon, at di ninyo ginagawa ang mga bagay na aking sinasabi? Ang bawat lumalapit sa akin at pinagiginggan ng aking mga salita at ginagawa, ituturo ko sa inyo kung sino ang katulad. Siya'y tulad sa isang taong nagtatayo ng bahay na humukay at pinakalalim at inilagay ang patibayan sa bato. At nang dumating ang isang baha, ay hinampas ng agos ang bahay na iyon at hindi nakilos, sapagkat natitirik na mabuti. Datapwat dumirinig at hindi ginagawa, ay tulad sa isang tao na nagtayo ng bahay sa lupa na walang patibayan. Laban sa yaon ay hinampas ng agos at pagdakay nagiba, at malaki ang naging kasiraan ng bahay na iyon. Pagpalain po ng mahal na Panginoon ang kanyang mga salita na ating binasa. Everybody shout, praise the Lord. Kayo po ba'y gising na, mga minamahal? Dito po sa ating binasang talata, ayon po sa Tagalog na version, maliwanag naman po siguro na intindihan, na unawaan po natin. Dito po sa mga binasa nating talata, dalawa pong klaseng pundasyon ang ini-illustrate ni San Lucas na kanyang sinulat. Paano po gumawa ang Kristiyano ng kanyang bahay? Amen. Paano po tayong gumawa kanya-kanya ng ating bahay espiritual, itong ating katawang lupang ito, maminamahal.
na ang karamihan masyado nang minamahal. Amen. Amen. Naririnig lang ng kanyang kapitbahay, lusyang ka na, huwag ka na mag-overnight. Mas pinakinggan pa yung kanyang kapitbahay kaysa Diyos na tumawag sa kanya. Tingnan niyo, maminamahal. Amen. Amen. Sinasabihan lang na, nakabarong na naman at mag-anak ng kasal. Nahiya. Sinabihan ng mga magulang na kung hindi ka titigil sa kadadalo dyan, mawawalan ka ng mana. Mayroon namang malapit dito ng mga gawain, bakit hindi na lang dito? Maminamahal, ito pong lahat ng mga katanungang ito ay maliwanag na sasagutin isa-isa sa atin sa umagang ito dahil napapansin ko, maminamahal, talagang sa totoo lang, parang dumadaan na lang sa ating mga tainga yung mga pinag-aaralan. Hindi na natin isinasa puso. Hindi na natin talaga ninanamnam yung ating mga pinag-aralan. Makinig tayong mainam dahil ang kalalabasan nitong pag-aaral na ito ay ito na pong kasalukuyan nating kinalalagyan. Itong ating pong dinanas ngayon na kahirapan. Dito po ito tatakbo, maminamahal. Dahil ang ating pong pinag-uusapan dito ay yung matibay na pundasyon. Amen. Ang matibay na pundasyon, ang sabi rito sa ating binasang talata, ito po ay nakabaon na nakatungko o talagang inilagay sa bato. Hindi, maminamahal, basta-basta na pundasyon. Itong pundasyon na ito, maminamahal, ay mula nung ikay makakilala kay Kristo, wala kang ibang pinakikinggan kung hindi ang iyong pastor, ang iyong mga ngaral, amen, ang lahat ng mga tumatayo sa pulpito na nakaalam mo, mga minamahal, na nakakatulong sa iyong buhay spiritual, hindi ka nakikinig kung kani-kanino ng mga mangangaral. Yung mga mangangaral ngayon sa telebisyon na napakagandang mangaral, wala namang pruiba, walang ebidensya, hindi man nakapagbabago sa buhay mo, hindi man lang gumaling yung mga galis doon sa kanilang mga congregation. Ang gagaling magsalita, pero ang lalaki ng mga singsing dito sa kamay, ang lalaki ng mga palamuti dito sa liig, hanggang tainga, punong-puno ng kolorete. Paano ka magkaroon ng kapangyarihan kung ikay mangangaral na katulad niyan? Amen. Punong-puno ang nguso ng mustats. Huwag tayong masaktan kung kayo man ay sumusubaybay sa Jesus Miracle Crusade International Ministry dahil ang sabi nga ng ating mahal na kapatid, si Apostol Pablo, am I therefore your enemy because I tell you the truth? Kayo ba'y nasasaktan ngayon dahil sinasabi ko sa inyo ang katotohanan? Paano lalakip ang kapangyarihan ng Diyos kung ang mga mangangaral na iyong pinakikinggan na magbigay sa iyo ng aral na pundasyon na talagang ang sabi ng Biblia hindi matitinag na kahit anumang bagyo, amen, hindi puro salita ng mga magaganda, talagang ating pong pundasyon dito, maminamahal, ay sabi nga ng banal na kasulatan, hallelujah, hindi magandang pananalita, ngunit may pruibat ebidensya. Yung pruibat ebidensya dito, maminamahal, hindi matitinag ang Kristiyano na yan. Kahit ano pang mga panliling lang ng dyablo, hindi ka madadala. Palakpakan po natin ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Anong pundasyon ito? Mahirap yata magpuyat. Magdamag ng overnight. Amen. Buong Friday night. Mabuti kung gagawin mo isang beses lang. Ilang taon na since birth ng ministeryong ito. Amen. Ng Jesus Miracle Crusade, way back 1975 up to the present, talagang pinapractice natin yung pagpupuyat. Amen. Itong ating pagpupuyat, maminamahal, ay isa ito sa pagsasagawa ng matibay na pundasyon na ang atin pong kasasaligan ng pundasyong ito ay walang iba kundi si Kristo. Nandyan po yan sa 1 Corinthians chapter 10, verse 4. Amen. Ipaki-plus na lamang po niyan at mamaya basahin po natin kung mayroong patayong oras dahil talagang napakabilis ng patak ng orasan. Alam niyo, maminamahal, hindi nakukontento ang mga Kristiyano. Kaya nga ang sabi ng ating beloved Sister Annalisa Almeida Smith,
Ano na bang nangyari sa atin diyan sa Pilipinas? Ngayon nga lang, mga minamahal, na-shock ako. Yung ating gawain diyan sa Umingan, imagine yung hindi na hanggang 30 daw, pinagbabawalan sila, wala daw gawain tuwing linggo. Baliw na yata yung mga opisyalis na hindi naman sila naghalal sa sarili nila, kundi tao ang naghalal sa kanila. Hayaan ang mga mananampalataya na hindi makasamba, sino pa ang manalangin nitong kinatatakutang virus na ito? Amen. Amen. Tayo'y nagagalit, mga minamahal, hindi tayo sa tao nagagalit, sa masamang espiritu na lumulukob dito sa mga taong kung ano-ano na lang naiisip nila, akala nila, mga minamahal, nakakabuti sa kanilang mga mamamayan dahil nga lumalakad. Related ba yung kanilang mimo na talagang pagbabawalan ang mga Kristiyano. Samantalang alam natin dito, maminamal, ang cancer ay gumagaling, ang mga kitongin ay nililinis, ang mga bulag nakakakita, ang mga pilay nakalakad. Tapos, maminamahal, pagbabawalan. Dahil andito yung pandemya, andito yung itong virus na ito, maminamahal. Injection sila ng injection ng injection. Wala namang nangyayari. Ganun pa rin. Mayroon pa ring breakout. Talagang dumarami pa rin. Amen. Praise the Lord. Hindi po yan ang katugunan. Amen. Dito po sa ating banal na gawain, sa kahabagan ng ating Diyos na buhay, lahat ng simptomas naririnig na natin. Nagtitestify mula pa kanina. Kung kayo'y gising, kayo'y sumusubaybay, kaya yung ating minamahal na mga webcast viewers, mga kapwa Pilipino, ibang lahi sa buong mundo, na alam ko po na fully generated na po yung ating mga gawain. Kahit po nagtatagalog tayo, ini-English po yan. Matagal na po itong aming naobserbahan nung kami pa po ay nandoon sa TV program ng ang ating mahal na pastor nagpipreach ng Tagalog. Dahil ang mga sumusubaybay, iba't ibang lahi, mga German, maminamahal, kinukuha yung ating mga tapes, yun pala ay fully generated na. Kahit Tagalog nagsasalita, pag lumalabas sa kanilang lugar, English na. Ay, sa kahabagan ng mahal na Panginoon, na ibahagi talaga natin ang mga salita ng Diyos ng purong-puro. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Dito, maminamahal, ang pundasyon ng atin pong mga katawang lupa, itong sasagawa natin ng ating pundasyon, maminamahal, ito po ay nakasalig, ito po ay nakabaon, ito po ay nakatayo mismo sa bato. Ibig sabihin, pag sinabing bato, rock, ay mabigat po yan. Talagang, lalo na pagka talagang ano po yan sa lupa, yung lupa na yung bato ay buhay pa na bato. Amen? Amen? Yung mga lime na mga bato ay hindi basta-basta yan. Kung kakapit po yung ating pundasyon na yan, isang tiyak na bagay, talagang hindi po yan matitinag kahit ano pang unos ng mga pagsubok, ng mga problema, ng mga suliranin. At ang atin po, sabi ng banal na kasulatan, basahin na nga po natin ang unang Korinto, 10:4. Kindly, praise the Lord. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng unang Korinto, Kabanatay 10, talatay 4, ito pong nakasulat. At lahat ay nagsiinom ng isang inumin ding ayon sa Espiritu, sapagkat nagsiinom sa batong ayon sa Espiritu na sumunod sa kanila. At ang batong yaon ay si Kristo. Ang batong yaon ay si Kristo. Amen. Hindi lulot-lula mo, kapitbahay mo, na lagi kang inuusig. Lagi kang pinagsasabihan na hindi ka bang nagsawa? Hindi ba kayo nagsawa? Mayroon na kayong Miyerkules, mayroon kayong Linggo, mayroon pa kayong overnight. Bakit tayo magsasawa? Ang ating ginawang pundasyon ay ang pundasyon pala na ayon sa sinabi ng banal na kasulatan na si Kristo mismo ang bato na ating pong panulok, yung ating pong pinaglalagyan ng ating pong pundasyon. Palakpakan natin ng ating mahal na Panginoon. Kapag si Kristo maminamahal
na palagi na nating ipinapangaral na wala ng ibang pag-asa sa mundong ito. Anumang mga dumarating na mga dinobyo, kidlat nga lang, hindi na kayang pigilin ng tao. Amen. Lindol, hindi na kayang pigilin ng tao. Ano pa? Pagbutok ng mga bulkan, hindi na kayang pigilin ng tao yan dahil yan ay natural, nangyayari. Pero ang sabi ng banal na kasulatan, kapag nakabaon ang iyong pundasyon ng iyong buhay espiritual kay Kristo, walang bagyo, walang lindol, walang volcano na makakatinag sa iyong pananampalataya. Hallelujah! Dahil si Kristo mismo ang ang iyong pundasyon, si Kristo mismo. Walang makakatinag. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. So, ito mo minamahal ang kinakailangan malaman ng mga mananampalataya ng tao. Dahil yung isang pundasyon na alaswerte, walang pakialam, basta humukay lang sa earth daw, at inilagay yung kanyang haligi, inilagay yung kanyang pundasyon. Ito yung mga Kristiyano, maminamahal, kahit anong pakiusap natin, na intindihin natin, unawain ang mga salita ng Diyos, huwag babaliwalain. Amen? Amen? Ito yung mga Kristiyano, maminamahal, na napakadaling matisod. Masaway lang yung kanyang kahinaan, tisod na, maturuan lang ng ikapo na magbigay ng may katapatan, ayaw. Ito yung mga Kristiyano, maminamahal, na kahit anong pangangaral sa pamumuhay na may kabanalan, sumusuway pa rin. Amen? Amen? Galit na galit sa mga mangangaral. Ito daw yung mga Kristiyano na gumagawa ng kanilang pundasyon doon lang sa lupa. Isang salita lang, isang bawa lang ng kanyang kapitbahay, maingay ka. Tama na, huwag ka mag-iingay dyan, huwag ka na magpuri. Ating pastoral dyan sa Umingan, lalagang, parang ako lang maminahal, parang pag nandun ako, talagang inis na inis ako. Sabi ko, tayo ang naunang nagtayo, tayo pa ngayon ang patahimikin. Para bang dito? Tayo ang naunang. Mayroon bang nakapagpatahimik sa atin? Ikaw, may kapitbahay tayo dito. Sorry sila. Bakit? Sino bang nauna? Tayong nauna. Kapag nauna ka, sino bang makikialam sa iyo? Wala yata silang alam sa batas ng ating gobyerno, ng ating pamahalaan, ating kinalalagyan. Paano po? Hindi nga naayon yung kanilang pundasyon sa pundasyon na gusto ng ating mahal na Panginoon. Isang salita lang, makarinig lang, bawal daw ngayon, hindi tayo pwede magsamba ng linggo dahil may protocol dito si Mayor. Ay sabi ng mga pulis, pinuntahan tayo ng mga pulis, bawal lang dumalo at walang gawain sa linggo. Itong mga pobre nating mga kapatid na nagsisikap na makapunta sa langit, talagang grabing pag-ibig sa gawain ng mahal na Panginoon, gustong dumalo, di ngayon, i-adjust natin. Gawin nating Sabado. Kasi bawal ang linggo. Anong kaibahan ng Sabado at linggo? At anong kapangyarihan ng mga taong ito na magbawal, hindi naman nila hawak ang impyerno at ang langit. Kung gusto nila maimpyerno, sila lang dapat ang pupunta doon. Bakit nila pagbawalan ng mga taong pupunta ng langit? Amen. Ultimong sikilin mo ang karapatan ng tao. Ultimo ang ating bansang kinalalagyan, mayroon tayong bansang may demokrasya dito. Mayroon tayong pagpapahayag ng ating mga nararamdaman. Amen? Amen? Sino magsasakal sa atin diyan? Hindi po pwedeng sakalin. Nang dahil lang sa kanilang kagustuhan, ito na yung sinabi ng ating beloved elder kanina. Ito na yung pamamaraan ng demonyo na pati tayo idadamay kapag hindi po maayos ang ating pundasyon, madali tayong magiba. Amen. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Dahil yung problema kasi, absent ng absent. Wala ngayon sa overnight, hindi narinig itong ating pinag-aralan. Paano tutubo ang iyong pananampalataya? Paano maayos ang pundasyon ng iyong buhay na ginawa ngayon? Amen. Amen. Gusto lang linggo.
Miyerkules, dahil maiksi lang. Maghapon lang. Ay, yung overnight, ayaw ko niyan. Kala mo, yun ngang sinasabi dito sa pulpito, naging selective Christian ka. Piliin mo lang yung gusto mong sitas ng Biblia, abay hindi ka malangit yan, papunta kang impyerno niyan. Eh sino ba naman ng Diyos na malulugod sa'yo, pipiliin mo lang yung gusto niya. Kaya ang kapal ng Biblia para pag-aralan mo, balansehin mo, gawin mong kaaya-aya yung sarili diyan sa mga salita ng Diyos na wala kang nilalabag. Lahat sinusunod mo, lahat pinakikinggan mo, lahat pinapahalagahan mo. Amen? Amen? Everybody shout, praise the Lord. Maminamahal ang ating mahal na pastor, maragsa magsalita. Halos hindi natin maintindihan, pero kapit na kapit ang mga salita na kanyang binibitawan. Bakit? Makatotohanan eh. Totoo yung kanyang sinasabi. Kaya tayo dito maminamahal, dahil bunga tayo ng ating mahal na pastor, siya ang nagturo sa atin paano maayos itong ating pundasyon. Hindi pa windang-windang na pundasyon. Amen. Amen. Talagang ang mga mangangaral ay ganun din katapang mangaral. Hindi tayo mangangaral dito maminamala, hipu-hipuin natin yung mga ayaw. Bakit? Sabi nga ng Biblia, pilitin mong pumasok sa makipot na daan dahil makipot ang daan patungong langit. Maluwag ang daan patungong impyerno. Amen. Kung gusto nila, di doon sila. Pagdating ng panahon, sasabihin nila, tama pala ang tinuturo sa atin ng ating mahal na pastor. Tama pala yung tinuturo sa atin ng mga nangangasiwa sa gawain na talagang sinusundan ng mga ngaral na talagang may pasanin sa kaluluwa ng kanilang kapwa. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Ngayon, maminamahal, alam niyo po kung bakit talagang dapat na nating malaman na ayusin natin itong pundasyon ng ating pananampalataya, pundasyon ng ating buhay, na ating ilagay daw ito na ang ating panulok, ang ating daw pong pinagsasaligan ay ang ating mahal na Panginoong Jesucristo. Dahil darating daw po talaga ang panahon na mapanganib. Dito sa unang Timoteo 4:1, in the last days, maminamahal, some shall depart from the faith. Sabi rito, kindly, paki-flash dito po sa pakibasa. Dito po sa 1 Timothy chapter 4 verse 1. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng unang Timoteo, kabanatay 4, talata 1, ito po ang nakasulat. Ngunit hayag na sinasabi ng Espiritu na sa mga huling panahon, ang iba'y magsisitalikod sa pananampalataya at mga kikinig sa mga espiritong mapanghikayat at sa mga aral ng mga demonyo. Amen. Tingnan niyo po, maminamahal, sinabi dito, now the Spirit speaketh expressly that in the latter times, ito daw pong mga panahon na ngayon, itong huling panahon, some shall depart from the faith, giving heed to seducing spirits and doctrines of devils. Ano po ba itong doctrines of devils? Ano sa tingin ninyo? Tingnan niyo yung mga pananakot. Tanggalin ka sa trabaho kapag hindi ka bakunado. Kung hindi ka magpabakuna, hindi ka makabili, hindi ka makatravel sa airplane, sa barko, kung saan-saan, kung wala kang card nitong bakuna. Lahat, paminamahal, akala ninyo, itong bakuna na ito, maminamahal, ay basta-basta lang na problema? Nagsisimula na nga po tayo sa Great Tribulation period. In other form na po itong bakuna, ito na po ang kanilang gagamitin. Kaya kung inyong napapansin, sinasakal na po tayo ngayon. Ito na po yung doktrina ng demonyo. Ito na po yung doktrina ng Papa ng Roma na talagang ang mga Kristiyano ay pahirapan na. Sige, magpabakuna pa kayo. Sa linggo, may fact-finding na po dyan, piniprepare. Isa-isahin po yan. Bigyan ko na lang kayo ng ibang script. Sabi nga ng ating beloved elder, yan daw po palang bakuna na yan. Lahat ng nagbabakuna. Kasi mayroon na palang mga Kristiyano nagpabakuna. Diyan sa Umingan, ang dami na. Dito yata, mayroon na rin. Tago lang.
Sige, magpabakuna pa kayo. Eh, yung sa bakuna daw, mayroon daw po dyan, mayroon ng, akala natin hindi totoo yan. Kaya totoo man o hindi, atin lang ipaliwanag para maliwanagan ninyo. Mayroon daw pong mga sangkap dyan na 6 proton, 6 neutron, 6, ibig sabihin, 666, ando na. Kaya nga, baguhin ang DNA test ng tao. Baguhin. Sino bang gumawa ng DNA ng tao? Sino bang may kapangyarihan gumawa ng DNA? Sa lahat naman nakaalam, walang iba kundi ang Diyos lamang. Sino yung tao? Anong karapatan ng tao? Baguhin ang DNA ng tao. Ano siya? Diyos? Oh, hindi natin alam itong vaccine na to, this is one of a kind of, yan ang mark of the beast. 666. Kaya nga, ipinaliwanag na sa atin, ang tagal-tagal na, sinasabi sa atin ng ating beloved minister folks, wag. Dahil walang sinabi ang ating mahal na pastor. Ang ating pananampalataya ay nakasalig sa pundasyon na si Kristo ang Pangulo. Si Kristo ang batong ito. Nakasandal tayo ang ating pananampalataya. Bakit ba minamahal? Kailan ba tayo iniiwanan ng mahal na Panginoon? Itong pandemya, magto 2 years na buhay ka pa. Oh. Sasabihin mo, kasi pagka hindi po ako magpa-vaccine, tanggalin na ako sa trabaho ko. So what kung tanggalin ka? Bakit? Wala bang ibang trabaho? Diyan ba talaga mabubuhay ka? Eh bakit ang mahal na Panginoon nagsabi, eh mga ibon sa parang pinapakain ko, kayo pa na aking pinili. Amen? Pababayaan ko? Eh, ang problema dito, maminamali, kung halimbawa, makatotohanan lahat ng mga sayantipiko na nagbibigay ng kanilang kuro-kuro tungkol diyan. Dahil sa ngayon pa lang, ang resulta kitang-kita na. Hindi ka makapasok sa mall kung walang kang vaccine. Ano yon? Ibig sabihin, at saka, ngayon ka lang nakakita, bakit yung vaccine may nakadikit na numero? Numero mo na yon. Oh, Di ka ba nag-isip? Ilang taon na ito dineliver ng ating mahal na pastor? Mula yatang ng Save Ako 1986, ito na yung pinangangaral ng mahal na pastor. Amen. Tapos sabihin natin, hindi pa kasi maliwanag ang pagkasabi. Hindi pa kasi sinasabi na bawal palang magpabakuna, kaya nagpabakuna ako. No. Wala nang ibang sisihin dyan kung di ikaw na nagpabakuna. Wala nang ibang sisihin dyan kung di ikaw na tumanggap. Dahil ang presidente mismo nagsabi, hindi naman yan sa pilitan, huwag ninyong pilitin, huwag ninyong gawing requirements sa trabaho ninyo. Pag ayaw, huwag na ninyong pilitin. Eh, tingnan mo yung mga dumarating sa amin ng mga chat. Ang sabi nila, Kuya, magpagawa na lang po kami ng letter dahil sa lahat ng aming trabaho, ako na lang po ang hindi bakunado. Tatanggalin daw ako. O ano dong proof ko? Ultimo yung mga manager. Sabi ko, mga manager lang pala, hindi man may-ari ang manager. Nagmamanage lang yan eh. E di dapat sila doon makipag-usap sa may-ari. Eh baka yung may-ari nan, Kristiyano pa eh. O maging Kristiyano pa. Amen. Eh bakit? Ano mga requirements natin? O, hindi sa pagyayabang, sa lahat ng ating mga anak na hindi lumabag sa patakaran ng banal ng iglesyang ito. Ang patakaran ng ating mahal na Panginoon. Yung pinagbabawal, yung magsushort, pinagbabawal yung magpapantalon, yung bang jogging pants na sa PE nung araw, amen. Oh, kumukuha sila ng mga papel, yun lang ang ginawa nila. Yung aking mahal na anak na lang, maminamahal. Imagine yung pantalon, ginawa niyang, ang robe na pantalon, ginawa niyang palda. Hindi naman siya pinagbabawalan. Nakita pa nga ng mahal ng mga customer. Ang sabi nila, ang ganda pala na nakapalda, nag-robe, yung nag-asikaso sa kanila. Ang ganda pala ng mga nakapalda. Mayroon tayong mga teachers dito na talagang ipinaglaban. Bawal talaga sa amin. O di ngayon, bakit? Lumitaw, nagumanda, lumitaw ang tunay na Kristiyano, nagniningning. Amen. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. So, choice mo talaga. Ibig sabihin, kung ngayon ang tatakan at nagpa-injection ka na, kasama ka na doon sa, hindi ka na kasama doon sa 1 of 1%.
na sinabi ng propeta ng Diyos. Kasama ka na talaga doon sa madidisave. I'm sorry to tell you, dahil sa totoo lang po, isang nakikiusap sa akin sa ibayong dagat. Ang sabi sa akin, Kuya, talagang wala na daw talaga silang magagawa dahil tanggalin sila sa trabaho, kaya napipilitan daw sila, kaya nagpabaksin sila, ganito. Sabi ko, yan ang ugat ng wala silang kaalam-alam sa ugat ng iyong pananampalataya na kahit ano pang mangyari, hindi ka pababayaan ng mahal na Panginoon. Yung baksin na yan is to test your faith. Subukin ang iyong pananampalataya. Dahil nandito na po tayo sa horrible day, nakakatakot na panahon. The end times, mga minamahal, na kapag hindi tayo magbabantay nito, isang tiyak na bagay, masilo tayo ng dyablo. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Sa Romans chapter 3, verse 3 up to 4, kindly. Praise the Lord. Sa Aklat ng Roma, Kabanata 3, ang talatay 3 at 4. Ano nga kung ang ilan ay hindi nangagsisisampalataya, ang di pananampalataya nila ay nagpapasawalang halaga baga sa pagtatapat ng Diyos? Huwag nawang mangyari. Oo, bagkus pa nga ang Diyos ay tapat, datapwat ang bawat tao'y sinungaling gaya ng nasusulat. Tingnan nyo. Ito mo minamahal, for what if some did not believe? Ito, maminamahal, kayo po ba'y gising na? Nasubaybayan po ba ninyo yung sinabi ko, maminamahal? Sinabi rito, for what if some did not believe? Shall their unbelief make the faith of God without effect? Anong ibig sabihin dito? Ano daw ngayon, maminamahal? Ito ngayon, kasi ang dami pong tawag nito, ang dami po ditong naninimbang. Ang sabi rito, ano daw kung halimbawa hindi sila naniniwala, hindi sila sumampalataya? Ang atin daw po bang pananampalataya kay Kristo ay magiging baliwala? Ang sabi ng sinagot din po sa 4, God forbid. Hindi po mangyayari. Hindi po totoo. Kung ayaw mong maniwala, ayaw nating sumampalataya, din tayo po ang mahuhulog sa kabiguan. Nakuha po natin, maminamahal? Yung mga sinasaway natin, inaayos natin, talagang bumabaluktot na ang kanilang lakad, espiritual. Dahil gusto natin lahat ay maging matuwid, sumunod sa kalooban ng mahal na Panginoon. Dito lang tayo, sa matuwid na daan, sa sentrong daan. Tapos ayaw nilang magpatuwid. Talagang lumiliko sila. Kumakanan sila. Kumakaliwa. Umaatras sila. Alam niyo po ba, maminamahal, ang sabi nito, ang pananampalataya ba daw natin ay magiging walang kabuluhan? Sinagot tayo sa 4. Hindi daw po. Mangyayari at mangyayari ang kagustuhan ng ating mahal na Panginoon. Ang ibig sabihin, sa ayaw mo at sa gusto, ibaon mo ang iyong pananampalataya, ang iyong paggawa ng iyong building, maminamahal, yung iyong buhay, ibaon mo kay Kristo. Huwag kang humiwalay kay Kristo. Huwag kang umayaw sa lahat ng turo ni Kristo. Sundin mo ang lahat ng sinasabi ng mahal na Panginoong Jesucristo dahil yun ang magdadala sa iyo doon sa tugatog ng tagumpay. Hindi kanya pababayaan, hindi kanya tatalikuran, hindi kanya aayawan. Amen. Amen. Kapag ikaw ay umaayaw na, sasabihin, maliligtas naman ako dahil may first heaven kahit tanggalin ko na yung aking pagiging choir member. Iiyak-iyak ka pa? Iiyak-iyak pa tayo? Amen? Amen? Saka na lang kapag uminit ako, babalik na lang ako. Paano kung ikaw ay maabutan sa ganyang kalagayan? Sa tingin mo? Kaya nga ang sabi ng banal na kasulatan, mabuti pang hindi mo nalaman ang katotohanan dahil pagkatapos mong malaman ang katotohanan, tatalikod ka lang at itapon ka sa dagat-dagatang apoy, useless yung buhay mo espiritual. Kaya pagdating ng tatakan, pagdating ng baksin, magpabaksin ka na.
Sabihan ka ba naman, may isa kang baka kapag ikaw ay mapili, mabunot, palabunutan pa. Talaga mga kalukuhan talaga. Halimbawa, sa 1,000 o sa 100,000 o sa 1,000,000, bibigyan lang ng isang baka. Makipagsapalaran ka, nagsusugal ka sa buhay mo. Ang kapalit diyan ay ikaw pala ay dadalhin na sa impyerno. Sumang-ayon ka na pala kay Satanas. Doon sa sinasabi niya na magpabaksin ka lang, pagkatapos okay na. Magaling ka na, maayos ka na. Anong magaling ka na? Yung aking hipag, mayroon siyang pinsan. Araw-araw nagja-jogging. Umiinom ng milk. Talagang nagpamaskulado. Nagpabaksin. Pagkatapos magpabaksin sa umaga, kinahaponan, kinagabihan, patay. Tapos sasabihin natin, isolated lang yan. Nangyayari lang. Diyos ko naman, hindi tayo mga muron. Amen. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Ilan bang paliwanag pa natin na sasabihin? By fax na. Talagang sasabihin na natin isa-isa. Maririnig ninyo. Maminamahal noon pa yan. Yung isang grupo ng yung Eagle group, yung Brotherhood. Maminamahal, nag-explain sila, sabi nila, ang lakas-lakas ng ating kapatid. Siya pa nga ang nag-i-encourage sa amin. Ganito, mga kapatid. Bakit sa isang iglap, patay na? Nung malaman, bakit ano nangyari? Pagkatapos lang po ng bakunahan. Tapos sasabihin natin, masyado namang alarmist yung mga preachers, ordained preacher ng Jesus Miracle Crusade. No, we are not alarmist. Kaya nga ating binasa itong basihan na sinabi ng Biblia, paano daw kung ang Kristiyano ay hindi naniniwala sa pananampalataya? Ang pananampalataya ba daw ay magiging walang kabuluhan? Hindi po. Ikaw na hindi naniniwala, nagkukunwari kang mananampalataya, mahulog ka sa bitag ng dyablo. Amen. Amen. May pananampalataya ka. Pagsagot, anong gusto mo? Bakuna, tanggal. Bakit? Kasi kinakailangan. Ito doon ako sa tanggal. Matatanggal ka lang sa trabaho. Ang daming trabaho. Amen. Amen. Ang problema, yung vaccine na ilalagay na sa katawan mo, baguhin na yung DNA mo. Yung DNA po, yun po yung iba't ibang klase ng pagkakakilanlan ng tao. Hindi po tayo pari-pariho ng DNA. Dahil ang mahal na Panginoon lang ang gumagawa niya, nakakaalam. Ang gusto ng bakuna, lahat ng DNA, isa na lang. Kaya nga, 666 na eh. Yung 666 na, yun na yung sinabi ng Revelation chapter 13, verse 15 up to 18. Nagagamitin na ito, hindi ka makabili ng mga pagkain, hindi ka makatravel, amen. Lahat na ng gagawin, ito daw po ay para alipinin na ang tao ng isang tao na gusto po magkaroon ng isang relihiyon, isang monetary system, isang pera na lang, isang mga kumbaga sa passport, isang na lang. Pagka may tataka ng 666, okay ka na kahit saan ka magpunta. Pero ang tanong doon, hindi ka na ba mamamatay? Kung sinasabi sana nila, sige magpabakuna ka, hindi ka na mamamatay. Mauna ang taga Jesus Miracle Crusade. Lahat, hindi na mamamatay. Pagkatapos ng bakuna, namamatay. Pagkatapos ng bakuna, mayroon nga isang doktor. 4 na beses nagka-COVID. Bakunado. Then una-una, doktor Imagine yun. Doktor na siya nagpabakuna, 4 na beses pa nagka-COVID. Nakaligtas pa rin. Kaya pinasalamatan niya na nakaligtas pa rin siya. Pero hindi garantiya ang bakuna para sa COVID-19.
Eh bakit? Kahabagan ng mahal na Panginoon. Lahat ng inyong mga patotoo. Lahat ng ating narinig ng mga patotoo. Lahat ng simptomas na nakukuha ng sinsya. Di ba iisa? Lahat tayo halos nakadanas. Amen? Amen? Eh bakit pa tayo magpaluko dun? Bakit pa talagang suportahan pa rin natin? Nagpapatunay lang yan na wala kang pananampalataya. Totoo yung ating binasa. God forbid, let God be true, but every man a liar. Amen. Ang Diyos lang ang totoo. Ang tao, talagang sinungaling yan. Sabi nga ng Biblia, you are of your father the devil, he is a liar. Amen. Amen. Dayain lang tayo ng dayain. Oh, sabihin mo na ngayon. Hindi kasi namin narinig sa aming ordained preacher. Hindi namin narinig sa aming mahal na pastor. Hindi namin narinig sa aming minister. Ayan, narinig na ninyo. Ano pa? Mag-antay pa ba kayo? Mabawi pa ba ninyo yan? Eh, nagdedesisyon kayo kagad. Pabakuna kayo kagad. Paano ngayon yan? Sinong sisihin diyan? Don't you know? Di sa iyong kaalaman. Eh, ang daming talagang self-proclaim na by 2025, lahat ng nabakunahan, dido. Eh, paano yan kung mangyayari? Kaya granting without admitting na lang yan. 2025, mabubuting kung abutin ka pa ng 2025. Eh, nakapagbakuna ka na. Eh, bakit? Sa lumang tipan, sa New Testament, lahat ng mga patakaran ng gobyerno, lahat ng mga ini-introduce, ino-oppose ng mga anak ng Diyos. Bakit? Talagang grabe, strong faith. Mayroon silang strong faith. Mayroon silang matibay na pananampalataya na ang pundasyon ay hindi basta-bastang matinag. Dumalo ka palagi, Miyerkules, Biyernes at Linggo. Pumunta ka sa Bible study. Magbigay ka ng may katapatan. Mamuhay ka ng may kabanalan. Walang makakatinag sa'yo. Amen! Padaluhin lang, ayaw dumalo. Magbigay lang, hindi naman sa'yo yung binibigay mo. Pag-aari naman ng Panginoon. Pamumuhay lang ng may kabanalan. Ano ngayon kung maiinitan ka? Talagang, nandito tayo sa tropical country. Maiinitan ka talaga. Eh, ikaw naman ang magbe-benefit diyan. Hindi naman yung mga nagbawal o nagbigay ng inganyo sa'yo na magpa-vaccine ka na. Amen? Amen? Kaya maminamahal, sabi ng Marcos City 13, making the Word of God of non-effect. Tuloy, ginawa daw natin, pakibasa, Marcos City 13, ginawa daw natin na ang ating napapakinggang mga salita ng Diyos ay walang epekto, para bang walang nangyayari dahil din sa ating kagagawan. Amen. Walang epekto ang iyong pananampalataya dahil hindi ka naniniwala. Wala kang pananampalataya. Ilang beses na in-explain sa iyo yan. Kindly, pakibasa. Marcos City 13. Praise the Lord. Dito po sa aklat po ng Marcos Kabanata 7, talata po ay 13. Ito po ang nakasulat. Naniwawalang kabuluhan ang salita ng Diyos ng inyong salit-saling sabi na inyong itinuro at nagsisigawa kayo ng iba pang maraming bagay na kawangis nito. Amen. O, tingnan nyo. Sa English, making the Word of God of non-effect through your tradition which ye have delivered, and many such things like things ye do o do ye. Yung mga bagay, katulad yan maminamahal. Sino bang nag-iimbento niyan? Sino bang nag-iimbento? Kapag may epidemya, bakit yung ating mga ninono nung araw? Ilan na bang epidemya na dumating sa bansang Pilipinas? Yung mga kolera. Ano pa? Yung mga SARS. Ano pa? Ano pang mga dumating? Hindi lang nga yan eh. Yung Yolanda. Oh, ang daming namamatay. Pero may naiiwan, may nabubuhay. Sa kolera, hindi lahat ng namatay sa kolera, mayroong natitira. Hindi, talagang dumarating talaga lahat yan. Every 10 years, every 20 years, every 100 years, mayroon talagang dumarating. Amen? Ano po ba ang ating paghahariin sa ating mga buhay?
Yung pananampalataya na itinuro sa atin na dalisay ng man of God, ng prophet of God, na ngayon nagpadunong sa atin na sa ating pananampalataya ang ating cancer, sakit sa puso, high blood, diabetes, ano pang karamdaman, gumaling? O yung sinabi pala ngayon, doktrina ng tao, yung sinasabi lang ng tao, ito ang remedyo, ito ang kailangan gawin. Diyos ko, mga minamahal, napakadali naman nating linlangin. Amen? Amen? Magpapalinlang ka, may pananampalataya ka, anak ka ng Diyos na buhay, lumalang ng langit at lupa, magpaalipin ka, susunod-sunuran ka diyan sa mga nagtuturo na walang kasiguraduhan. Amen? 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 Everybody shout, praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon, mga minamahal. Hindi lang tayo ipinanganak ngayon. Matagal na tayong ipinanganak kay Kristo. Kaya nga ang ating pundasyon si Kristo mismo. Hindi na tayo basta-bastang matitinag pa. Wala na makakatinag ng ating pananampalataya. Amen. Sayang yung ating pinagpupuyatan. Yung dinadaluhan natin tuwing linggo, tuwing Miyerkules. Yung Bible study natin na nagsasakripisyo tayo, naglalakad tayo dati-rati. Wala pa tayong mga bahay, wala pa tayong mga sasakyan, naglalakad tayo. Pagkatapos ngayon, binigyan ka ng bahay, binigyan ka ng sasakyan, binigyan ka ng magandang trabaho. Pagkatapos ngayon, here comes vaccine, magpabaksin ka na lang. Nakuha na natin, maminamahal. Nakuha na natin ang essence. Nakuha na natin ang punto de vista ng ating mahal na Panginoon. Amen. Magpadala pa rin tayo. Samantalang simple lang salita ng Diyos, the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Matakot ka lang sa Diyos. Huwag kang matakot sa tao. Huwag kang matakot sa vaccine. Huwag kang matakot sa COVID-19. Nung dumating ang 10 salot sa Ehipto, exempted ang mga Kristiyano. Amen? Amen! Kristyano ka ba talagang tunay? May alam ka ba talaga sa salita ng Diyos? Kung may alam ka, exempted ka. Amen! Natural lang tayo ngayon, medyo na may nararamdaman dahil isang mundo nga ang ating ginagalawan. Isang sikat ng araw, tanggap natin yung ulan kapag umuulan. Pagising mo sa umaga, same morning ng kanilang nararamdaman. Kaya yung mga simptomas nilang nararamdaman natin, pero mayroon tayong kakampi. Mayroon tayong, hallelujah, Diyos, maminamahal, na sinasandigan ng ating pananampalataya. Hindi tayo basta-bastang matitinag yan. Amen? Amen? Dahil ang pundasyon natin, nakakatiyak tayo, si Kristo. Ang mahal na Panginoong Jesucristo. Dito sa ministeryong ito, maminamahal, ang sabi nga ng mahal na pastor, napatunayan na kumukulo na lahar, tinatapakan ng mga Kristiyano. Kumukulo. Alam ko nung talagang pumutok yung pinatubo, sabi ng mga kapatiran namin diyan, maminamahal, tumatawid, at kumukulo, talagang tinatapakan lang nila. Kapatiran natin diyan sa dako, maminamahal ng Pampanga. Talagang grabe. Tinatapakan nila, kumukulong lahar, makarating lang sa gawain. Oh, may lahar bang nakakasira sa kanila? Amen? Amen? Tsaka, ilang beses na sinulong yan sa Kongreso, nagagawin talaga nilang yung vaccine. Hindi po pumasa. Hindi tinanggap. Bakit? Nandito tayo sa demokrasyang bansa. Democratic country tayo. Mayroon tayong freedom of expression. May express natin. Lalo na itong ating pananampalataya. Amen. Anong gagawin natin? Anong gagawin nila? Sakalin tayo. Lagyan na tayo dito ng mga kadena sa liig at sunod-sunuran lang tayo. Tusukin yung ating mga ilong para lalagyan ng nylon para kung anong hila nila, susunod na lang tayo. Hindi naman pwede yun. Hindi magkaroon ng chaos, pagkaroon ng civil war, kulang pa sila kainin. Kung babalik ang mga kahinaan ng mga Kristiyano sa Jesus Miracle Crusade, problema ng presidente ng Pilipinas. Sa totoo lang. Dahil dito ang mga kriminal binago, mga matay tao, mga NPA, mga extremist, paminamahal, binago na ni Kristo, pinagpala na
Kristiyano ng tunay. Ay pagbabalik yan, ay kulang pa yung pandemic na yan. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Kaya naman huwag tayo magpaloko. Mahal na mahal tayo ng ating mahal na Panginoon. Binibigyan tayo ng karunungan ng ating Diyos. Binigyan tayo ng pangunawa ng ating mahal na Panginoon dahil totoo siyang Diyos. Nagmamahal sa atin. Hindi niya tayo pababayaan. Kung gusto natin ng proof, then we will give you the proof. By Sundays, loobin naman ang Panginoon na minamahal. Magdala kayo, i-record natin lahat. Dahil isa po yan, maminamahal, na talagang amin pong ikinabahala. Dahil para bang binabaliwala lang natin. Extremely, Jesus Miracle Crusade is against vaccine. Amen. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Tayo po'y umawit sa ating mahal na Panginoon. Hindi tayo po minamahal ay nag-consume ng medyo mahaba-haba. Life was filled with guns and wars, And everyone got trampled on the floor. I wish we'd all been ready. The days grew cold, a piece of bread could buy a bag of gold. I wish we'd all been ready. There's no time to change your mind. The sun has come and we've been left behind. There's no time to change your mind. The sun has come and you've been left behind. Man and wife asleep in bed. She hears a noise and turns and really is gone. I wish we'd all been ready. Two men walking up a hill, one disappears and one left standing still. I wish we'd all been ready. There's no time to change your mind. The sun has come and you've been left behind. There's no time to change your mind. The sun has come and you've been left behind. life was filled With guns and wars, and everyone got trampled on the floor. Hallelujah. I wish we'd all been ready. Children died. Hindi ninyo kami masisisi. Sapat na karunungan galing sa ating Diyos ang pinagkaloob sa atin. Upang malaman natin, hallelujah, ang mundo ating ginagalawan. Hallelujah. There's no time to change your mind. Huwag tayong magpaluko sa Diablo. And you've been left behind. There's no time to change your mind. The sun has come and you've been left behind. Man and wife asleep in bed. She hears a noise and turns and he is gone. I wish we'd all been ready. Two men walking up a hill, one disappears and one left standing still. I wish we'd all been ready. There's no time to change your mind. The sun has come and you've been left behind. There's no time to change your mind. The sun has come and you've been left behind. Oh, there's no time to change your mind. The sun has come and you've been left behind.
Oh, there's no time to change your mind. The sun has come and you've been left behind. Purihin ang ating mahal na Panginoon Jesus, maminamahal. Sa mga kapatid namin na pinagpalang lubos, nakikinig sa ating mahal na pastor, sa inyong mga mangangaral, pinagpala kayo, ipinaglaban ninyo ang inyong pananampalataya. Kahit anong alok ng diablo, hindi mo sila pinikikinggan. Dahil alam mong mapipinsala ang iyong buhay espiritual. Kapag ikay umuuna sa diablo mo, minamahal, diyan sa baksi na yan, you were nowhere to go. Hindi na talagang wala ka nang magagawa. Pero habang ikay tumatanggi pa dahil ikaw ay templo ng Diyos, walang sino mang sisira sa templo ng Diyos. Sinabi ng banal na kasulatan, we are the temple of the living God. Sino man ang sisira sa templo ng Diyos, sisirain ng Diyos. Kaya maminamahal na pakapalan natin. Sapat na mga kaalamang espiritual magmula sa propeta ng Diyos sa lahat ng mga mangangaral, ipinapangaral sa atin. Mula ngayon, isa sa puso ninyo yan, isa sa isip ninyo, huwag kayong matinag. Anong problema? Kung halimbawa, hindi ka pinalan, nasama ka sa pandemic na to at ikaw ay binawian ng buhay. Salamat sa Panginoon. For to me to live is Christ and to die is gain. Pagpikit natin sa lupa, wala kang alalahanin. Walang nang idikit sa katawan mong baksin. Pagpikit mo sa lupa, tuloy ka na sa ating mahal na Panginoon sa kanyang piling. Inamatay ka dahil may baksin. Paano yan? Hindi ka kilalanin ng mahal na Panginoon. Paano ka? Paano tayo? Ang masakla pa nga, sunugin ka. Ano pang babalikan ng kaluluwa mo? Sinunog ka na. Be wise. Maging matalino tayo, maminamahal. Maging matalino, mga Kristiyano. Tayong pinakamatalinong tao sa ibabaw ng mundong ito. Sabi nga ng 8:1, 2 ng Roma, we are over and above the law of sin and death. After that, the Spirit of Christ dwell in us. We are more than conquerors. Kaya maminamahal, manatili ka, manatili tayo. Gawin nating holy ang ating katawang lupang ito, na ang pundasyon ay walang iba kundi si Kristo. Tayo dumalangin, dakilat mapagpala naming Ama, Diyos namin sa langit. Aming napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa umagang ito, mahal Panginoon, tao sa puso kami nagpapasalamat sa walang hanggang karunungan. Patuloy mong ipinagkalob sa amin. Salamat sa totoong propeta, totoong pastor na iyong hinirang pinili para kami turuan ng mga tunay at dalisay mong mga salita. Manatili nawa sa aming puso't isipan ng mga salitang ito. Huwag namin, Panginoon, pabayaan. Huwag namin ipagpapalit ang lahat sa anumang pananakot ng mundong ito. Bagkus tumayo kami, mahal na Panginoon, ayon sa aming pananampalataya. Ipanghawakan mong matibay ang lahat ng mga narito. Mga kapatid namin na dapat makukumbinsin at salamat mahal na Jesus na nakaabot ang pangangaral na ito. Panghawakan mo sila, lumayo sa daya ng demonyo. Tulungan mo sila, manapin. Tulungan mo kaming lahat. Manatili ang aming pananampalataya. Maisandig sa iyo. Dahil ikaw ang aming pundasyon. Sa pangkalahatang panalangin na aming dearly beloved Pastor Willie Estrada Almeida, dinadalangin ko pang lahat ng ito sa matamis na papayang pangalan ni Jesus. Mga pangailangan natin, maminamahal, idulog natin sa ating mahal na Panginoon. Dakilat mapagpala naming Ama, Diyos namin sa langit, aming pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagsusumamo kami, mahal na Panginoon, na patuloy mong panghawakan, pagtibayin ng aming pananampalataya, pahabain pang buhay ng aming dearly beloved Pastor Willie Estrada Almeida, their beloved children, children-in-law and grandchildren, lahat ng yung mga ordained preacher, yung mga preachers, mga manggagawa,
mga beloved elders, manapaisos, mga awit, mga manunugtog, mula sa pinakabata hanggang sa pinakamatandang mananampalataya ng The Jesus Miracle Crusade International Ministry sa buong Pilipinas, maging sa buong mundo. Pagtibayin mo ang aming pananampalataya, mahal na Panginoon, panghawakan mo kaming matibay ayon sa iyong mga salita. Hindi kami, hallelujah, aalis. Hindi namin hiwalayan ang mga salitang ito. At anumang daladalang mga problema ng aming mga kapatid sa umagang ito. Andyan man sa webcast, hallelujah, hallelujah sa YouTube, hallelujah sa Facebook, dito man sa aming mga kapatiran sa San Carlos. Mahal na Panginoon, ang kahirapan, problema, karamdamang cancer, ipatong yung kanang kamay sa inyong mga ulo. Hallelujah, leukemia, cancer, tuberculosis, sige sa puso, high blood, diabetes. Hallelujah, incurable sicknesses, diseases, doubts and unbeliefs. Hallelujah, lahat ng mga karamdaman na walang kalunasan. COVID-19, malusaw ka. Hallelujah, hallelujah, sa pangalan ni Jesus. Hallelujah. Gawin mong hallelujah. Banal ang lugar na ito. Aming mga gawain sa buong Pilipinas, sa buong mundo. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. I claim the promise, the answers to my prayers in Jesus' mighty name. First prayer, beloved Pastor Will Estrada Almeida. We claim the promise, the answers of our prayers in Jesus' name. Amen and amen. Say hallelujah, praise the Lord. Say hallelujah, praise the Lord. Say hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Purihin natin mahal na Panginoon, minamahal, tumalon tayo 3 beses, sabay sigaw, hallelujah, praise the Lord, bilang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon, tayo po'y muling nagtatagumpay sa pangalan ni Jesus. Amen. Sabay-sabay, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Sabihin natin, I love you, my dear Jesus, I love you, my dear Jesus, we love you so much, my dear Jesus, we give all the glory and honor unto thee, Lord. Great, worthy to be praised forever and ever, praise the Lord. Brother Alvin. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak pumuli tayo ng malakas sa ating pinakamamalapayang Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalapayang Jesus. Amen. God bless po. Beloved ordained preacher ko, Boboy na Amen. At maraming salamat muli sa ating pinakamamalapayang Jesus. At tayo mga minamahal ay naliwanagan, mga minamahal. Amen. Naliwanagan tayo sapagkat marami po ang nagtatanong tungkol sa vaccine na yan. Ngayon ay maliwanag pa sa sikat ng araw. Amen. Purihin po ang ating pinakamamalapayang Jesus. Amen. At bago po tayo dumako mga minamahal sa announcement, ako po sa kapintulutan lamang po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy na Amen. Ako po nagpapabot ng pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat, at pagsamba na ako lamang po sa ating nag-isang Diyos na buhay. Sa ating pong napakabait na pinakamamalapayang Jesus po lamang, ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. Isang magpagpalang umaga po sa ating lahat. Sa pangalan po ng ating pinakamamalapayang Jesu Kristo at ating din pong pinapaabot ang dobleng paggalang pagbati po ng magandang umaga sa ating pong dearly and beloved Pastor Will Estrada Almeida, the end-time prophet of our loving God, maging sa kanila pong mga beloved children, amen, ating pong pinapaabot ang taos-pusong pagbati, amen, sa mga grandchildren, to the whole Almeida family. Amen. At lagi po nating inaalala, mga minamahal, mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin, ating pong dearly and beloved assistant pastor, Lina C. Almeida, ating pong beloved Mama Dear. Amen. At sa mga beloved viewers, magandang umaga po sa ating lahat, sa mga minamahal na mabaguhan, bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain po ng ating pinakamamalapayang Jesus. Amen. At bago po tayo dumako mga minamahal, sa atin pong announcement, regular announcement, atin po munang i-update po yung atin pong special offerings. Mga minamahal, amen. Alam naman po natin kung saan nakalaan, mga minamahal, kung ano ang proyekto ng ating nililikom, mga minamahal. Amen. Ito po ay para sa pag-asa sa ayos ng CR, pagtatiles, mga minamahal. Alam natin, mga minamahal, hindi po biro ang atin pong ang halaga, mga minamahal. Amen. Hindi po biro, mga minamahal. Amen. At ang atin pong nalikom, mga minamahal, yung cash on hands, mga minamahal, from September 8 to 17, 1,631. At nadagdagan po ito ng September 19, Sunday, 626. September 22, Wednesday, 333. Ang atin pong hawak, cash on hands, ay 2,590
pesos, mga minamahal. Yan po ang halaga, mga minamahal, at kulang na kulang po, mga minamahal. Amen. Ating dagdagan, mga minamahal. Amen. Sapagkat ang ating pinakamamalapeng, sabi nga po, mga minamahal, ang mapagbigay na puso ay mas lalong pinagpapala ng ating pinakamamalapeng Jesus. The more you give, the more you receive. Sabi nga po, mga minamahal. Amen. Ang ating pinakamamalapeng Jesus. Amen. Ating pong tinatawagan, ating pong beloved brother Joshua Villaruz upang ipanalangin po yung ating ipagkakaloob upang ito po ay basbasan at pagpalain ng ating pinakamamanapeng Jesus. Amen. God bless po sa ating beloved elder, ating beloved brother Alvin Reyes sa pagpalangin at sa oras ito ay ating dalangin ating pagkakalob na special offering upang ito ay basbasan at pinakamamanapeng Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Pagpala mga Diyos, makapangyarihan sa lahat sa iyong pangalan. Aming pinakamamanapeng Jesus, maraming salamat sa patuloy. Pagkapala mo sa iyong mga anak at sa oras nito, sa kanilang pagkakalob ng kanilang special offering, malpins bilang pagkikipagkaisa, malpins sa proyekto na nililikom para sa ikaunlad, ikakaganda, ikaayos tuwing bahay sambahan. Patuloy mong pagpalain ang iyong mga anak na hindi nanghimagod, na nagkakalob ng kanilang special offering, ibalik sa kanila ang kanilang ipagkakalob na higit pa sa kanilang pangailangan na pagpapala, makabilyong beses, makatrilyong beses sa pagpapala, ibalik mo sa kanila, pagpalay mo kami lalo spiritual na pagpapala, sa dalang beloved pastor, Uldis Almeida, in Jesus' mighty name we pray, amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Magmarcha na lamang po tayo sa gitna, mga It will minamahal. come back to you. Good measure, press down, shake it together, and running over, give, and it will come back to you. When you give to the Lord. Give, and it will come back to you. Good measure, press down, shake it together, and running over, give, and it will come back to you. When you give to the Lord. Give, and it will come back to you. Good measure, press down, shake it together, and running over. Give, and it will come back to you. When you give to the Lord. When you give to the Lord. When you give to the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalapeng Jesus. Amen. Pumalakpak, pumuli tayo ng malakas sa ating pinakamamalapeng Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Pagpalain po tayo ng ating pinakamamalapeng Jesus, mga minamahal. Amen. God bless you po. Ibalik po ng billion-trillion times sa pagpapala sa bawat mapagbigay ng mga tunay na anak ng Diyos. Amen. At tayo na po itarako, mga minamahal, sa ating pong regular announcement. Narito po, mga minamahal, ang regular na pagdaraos ng gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, dito po sa Barangay Baybay Mamarlao, along Palaming Road, mga minamahal, katabi po ng Key Warehouse, mga minamahal. Sa tuwing araw po ng Miyerkules, 1:00 hanggang 5:30 ng hapon, at sa tuwing araw ng Biyernes, magsisimula ng 9:00 ng gabi at matatapos po ng 6:00 ng umaga ng Sabado, at sa tuwing araw po ng Linggo, magsisimula po ng 9:00 ng umaga at matatapos po ng 4:00 ng hapon. Tuloy-tuloy po, mga minamahal, ang Bible study sa lugar ng Barangay Tubag, mga minamahal. Amen. Binitis Residence. Sa tuwing araw po yan ng Martes, mga minamahal. Amen. 3:00 hanggang 6:00 ng gabi, mga minamahal. At sa mga baguhan, amen, patuloy po tayong dumalo upang lumago po yung ating pananampalataya, sapagkat ang pananampalataya, yan po ay lumalago sa patuloy pakikinig ng salita ng ating pinakamamalapeng Jesus. Amen. At patuloy po tayong magbunga, mga minamahal, atin pong isama, atin pong loved ones, amen, atin pong mga kaibigan, atin pong mga kapitbahay, katrabaho, isama po natin dito po sa gawain ng ating pinakamamalapeng Jesus. Amen. At i-follow up po natin, mga minamahal. Magkaroon po tayo ng time, concern, mga minamahal, sa mga hindi na po natin nakakasama sa pagdalo, mga minamahal, atin po silang puntahan sa kanilang tahanan at ating sabihin na miss na po sila ng ating pinakamamalapeng Jesus. Amen. 10 piso, 5 piso,
ating idaan dyan po sa information para po yan sa TV program and radio program. Meron pong counseling, mga minamahal, sa mga may dinadala, mga minamahal, amen, may mabigat na problema. Meron po tayong counseling sa mga beloved brothers, mga minamahal, dito po sa luhuran ng ating beloved ordained preacher, Kuya Boboy Nier, at sa mga beloved sisters doon po sa likod, sa kinaupuan po ng ating beloved sister Ate Vines here, mga minamahal, amen. At meron pong lay hands, mga minamahal, pagkatapos po ng closing prayer. So, bago po tayo pumunta sa harapan, manalangin po muna tayo dyan sa ating kinaupuan. Atin na pong magsisi, mga minamahal, atin na pong pagsisihan lahat po ng ating mga pagkukulang, mga minamahal, amen, bago po tayo pumunta sa harapan. At, mga minamahal, makinig po tayo, manood ng Jesus Miracle Crusade International Ministry program, mga minamahal, amen. 24/7 na po, mga minamahal, amen. At sa tuwing Sabado naman, mga minamahal, ang espesyal para po sapagkat ang ating dearly beloved parents in the Lord, sila po ang nagdadala ng mensahe, nangangaral sa araw na yan, mga minamahal, amen. 10:30 ng gabi ng Sabado, matatapos po ng 12:30 ng madaling araw ng Linggo. At kabilin-bilinan po, mga minamahal, ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, mga minamahal, amen. Kung nais nating makatiyak sa ating mga kaligtasan, huwag po tayong umabsent, mga minamahal, amen. Huwag tayong a-absent. Dadalo po tayo, mga minamahal, ng Miyerkules, Biyernes at Linggo. Isama pa po natin ang Bible study, mga minamahal, amen. At may practice po, mga minamahal, ang ating beloved adults choir, at sundan po na ating pong beloved youth and singles choir, at ang ating pong beloved Jesus Finest Generation Choir. At mamayang hapon po, mga minamahal, yung may maluwag na oras, mga minamahal, amen, meron po tayong disinfection, mga minamahal, maglilinis po tayo, mga minamahal, i-disinfect natin yung ating mga upuan, amen. Tumulong po tayo, mga minamahal, sa mga may maluluwag na oras, mamaya po, mga minamahal, amen. At kung wala na po tayong nakalimutan, praise the Lord, tayo na po ay tumayong lahat, mga minamahal, at atin na pong pasalamatan ating pinakamamalapang Jesus muli sa tagumpay na ipinagkaloob po sa bawat sa atin sa araw na ito. Amen? At narito po muli ating pong beloved brother Joshua Villaruz upang tayo po, mga minamahal, ay pangunahan sa closing prayer at tayo po'y pag-ingatan ng ating pinakamamalapang Jesus. Amen? God-bless po sa ating beloved elder. Tayong lahat ay manalangin para sa ating pagtatapos. Hallelujah. Hallelujah, mapagpala ng Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat sa iyong pangalan. Aming pinagkamamalapang suso ng dalang beloved Pastor Willis Chad Almeida. Maraming salamat sa pagkapal pinagkaloob mo sa amin. Muli, aming kang sama-samang napapurihan, na luwalhati sa napasalamatan sa Espiritu katotohanan. Maraming salamat sa kalakasan kalusugan sa buhay taglayin ng bawat sa amin at ganun din ang pinakamamalapang suso sa paglangis mo sa bawat yugto ng banal na gawain namin sa nagawa, iyo kami sinamahan at ng indahilang kapagiran sa Espiritu ay pinadama mo sa amin mula sa pag-MC, sa pag-awitan sa joyful psalm song, sa mga patotoo na inihayag ng ipinagpal ng mga anak sa pag-awitan ng beloved choir mula sa kupunan ng beloved children's choir, beloved youth and singles choir, Jesus Christ Generation Choir, mapansus na muli ipinadama sa amin sa Santong Espiritu at ganoon din sa patuloy na pagpapaliwanag mo sa iyong kahalagaan ng pagkakalab na ikapat na doon na siya susi na pagpapala sa patuloy katapatan ng mga anak, mag-isa pagkikipagkaisa nila sa pagkakalob ng kanilang special offering para sa mga proyekto na nililigom sa ibang sambahan na ilalagay sa pag-aaral na ibang halikaligtasan na dinala pinagpalang mangaral sa umagang ito aming isinasamo, patuloy pinapanalangin anuman pinag-aralan namin. Ito'y magsilbi pagkain ng aming managugutom na kaluluwa. Tumimo sa aming puso't isipan namin itong may pamuhay habang kami naghihintay sa nalalapit na pagbabalik at sa aming pansamantalang paggawahiwalay. Balutin mo kami dakilang pag-ibig at kapangyarihan na kung paano kayo pinarating ng mga lahat iligtas dito sa dakong ito, ganoon din sa aming pag-uwi sa aming kanya-kanyang tirahan. Tahanan, balutin mo kami dakilang pag-ibig at kapangyarihan muli kami ibalik sa araw ng bukas, linggo, upang sama-sama ka namin papurihan, malulatit masabang pasalamatan sa Espiritu sa katotohanan. So, the beloved Pastor Willis Chad Almeida, in Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Amen.